And we're back! Dito po sa ating RTV Tarlac Channel 26. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan at... Leng Lopez Chamson po, naka-FB live na tayo. Inihintay ko na lang TOC yung sa YouTube para makamonitor. Siyempre, Ayan. yung mga naka-antena, yung mga naka-TV Plus dyan. Teacher Babe, happy morning. Si Kagawad Nera Capax, nanonood na sila. Good Nagte-text na sila. No? And morning. Opo. oo, sina Olive, Good si Yadang morning po sa Emmy, inyo. si Ma'am Babes, happy morning. Diyan Mm-mm. sa La Paz, si Ma'am Sahagon, ayan. Si Nanay Flor, Tatay Viz, kumusta na po kayo? At si Sunny Boy, bago daw siya pumasok, ito yung sa poso natin, kasama din na nakamonitor Wow! lagi. Ang galing Tara naman. din, Ingat po kayo sa Robert. poso, ano? Mm-mm. Oo. Ay, nako, Yes. alam mo, nagkaroon sila ng, all the employees of the Tarlac City Government, nagkaroon sila ng um, ang tawag dito, yung antigen test, Mm. nasal. Oo, yung ginawa nila sa Ay, atin. sa atin, opo. Oo, yung mga nakausap ko, kagaya ni Sunny Boy, sabi niya, ay ate, negative ako. Salamat sa Diyos. Kaya ingat. Dagdagan pa ang pag-iingat. Oo. Magsuob ka. Sabi ko sa kanya, mag-steam. Kasi ito mga natin, mga frontliners natin. Ito yung Yes. mga tumutulong sa pangalaga, sa ating Mm-mm. paligiran, especially sa traffic. Yes. Saka yung, diba, yung info dissemination sa mga tricycles, sa mga 3M, sila yung Mm-mm. nakatutok dyan. Halo-halo na yung nakakasalamuha nila, no, Ate Leng? Kaya dapat talaga Oo. doble ingat po. Ay, naku, Ate Leng, batiin natin ulit si Ma'am Selena Vega sa kanyang Ma'am kaarawan. Celine, Opo. po. Happy birthday, Ma'am Selena. Very Ayan, si Ma'am Celine. beautiful. Oo. Oo nga. At laging nakasimple yan eh. Oo, Yes. parang alam mo yung buhok ko niya, parang, di ba, ang ganda-ganda lagi. Parang Nakakakita hindi, ano, ano. Yung parang nakikita mo lang sa pelikula. yung buhok. Oo. Laging poise, ganon. Napaka, Yes, ano. po. Siya, ganun yung, Kaya nga. yung ni Ma'am Celine. Opo. Yes, ma'am. Good morning po, Ma'am Celine. Ma'am Celine Vega, happy birthday. Ay, naku, batiin na rin natin Thank lahat you po so ng ating much. mga, opo, yung ating Ganyan talaga yung TWG. nagbe-birthday. Yung mga nagbe-birthday talaga, sikat sila muna. Oo. Pero pag hindi mo na, iba na naman ang sisikat niyan. Opo. Pero ano, Ate Leng, batiin na rin natin, ano, buong DepEd, ano natin, mula sa ating pong Regional Director, si Dr. May Iclar. Good morning po sa inyo, ma'am. Sa ating From schools. Hirona, o Opo. butihin po ni Mayor Eloy Eclar ng Hirona. Yes. Ayan si Doc Eclar, the Regional Director ng DepEd. Yes, good morning po. Region 3. Good morning din sa ating Schools Division Superintendent, si Dr. Ronaldo Pozon. Good morning, sir. At syempre, sa iba pang mga Assistant Schools Division Superintendent natin, Ate Leng, sila Dr. Armando Capili, sila Doc Noel Linsao, at sila Dr. Paulino Depano. Magandang umaga po sa Si Doc inyong lahat. Lambert, Si Doc Lambert! Hello, Doc Lambert! Namimiss Doc ka na Engman, namin. Doc Si Doc yung Eman mga Reganit. Opo, sila Ma'am Marilyn Pasqua. Sila Doc, yes, oo. opo, sila Doc Bobby Si Kawagdan. oo. Yes, Doc Rally Castro, Dr. Roger Ramos, kasama na po sila Doc Annie Michelle Lorzano. Ito po yung miyembro ng TWG ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo. Magandang umaga din kay Sir Joey Kizon at kay Engineer Eric Corpus. Magandang umaga po sa inyong lahat. Namimiss na namin kayo dito, pero syempre naiintindihan namin na kailangan ano lang tayo muna ngayon. 'Di ba, Ate Leng? Kailangan may... Miss namin yung pansit, miss namin yung pinakbit, miss namin yung mais. Ang sarap ng mais, di ba? Oo nga Galing yata ng eh. Victoria yon one time. Oo. Grabe. Parang hindi Diyos ko ko dahil natikman. kung hindi lang Hindi ko tayo natikman marami, yun eh. nakadalawa na ako nun eh. Oo, wala na eh. Malis ka na kasi that time. Oo nga, hindi ko Natikman pa natikman rin yung na. mais. Alam mo, kahit na hindi ako binibigyan, sabi ko, Lina, dyan mo kung mais. Buri ko yan.
Hanggang sa nabigyan mo lahat kami. Ang sarap. Opo, napaka ano nila, nakaka-miss po yung mga makasama natin. Pero ingat Pwedeng lang po magpadala po kayo. kayo ng paparinig ako. Hindi, ano lang yan. Biro lang, Joke pero lang. bibiro ako. Joke lang, baka naman seryosohin nyo, wag naman. Ganun. Tsaka yung kalamay. Sarap-sarap na kasuman. Alam mo yung suman na yan, hindi na ako nahiya. Sabi ko, Direk, Kiko, bigyan mo ako suman. Siya nagsabi ko, tita, opo, tita. Oo, at namimiss din sila syempre ng ating TOC, Ate Leng, 'di ba? Sila Direk Kiko Cardona, sila Sir Robert Garcia, sila Sir Si Jim, James Espanyol. oh. Alam mo ba, Ate, na Espanyol pala apelyido ni Sir James? Oh, Kaya ayan. tignan mo naman ito. Mukha Espanyol. mukhang Espanyol na Espanyol. Guwapo. Guwapo Mananakop. na handa. Oh. Hello. Then kay si Sir Aldrin Mark Medrano. Ayan, yung ating Yes. TOC. Oh, And of Alvin. course, dahil simulcast din tayo sa DZTC Si ngayon, Kuya Ate Sito, huwag Leng. mong kalimutan. Opo. Mamaya. Yan. Baka patayan ako ng mikropono. Baka patayan ako ng mikropono ni Kuya Sito pag umaga. Si Kuya Sito Nicolas, sila RJ Don Renilo, at si Kuya Rene Mapang, at meron pa ba ako na Pare Oo Gino. nga. Sa Barangay BB. Gino. Ay, Ay, oo. nako. Kung ikaw wala ng COVID dyan kasi kasama dyan baka, kambing. Uy, uy, si Sir Gino, magdala ka naman dito ng kamatsili. May kamatsili ba doon, Ate Leng? At saka sampalok at saka mangga. Sa May, Oo nga magkakanda eh. tayo ng mangga dyan. Oo. Konting kemp na Konting kembot na tayo. lang. Nako, eto na, magtrabaho muna tayo. Sanay na siya dyan. Sige, sige. Kapati na tayo. Sigurado. Sige Patay po. na yan. Naku, Ate Leng, ito public service announcement lang natin. Yung, kasi po merong ginagawang kalsada, ito, yung ating, Mm, di ba, yung, balikan natin po ito, yung half lane daw po Project ng going south. DPWH. Yes. Yes, Ayan, yung, oo. may project po kasi may ginagawa po itong DPWH at pansamantala po sinasarado po yung area from Ate Leng, basahin ko na rin at maipapakita naman Go ahead. sa screen natin. Opo, yung south, Sige. yung Manila and Capas area, papunta pong north. Ayan. So, nakikita na po sa screen, nakasarado po, pansamantala. Ito pong half lane going south. So, may bahagi po ng Siesta yan. Ayan. So, if galing po kayo ng SCTEX from Barangay Balete, Barangay Suizo, Market View Subdivision, Tarlac City, ito po yung mga alternate routes natin, Ate Leng, para iwas trapiko, para hindi po, yung red part na yan na nakikita nyo po, yan yung isasaradong part. So, iwasan po ninyo yung part na yan para at least, kasi definitely hindi po, Tama. wala po munang makakadaan dyan So, temporary lang naman. Ayan. So, may mga alternate route po tayo na pwede nyo pong madaanan para makaiwas kayo dyan. Kung galing po kayo ng SCTEX, Barangay Balite, Suizo, Market View Subdivision, Tarlac Santa Rosa Road, MacArthur Highway na po yan. And then if you're from Lin, yung Tarlac Santa Rosa Road, singit ko lang Opo. Ito yung road patungo sa eastern part ng barangays. Patungo sa amin to, hanggang sa La Paz, hanggang sa may Opo. Cabanatuan na yan. Ayun. Yan yung Tarlac Santa Rosa Road. Yan. Okay, ayan. Tapos meron din from MacArthur Highway, Ate Leng, itong Geta Road, Barangay San Sebastian, yung Market View Subdivision, tapos punta na ng Tarlac Santa Rosa Road, MacArthur Highway. And then, meron din pong alternate route, yung road beside irrigation. Ito po yung katabi ng SM City Tarlac Footbridge. And then, dadaan kayo ng Forest Lake. Tapos, lusot na po kayo ng Tarlac Santa Rosa Road, MacArthur Highway na. Ayan. And then, meron pa tayo yung south to west naman, Ate Leng, o yung Manila, papuntang yung Capas area, yung Manila and Capas area. Kung galing ka ng South MacArthur Highway, yung road near Sogo Hotel, dyan po sa may San Sebastian. Pwede kayong pumasok doon, bypass road, sa likod po ng SM City Tarlac, then Zamora Street na, and then TSU sa may McDonald's intersection, and road harap po ng Magic Star Mall Road. Ayan.
Anyway, ano pa ba? Marami po tayong mga alternate route na kailangan pwede nyong madaanan para makaiwas po kayo. Definitely magkakaroon ng konting pagsisikip ng ating traffic dyan po sa area na yan. Ate Leng, isisingit lang Yes, natin ulit yung mga COVID cases po natin dito sa go ahead. buong Gusto namin yes, sa buong oo. lalawigan po ng Tarlac, So, i-flash po namin ulit para na rin po sa impormasyon po ng ating mga kababayan. Ito po yung inilabas na datos ng Department of Health as of yesterday po, kasi mamaya pa po nila konti ilalabas yung latest naman for today. So as of yesterday, ang total confirmed cases po natin, 3,193 na. At ang active cases natin ngayon ay 1,198. Malaki-laki po kaya yung mga nanunood sa atin ngayon, yung mga learners natin, naku, wag muna kayong gala-gala, wag muna gala-gala, ha? Please, Oo, opo. naka-home inipagdasal din natin na sana Yes. wala silang symptoms, di ba? Yes, Sama po Ate Leng. natin yan, COVID o non-COVID na mga pasyenteng nasa hospital, nasa kanilang tahanan. Mm. Po, pag-pray na po natin, hindi lang pamilya natin, hindi lang sarili natin, everyone na nakakaranas po Yes. ng hindi COVID, pag-pray po natin. Tama, Grabe, Ate Leng. latest ko nakita ko nga sa ating monitor, Ang laki. naka-YouTube na tayo. More than 1,000 Grabe. plus. Kaya talagang really alarming, Yung mga nanonood sa atin po ngayon, na mga learners na natin, of course, kayo po ay nanonood dito sa RTV Tarlac Channel 26. And then, napapakinggan din tayo sa ating DZTC, Radyo Pilipino Tarlac 828 kHz. And of course, live na live tayo sa ating Facebook page ngayon at sa ating YouTube Lynn, go ahead channel. lang magpapalagay lang ako ng gamot ko Sige po, Ate Leng. Ayan. So, binabati natin, yung mga, oo nga, hindi tayo maka-shoutout. Pero anyway, sa inyong lahat na nakamonitor po ngayon na sa iba't ibang munisipyo po ng ating lalawigan, yung mga learners natin. Abangan nyo by 8:30, meron na tayong remote live broadcast ng ating mga teacher, broadcasters na sila po ay nagtuturo sa kanilang mga tahanan. O 'di ba napaka-high-tech na ngayon ng panahon na ito. Yung mga teachers natin, hindi na nila kailangang lumabas, hindi na nila kailangang i-risk din yung kanilang mga sarili. So all they have to do, kung may maayos po silang mga internet connection sa bahay. Ayun, so, nandun po sila. Eto na, yung Parang ating ako lang yan. schedule. Opo. Ate Len, babanggitin. Ako yan. Dito Yes, lang ako sa bahay. At tama. nakakapag-share pa rin, ng Yes. mga napakahalaga impormasyon. Opo. Sige, sino ba yung mga natin ngayon, yung mga teacher natin na susunod na pamaya-maya at 8:30? Basahin mo na. Yes, Ate Leng, ngayong umaga po ng Monday, April 12, narito po yung ating schedule. Yung first subject natin, yung morning class po natin for grade 4 and 5. Yung first subject natin ay ESP at ang magtuturo po ay si teacher, broadcaster, Leia Monica Rosete Guzman. I'm sure nakamonitor na ngayon si Ma'am Leia. Good morning po sa inyo, Ma'am. Get ready, malapit na yung klase mo. Ayan. Susunod po kay Ma'am Ma'am Leia, Leia. kumain ka muna ha. Mag-almusal ka muna ha. Oo. Ako din, di pa mag-almusal. Kumukulo na siyang Sabay tayo, Ate Leng, mamaya. And then, pagkatapos po ni Ma'am Leia, susunod ang ating science naman. Si Teacher Christian Bordamonte Zulueta. Alam ko, nakamonitor na rin si Teacher Christian ngayon. Nagre-ready na rin siya. And then, pagkatapos po ni Teacher Christian, susunod naman si Ma'am Shirelyn de Guzman Reginaldo. Ituturo po ni Ma'am Shirelyn ay math subject. Ayan, a favorite subject ng lahat. Kasunod po ni Ma'am Shirelyn, si Teacher Nova Milio Domingo. Filipino naman po. Para po sa mga grade 4 po yan. And then from 10:30 hanggang 10:55, susunod po, ESP panghapon, ay pang-umaga pa rin, grade 5. Si Ma'am Kathleen Valeriano. Ayan, siya po ang first subject ng mga grade 5 mamaya. Kasunod po nun, science naman with teacher Maureen Ferrer Garcia. Ayan. And then, kasunod po ni Ma'am Maureen, si teacher Michael Vicente Eugenio. Ituturo po sa atin ni teacher Michael ay math. Ayan, mathematics naman.
And then, from 12 o'clock till 12:25, Filipino po, babalik si Teacher Nova Milio Domingo. So, yan po yung mga subjects natin, for grade 4 and 5 this morning. And then, babalik kami ni Ate Leng para po sa ating breaker ng 12:30 hanggang 1 o'clock. At pagkatapos po ng 1:00 ng hapon, susunod naman po dyan, syempre, yung mga panghapong edisyon natin ng mga teacher broadcasters natin para sa mga grades 8 and 9. Ang first subject po, ituturo ni Teacher Ivan Ave Pamintuan Ocampo, 1:00 hanggang 1:25, ESP po yung first subject ng mga grade 8 students. Kasunod niyan, si Teacher Robin Bautista Hulipas, from 1:30 till 1:55. Science po yun. Waiting pa tayo sa teacher natin ng math, pero may math subject mamayang hapon from 2 to 2:25. And then, to be followed by Teacher James Lansang Domingo ng Pilipino naman po. Filipino po ang ituturo sa atin ni Teacher James. Pagdating po ng 3:00, si Teacher Maria Luisa Salvacion Dupa naman, ESP po ang ituturo ni Ma'am Maria Luisa. To be followed by science, wala pa tayong teacher pero waiting na po. Mamaya malalaman po ninyo kung sino yung teacher natin sa science from 3:30 hanggang 3:55. And then, this will be followed by math. Ituturo naman po ni Teacher Marie Josephine Belecha Andrade. Ang last po ay ang Filipino with teacher broadcaster Caitlin Santos Santa Marina from 4:30 till 4:55. So, ayan po yung mga schedule natin for today, April 12, 2021, Monday, sa ating mga mag-aaral TarlakHenyo. Yan yung mga nanunood na mga learners na natin ngayon. Ate Leng? Baka may mga pabati ka pa dyan bago tayo tuluyang mamaalam. Baka biglang mamaya darating na dito si Direk, sasabihan na tayo. Okay? Kasi hindi ko po nakikita yung mga nagpapa-shout out. Mapagpalang Lunes po, si Ma'am Tin ito, nag-text na siya. Share ko lang yung Bible message niya from 1 Pedro 3:14. At sakali mang usigin kayo sa paggawa ng mabuti, mapalad pa rin po kayo. Huwag ninyong katakutan ng kanilang kinatatakutan at huwag kayong padadala sa kanila. God bless daw. Kasamang Lynn, ayan, naka-FB na siya. Wow. At saka tapos nag-text pa siya. Nice. So, check ko lang din, at sabi mo nga, hindi ka pa nakakabate sa ibang mga natin. Yes, hindi ko po nakikita. I-try ko rito. Nakikita ako rito, no? Wait lang, kasamang din, ayusin ko lang. Medyo i-off ko lang yung aking rito, sound, So, pa kami ilang ilang minuto pa, Kasi pamaya-maya may flag ceremony po tayo. Ceremony, yes, may flag raising ceremony dahil every Monday po 'yan. Okay, Ate Leng? Wait lang, ang hirap naman nito. Last 2 minutes. Ayun na yung ating Espanyol. Nag-last 2 minutes na siya, Ate Leng. Espanyol. Ayan. Anyway, sa mga learners natin ngayon, saan man panig kayo ng Tarlac, naroroon. Yes, Ate Leng. Pwede pa si Kate Solomon. Watching from Batang-Batang. Aaron Jacob Lacandula. Watching from SSES Elementary School, Grade 4. Rosel Tabinas, good morning. Watching from North Central Elementary School, Grade 4, Diamond. Si Richa Johan Basas, watching from Malacampa Elementary School, Kamiring. Ayan, hi po, Teacher Leng and Miss Lynn. Yes, teacher ako ngayon. Yes, Ate Leng. Doc Manuel, Corpus Reganit, happy morning. Happy morning, sir. Pero siya sinabi, HGP. Ayan, HGP 12:30, 12:55. And 5 to 5:25 daw sila mamaya. Okay. Si Pasco, good morning. Watching from Dapdap Elementary School. Si Bettina Elise Lacson, Grade 4. Rosel Tabinas, hi daw. Si Ognan
Chu Hills, good morning. Nako, Ate Leng, kailangan na Pamaga, nating watch. mamaalam. So, next time na lang natin sila babanggitin. Maraming salamat po. Stay tuned sa ating Aral TarlakHenyo. Diyan lamang po kayo sa inyong mga tahanan, matuto, makinig, manood sa ating mga teacher broadcasters. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan at Leng Lopez Chamson po. Breakfast na tayo kasamang Lynn. Hanggang mamayang alas 12:30. Happy Monday morning. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng silanganan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong bangaw, ay hinatang tulak, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Okay na? Okay na. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo? Kiliw kong tagapakinig! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya.
Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Pinipining Lea Monica R. Guzman, sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. At sasamahan at gagabayan ko kayo sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng kawilihan sa pakikinig o pagbabasa ng mga pamanang kulturang materyal at di materyal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang learner's materials ng ESP sa ika-4 na baitang. Mangyaring buksan ito at ating tuklasin ang aralin ngayong araw. Bago natin simulan ang ating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo ang aralin noong nakaraang linggo. Matanong ko lang, ano ang kulturang materyal? Ang sagot ni Ashley, ang kulturang materyal ay bahagi ng ating kultura na tuwirang kinakatawan ng mga pisikal na bagay. Magaling ka dyan, Ashley. Ito ay tumutukoy sa ating kasuotan, panitikan, gaya ng alamat, tula at epiko, mga pagkain at kagamitan, kung saan tayo ay nakikilala bilang isang lahi o bilang mga Pilipino. Patunay lamang na tayo sa Pilipinas ay sagana sa maipagmamalaking kultura. Pero ano na nga ulit ang tawag sa mga taga-kanlurang Visayas? Kung ang sagot nyo ay Ilonggo, ay tumpak kayo, mabuting tao. Bakit mahalagang matutunan mo ang angking kultura ng Visayas kahit di ka naman nakatira doon? Kung ang sagot nyo ay dahil sa angmang sulok ng bansa, Mapaluson, Visayas at Mindanao ay iisang lahi, ay tumpak ka dyan, mabuting tao. Kaya nararapat lang na tangkilikin ang sariling atin. Pinabati ko kayo ng may ngiti sa aking labi dahil sa batid kong kayo ay pursigidong matuto at handang maging inspirasyon para sa iba. Mamaya ay may maikli muli tayong pagsusulit pero huwag kayong mag-alala. Tiyak na masasagutan niyo ito basta't makikinig kayo sa akin. Sa puntong ito, ating tuklasin ang bagong aralin ngayong araw. Handa na ba kayo? Kung handa na, halina't umariba, makinig at maging alerto sa ating aralin na pinamagatang Kultura ng mga pangkat etniko, mahalagang malaman. Ang mga Pilipino ay kilala sa buong mundo sa kanilang natatanging pagpapahalaga sa kultura. Hindi nga naman maitatanggi na ang Pilipinas ay tinatangkilik bukod sa magagandang tanawin, isa rin sa kinagigiliwan ng mga dayuhan ay ang masaganang tradisyon at natatanging kaugalian ng mga Pilipino. Ating masdan ang larawan na makikita sa ating screen. Ano ang nakikita nyo? Well, makikita sa larawan ang makukulay na tela na may kakaibang disenyo dahil sa mukha itong hinabi. Alam nyo ba na ang tela ay gawa sa himaymay ng abaka? Hindi lamang ito simpleng tela sapagkat ito ay nagsisilbing simbolo ng katayuan sa lipunan ng ilan sa ating mga kababayan. Ito rin ay di umano simbolo ng mainit na pagtanggap ng pangkat etniko sa kanilang mga panauhin. Ano kaya ang tawag dito? Ang tawag dito ay ang tinalak! Isang tela o kasuotan na ipinagmamalaki ng pangkat etnikong Tibuli sa Timog Cotabato sa Mindanao.
Ngayon naman, ating pagmasdan ang sunod na larawan. Ano ang nakikita niyo sa pangalawang larawan? Well, ang larawan ay mukhang uri ng drum na parang hugis barrel na kadalasan daw ay gawa sa balat ng hayop. Ano kayang tawag dito? Ito ay ang tinonggong, isang katutubong instrumentong pangmusika ng pangkat etnikong Tiboli sa Timog Cotabato sa Mindanao. Ano naman ang nakikita nyo sa sunod na larawan? Ayon sa comment ni Jan, ito daw ay makulay na manok. Tumpak ka dyan, Jan. Alam nyo ba ang tawag dito? Ang tawag dito ay ang sari manok. Ito ay isang mahiwagang ibon na pinaniniwalaan ng mga taong Maranao mula sa Lanao del Norte at Lanao del Sur. Ang pangalang ito ay nagmula sa dalawang salita, ang sari o magarbo at makulay na pagnanamit at manok o ibon. Mayroong napakaraming alamat tungkol sa pinagmulan ng sari manok. Isa nga sa mga ito ay ang kwentong Muslim na nagsasabing ang sari manok daw ay nahanap ni Muhammad sa unang langit. Ayon sa alamat, darating ang araw ng paghuhukom kung nagtigil sa pagtilaok ang sari manok. Sinasabi ding nagmula ang alamat ng sari manok sa Ramayana, isang epiko ng Hindu. Kilala ang Mindanao sa likas na yaman at kapaligiran. Sa katunayan nga, ang Mindanao ay tinatawag na lupang pangako dahil sa yamang likas at agrikultura. Islam ang pangunahing relihiyon sa Mindanao dahil sa malaking porsyento ng pulo ay kinabibilangan ng mga Muslim at Morong na hindi nasakop ng mga mananakop na Kastila para impluwensyahan ng Kristyanismo. Upang mas mapahalagaan at maunawaan natin ang natatanging kultura sa ating bansa, ay may babasahin akong kwento. Ngunit may 3 akong paalala. Ang stop, look, at listen. Stop o itigil muna ang mga gawaing maaaring makaapekto sa pakikinig ninyo. Look o tignan na ang hawak na libro o learning activity sheets upang masundan ang aking binabasa. At syempre, ang listen, makinig at unawain ang mapapakinggang kwento. Ang kwento ay makikita sa Edukasyon sa Pagpapakatao textbook sa 207 pahina. Ito ay pinamagatang Maipagmamalaking Tiboli si Tatay. Unang pagbisita ng mag-anak ni na Abigail at Haji sa South Cotabato, ang probinsya ng kanilang tatay. Sa kanilang pamamasyal, sa daan pa lamang ay excited na ang magkapatid sa kanilang pupuntahan. Sinabi ng kanilang nanay na maliban sa kagandahan ng Lake Cebu, ay marami pa silang makikitang ikasisiya nila. Wiling-wili si Abigail sa natatanaw nilang mga kulay rosas at puting bulaklak ng lotus na nagkukumpulan at nakalutang sa tubig. Pagbaba pa lamang mula sa sasakyan ay inestima na sila ng magigiliw na tagapangasiwa ng resort na napili ng kanilang tatay. Tuwang-tuwa muli si Abigail dahil sa nakita niyang kakaibang mga suot ng mga taong sumasalubong sa kanila. Kuya Haji, kakaiba naman ang mga suot ng mga tao rito. Makukulay ang kanilang damit at marami pa silang palamuti sa katawan mula ulo hanggang paa. Yun ba? Sila ay katutubong Tiboli. Sabi ng aming guro, sila ang mga katutubong tao na naninirahan sa lugar na ito noon pa man. At makukulay na tinalak talaga ang kanilang kasuotan. Sagot ni Haji kay Abigail.
Dali-dali silang tumuloy sa isang kubo na yari sa kawayan na nasa pampang ng lawa kung saan maaari silang magpahinga, magkwentuhan at hainan ng pagkain. Mabilis na inayos ng kanilang nanay ang kanilang mga gamit at ilang dalang pagkain. Maya-maya lamang ay mabilis na inihain sa kanila ng mga taong nakasuot tinalak ang mga pagkaing inorder ng kanilang tatay. Habang kumakain ay may mga pangkat ng mga tibuli na may mas magagarbong kasuotan ang nagsimulang nagtanghal sa kubo nila. Dala ng mga lalaki ang iba't ibang instrumentong pangmusika tulad ng tinonggong o tambol na yari sa balat ng hayop, agong at kulintang. Hawak din ng mga babae ang mga instrumento nilang hinihipad tulad ng sloli o plauta na yari sa kawayan, kubing at maliliit na tambuli. Mayroon din silang instrumentong tikwertas tulad ng slatoy at hagalog. Maya-maya pa ay nagsimula na silang tumugtog at sumayaw. Maingayog ang kanilang mga galaw. Bawat sayaw ay ipinaliliwanag ni Tarhata na siyang pinakapinuno ng mga nagtatanghal ang mga kahulugan nito. May sayaw para sa panliligaw, pagkakasal, paglalaban, pagwawagi, at pag-ibig. Bawat yugto ay pinapalakpakan nila. Gustong-gusto ni Haji ang sayaw ng ibon na isinagawa ng isang batang lalaking kasing edad niya. Umawit din si Tarhata ng isang utong o awiting tambuli. Matapos umawit, ay nagpasalamat na sila at nagpaalam. Kaya husay naman nilang magtanghal, talagang ipinagmamalaki nila ang kanilang kultura at pagiging tibuli. Pahabol ng kanilang nanay. Oo nga po, at kay gagara ng kanilang kasuotan, mula sa ulo ay may painetang may abularyong tanso at salamin. Pati ang mga tansong sinturon ay tumutunog-tunog pa at ang mga anklet ay gayong din. Dagdag ni Abigail. At pati mga tugtugin at awitin ay kakaiba, ngunit tunay na may ipagmamalaki kahit kanino man. Banggit naman ni Haji. Biglang nagsalita ang kanilang tatay na kanina pa pala natutuwa. Alam niyo mga anak, nasisiyahan ako sa inyong sinasabi. Ang mga tibuli ay isa lamang sa napakaraming pangkat etniko rito sa ating bansa. Bawat pangkat ay may iba't ibang kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Ang pagkakaroon natin ng napakaraming pangkat etniko ay hindi kahinaan ng ating bansa. Ito ang nagpapakulay at nagpapaganda ng ating lahi at bawat pangkat etniko ay tunay na ipinagmamalaki ng kanilang lahi. Dapat lang na ang isang tao ay may pagpapahalaga sa kanyang sariling kultura, paraan ito ng pagmamahal sa kanyang bansa. Sabat naman ng kanilang nanay. Bigla muling nagsalita ang kanilang tatay. Kaya naman ako ay talagang nagmamalaki sa aming katutubong tibuli. At dahil doon, nakilala at mahal mo ko, di ba? Biglang nagtawanan ang mag-asawa. Nagtataka namang nagkatinginan ang magkapatid na Haji at Abigail. Naibigan niyo ba ang kwento? I-comment niyo naman sa ating comment box. Ang kwento ay nagpapakita ng kawilihan sa natatanging kultura ng tibuli sa South Cotabato, Mindanao. Ano ang naging reaksyon nila Haji at Abigail sa kulturang taglay ng mga tibuli? Sabi ni Justin, talaga namang sila ay namangha sa kanilang nakita.
hindi maikubli sa winika nila ang pagkabighani sa kultura ng Tivoli. Wow naman! Sa tingin nyo, nag-enjoy ba ang mag-anak sa pagbisita? Kung oo ang inyong sagot, ay tama ka dyan. Sila ay labis na namangha at nawili sa kanilang mga nakita. Bakit kaya mahalagang ingatan ang mga pamanang kultura ng ating mga ninuno? Well, mahalagang ingatan ito sapagkat ito ay patunay lamang na ang ating bansa ay sagana sa mga natatanging tradisyon at kultura noon pa man. Kaya mahalin nawa natin ang pamana ng ating lahi. Ang gagaling ng mga grade 4! Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng iyong pangarap sa hinaharap. Ngayon ay may pagkakataon ninyong ipamalas ang inyong natutunan sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Pero, wait, huwag mabahala ha! Tiyak na masasagutan nyo ito ng mahusay. Humingi ng patnubay kay nanay, tatay, o kung sino mang kasama nyong maaaring humabay sa pagsagot. At kung game na, i-comment ang kayang-kaya, arangkada. Para sa panuto, basahin ang bawat sitwasyon at isulat ang tama kung sa tingin nyo ay ang pagtugon ay wasto. Mali naman kung sa tingin mo ay mali ang naging pagtugon sa sitwasyon. Ulitin ko, para sa panuto, basahin ang bawat sitwasyon at isulat ang tama kung sa tingin mo ay wasto ang pagtugon sa sitwasyon. Mali naman kung sa tingin mo ay mali ang naging pagtugon sa sitwasyon. Ayan, para sa unang katanungan or sa unang bilang, isinama ka sa Davao City ng iyong pinsan na nagbalik bayan mula sa ibang bansa. Inalok ka ng durian ice cream ng kaibigan niya roon na sikat na prutas sa lugar. Ang iyong naging pagtugon, tinanggap ko ang ice cream, ngunit itatapon ko rin pagkatalikod ng aking pinsan. Ano kayang tamang sagot? Ang tamang sagot ay mali! Ipakita ang pagpapahalaga sa sariling pagkaing ipinagmamalaki. At para sa ikalawang bilang, ayan, may nakita kang grupo ng katutubong kabataan na nakasuot ng tinalak habang nagsasayawan sa isang lugar at inalok kang sumali sa kanila. Ang naging pagtugon mo, makikisaya ako at ipapakita ko ang pagmamahal sa kultura. Tama o mali ba ang pagtugon? Ang tamang sagot ay tama! Magagaling talaga kayo, mga bata. At para sa ikatlong bilang, may kakayahan ka sa pag-awit. Isinali ka ng guru mo sa musika para maging kasapi ng isang koro sa inyong paaralan na aawit ng mga awiting katutubong manobo para sa nilalapit na pagtanghal sa plaza. Ang iyong naging pagtugon, ipapamalas ko ang angking talento at ipagmamalaki ang kulturang Pilipino. Tama o mali ba ang naging pagtugon? Ang tamang sagot ay tama! Magaling, mga bata! At para naman sa ika-4 na bilang, pinagtatawanan ng mga kaklase mo ang bagong lipat ninyong kamag-aral dahil sa kanyang ipinakitang sayaw at kasuotang tiboli sa inyong programa sa paaralan. Ang iyong naging pagtugon, sasawayin ko sila dahil dapat igalang ng bawat isa ang kultura.
Tama o mali ba ang pagtugon? Ang tamang sagot ay tama! Very good! Next, sa ikalimang bilang. Kasama mo ang mga pinsan mong nagpakasyon sa tawi-tawi. Isa sa mga katutubong laro ng mga bata rito ay ang shato. Ayaw makipaglaro ng mga pinsan mo dahil bukod sa mga batang makakalaro nila ay kakaiba ang kasuotan, hindi rin pamilyar ang mga pinsan mo sa larong shato. Ang naging pagtugon mo, paaalisin ang mga bata dahil hindi gusto ng mga pinsan ko. Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay mali! Hindi magandang pagtrato ang naturang pagtugon. Laging ipalaganap ang pagrespeto at pagmamahal sa ating kultura. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusuli. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Tunay na mahalagang maunawaan at maipakita ang paggalang sa iba't ibang kultura ng mga pangkat etniko sa ating bansa. Isa puso at isa buhay ang pagiging Pilipino sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa bawat pangkat etniko. Sa gitna ng pagbabagong dulot ng teknolohiya at malayong pagpasok ng bagong kaalaman, isang malaking hamon para sa mga katutubo natin ang mapanatili ang kanilang kultura. May ibang mga tao na di nauunawaan ang kanilang kultura, kaya may mga pagkakataong sila ay naisasantabi o kung minsan naman ay di tinatanggap. Igalang at irespeto sila bukod sa sila ay Pilipino rin, sila ay taong tulad mo na may karapatan. Kaya bilang isang Pilipino ay nararapat lamang na ipakita sa mundo kung gaano tayo kayaman sa pamanang kultura ng ating lahi. Tangkilikin ang sariling musika, sayaw, kwentong bayan o anumang bagay na pamana sa ating ng ating lahi. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ng patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isa puso natin ang pagpapahalaga at pagsasabuhay sa ating kultura. Dahil ang ating kultura ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. Mayaman at makulay ang kulturang Pilipino. Ayan, sana'y sa puso natin ang lahat ng mga ito ha. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natututunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang. Binibining Lea Monica R. Guzman na sumasahing papawid mula dito sa Victoria, Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Hello everyone, good morning to you, especially you my grade 4 science learners. I'm so excited today because finally I'm back here with you to learn again a lot of cool new stuff in science grade 4 of course. It is me again, Sir Z, your teacher, broadcaster, and explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. You are now tuned in to Aral TarlakHenyo of our very own DEPED Tarlac Province Division, televised live on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, 828 on your AM radio. But currently, like everyone else, I am broadcasting to you live remotely from my very own home here in Aral Tarlac, since we all still need to be safe and away from the ongoing pandemic. So do the same, class, okay? Stay indoors with your families and stay safe. Today, class, this is going to be our topic for this week, which is how light travels. So this time, we will be learning so many things about light. But take note, class, that our lesson will be divided into two discussions, okay? For today, Monday, we will focus on understanding what light is, what it is made of or made from, and what are the characteristics of materials that can affect the behavior of light. And then on Wednesday, we will go back to talk about how light behaves and the different ways the light travels through space and through objects. For our learning goals or the skills that you need to learn and acquire so you can do them in real life are the following. You should be able to define light, identify how light travels, and for number 3, describe how light travel, and do some activities to show how light travel. Class, are you excited to learn about the what's, the hows, and the whys of light, or the questions about light? If you are, go get your pens, notepad, and modules. Buckle up, hold on to your seats, because we are about to begin. Again, our topic for today is all about light. But for the meantime, of course, we will do a quick review of what you have learned so far
from teacher April last week about magnetic force, okay? So class, on that module for today that you have with you for this new lesson with me this week, let's all go to page 2, where you will find the activity with the title, What's In? Again, go to page 2 and look for the activity, What's In? I will show you 10 statements, one statement at a time, and you will answer by making it check if the statement is true about magnets or magnetic force, or mark it with an X if the statement is not true about magnets and magnetic force, okay? Again, check mark if it's true, cross mark if it's untrue. Are you ready? Let's begin. And we have number 1, the area around the magnet where there is magnetic force is called magnetic field. For this one, the answer is, what you think? A check mark. Very good. How about this one? The magnetic field is found only in the North Pole. Is it a check mark or a cross mark? You can send your comment answers by sending it through the comment section, okay? I'm gonna be reading it later on, and then I'm gonna make a shout out of your name next episode. If you answered with a cross or a check mark, you are correct. Very good. Next, a magnet has an electric charge. Is it a check mark or a cross mark? The answer is a check mark. Nice. When N, which is north of course, and another N poles of two magnets are close to each other, they will repel each other. What should be the answer? It is true. It's a check. Plastic is non-magnetic material. It is true, so it's a check mark, class. Number 6, magnetic force is strongest between the north and south poles magnets. Again, another check mark, because it's true. Very good, guys, very good. 7, magnetic force can pass through thin, non-magnetic materials. What do you think is the answer? It's again true. All right. Let's go to number 8. A magnet can attract objects made of rubber and plastics. A magnet can attract objects made of rubber and plastics. Listen, class. It's not true. So the answer is X. 9. A magnet can only attract materials that it touches. Check or cross? It's check. And for the last one, the area of magnet where there is magnetic force is called core. Check for true, X if not true. Not true. Very good. That was amazing, class. Obviously, you learned so much about magnets last week with teacher April. Very good. Now, to start a lesson for this week, we'll read a story about a conversation between a mother and her daughter Maria talking about things related to light. Of course, related to our topic. Listen very carefully, and if you're watching now, notice the underlined or highlighted words and phrases from the story, okay? All right. By the way, you may also read along with me using your own copies. The Light by Vanessa Valmonte. One morning, Maria and her mother were having breakfast inside their house near the window. While they were eating, the sunlight hit them. Mother, why did the sunlight pass through the window? Asked Maria. Light coming from the sun and flashlight in a straight line is called ray. This ray of light bends, passes through, or bounces off when it hits an object, explained Mother. We have a clear window glass, Mother. Does that mean that the ray of light passes through clear objects? Maria asked. Yes, my daughter. Clear objects like our window glass, plastic cover, and drinking glasses are transparent materials. Light easily passes through them, continued Mother. So I can see things on the other side clearly as long as the materials are transparent, added Maria. Yes, you're right, exclaimed Mother. Maria went inside her bedroom to prepare herself for school.
She noticed that her bedroom sliding window glass were tinted, so she couldn't see things outside clearly. When she finished, she went to her mother again. Mother, I couldn't see things outside clearly when I tried to look through the tinted window glass. Does it mean that the ray of light bends when it hits it? Asked Maria. Yes, you're right. Tinted glass is an example of translucent object. It means that only part of the light passes through it. So you won't be able to see the other side of it clearly, Mother explained patiently. Oh, I think I am using some translucent materials at school, like colored paper and wax paper, Maria added. Yes, Maria, you are smart, applauded Mother. Maria and her mother continued their conversation. Look at that big box in our garden, Maria. Have you noticed its shadow? Asked Mother. Yes, Mother. Why did the box form a shadow? Maria asked curiously. The box is an opaque material. Light was being blocked as it hits the object. No light passes through, so it formed a shadow, explained Mother. Look at my bag, Mother. It has a shadow. My bag is an opaque material, exclaimed Maria. Yes, absolutely right. Many objects are opaque. I think you need to make a list of transparent, translucent, and opaque materials when you arrive home from school, answered Mother happily. The end. And that was The Light by Vanessa Valmonte. Did you enjoy reading or at least listening to the story, class? Were you able to notice the highlighted words in the story? Those words were transparent, translucent, and opaque. These are some of the physical characteristics of different objects that can affect the behavior or light. We will discuss about them later on, but first, let's answer the question, what is light? Basically, class, light is not matter. It is instead a type or form of energy. There are many different types of energy, and light is one of them. Light energy is also called as radiant energy. If heat energy is also called thermal energy, light energy again, on the other hand, is called radiant energy. It is made up of photons that travel very fast, extremely fast, because the photons don't have mass. So what the lights that you see are actually photons, creating those light streaks. The approximate speed of light is about 300 million meters per second. Can you imagine that? That's very fast. And we commonly call that light speed. Photons class are massless bundles of electromagnetic energy. When you say massless, it means that they don't have molecules that can make up physical mass. In short, they don't have a physical body. Note also, class, that in this definition, photons are tiny particles that are made up of a combination of electricity and magnetic energy, which is also related to electricity. So that means light energy is a combination of electrical and magnetic energy. Photons travel only in a straight line, just like how you see these streaks of light speeding by the screen that you see right now, class. However, as they move off from a source of light, these photons spread outward or radiate outward, okay? That is why when you switch on a light source like a light bulb, the light energy or radiant energy spreads out, lighting up an entire room. By the way, class, the word photo also means light, okay? It also means light. So light energy is also called radiant energy, while the word light itself is also called photo, derived or taken from the word photon. Class, do you know that light is actually made up of many different colors that combine and change into a visible clear light, like the sunlight? Yes, it looks like there is nothing special about the sunlight, and we don't see any other color in the light with our naked eyes. But have you not noticed, ever wondered why the sky changed colors at some point of the day?
because of the light from the sun coming off from different angles? In fact, some parts of the world, particularly those places close to the north and south poles of the planet, the sky is covered with many different colors that are made by sunlight during nighttime. What you see on the screen, class, is an example of either the northern lights, also called aurora borealis, or the southern lights, which is also known as the aurora australis. If you want to learn more about these colorful moving night lights, search the internet for these names of lights you see on the screen, okay? Do some researching. Like in the story we read a while back, light behaves in many different ways as they pass or hit different types of objects. On the screen, this is an example how pure white light breaks up as it passes through materials that can bend light. In this case, this object is a piece of prism, which is made of glass shaped like a triangle so it can bend light to a specific angle. Here, we have a beam of white light coming from a small flashlight or pointer. It passes through the prism where the light bends up, which is called refraction. We will talk about refraction on Wednesday, okay? So I know you're excited, but it will be for Wednesday. And with the proper angle for bending, the prism broke down the different colors that make up the white beam of light. Just a trivia, class. White light is actually a combination of different colors, each with different wavelengths that bends at different angles, separating them into the different colors we see here, like a rainbow. These colors as a group is called Roy-G-Biv. Roy-G-Biv stands for red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Class, take note that the arrangement of these colors are and will always be the same, okay? It's always just like that, the arrangement. Because, like I said, they can only get separated from the white light when they are bended in a certain angle, which means that when white light is bended, these lights will always bend toward this arrangement. It will never change. It will always be arranged as Roy-G-Biv. From one angle beginning with the red, all the way to the last angle where violet always goes, okay? Now, that's where transparency, translucency, and opacity come in. These characteristics of different materials affect how these different colors inside a white light behave or travel. With transparent materials, the entire white light can pass through, but if the transparent material bended the entire light, if it bended the light, it can break the white light to the different colors we saw earlier. Translucent materials only allow some parts of the white light to pass through. When we say part of lights, we are talking about those different colors that are inside the white light. Some colors from the white light can pass through, while other colors may not pass through depending on the material. While for opaque materials, opacity is a physical characteristics of some materials that do not allow any color from the white light to pass through. Class, I am talking about how light behaves on different materials, okay? We will discuss again more about this coming Wednesday. For today, let's focus on the materials that affect light behavior. Like I said, transparent materials are objects that you can clearly see through it because light can easily pass through it. Examples of transparent materials are clear window glass panels, plastic covers, and clear drinking glass. Translucent materials are materials that allows only some of the colors of light, some of the colors of the Roy-G-Biv to pass through. So somehow, you can still see through it, but not very clear. Light can still pass through it, but you could not see exactly what is behind it. It says here that with translucent materials, the view behind the object is either cloudy or blurry. Only some parts of light could pass through and difficult to see what's behind the material. Here are some visual examples of translucency and translucent materials. You can still see through, but not very clearly, okay?
Light can still pass through, but not very clearly. And the third one, opaque materials. This physical property is called opacity. Opaque materials are closed and solid, so no light can absolutely pass through them, okay? No light can absolutely pass through them. These materials totally block off light, so everything behind these materials is blocked from view. And these are just some of the many examples of opaque objects. We got wood, ceramic, stones, and any other objects like fruits through which light cannot pass through. Those are opaque materials. And those, class, are some of the ideas about light. Now, it's time for you to take a deep breath because it's time for a quick short quiz to test what you have learned so far from our discussion. Are you ready? So we learned about opacity, or being opaque, where light cannot pass through. We learned about transparency, or being transparent, so light can easily pass through. And the translucent materials, where some lights can pass through, but not the entire light, so it's blurry, okay? Class, this activity is also in your module, the one that you see on the screen, on page 6, which is activity 1 under What's More. Everyone, go to page 6 and look for the title, What's More, and we will do activity number 1. To answer, write TP if the object mentioned is a transparent material, TL if it is translucent, or O if it is opaque. Remember, TP is for transparent material where light can easily pass through. TL is for translucent materials or only some light can pass through. Or O for opaque materials where no light can pass through and you cannot see what's behind that object. Okay? Are you ready? And here is the list now. We only have somehow 60 seconds to finish the activity. Timer starts. Let's go. Seconds. Seconds. 30 seconds. 20 seconds. We're now down to the last 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and of course, 1. Okay, that's an extra few more seconds for you. Okay. Time's up and pens down. Time's up, class. Now let's go check your answers, okay? All right, no cheating. It's okay. If you got some wrong answers, it's okay. We're going to learn more and we'll continue learning, all right? Now, let's go check your answers. For numbers 1 to 5, the correct answers are number 1, O, number 2, TP, number 3, TL, number 4, O, number 5, TL. Come on, check your answers, 1 to 5. For numbers 6 to 10, the answers are number 6, O, number 7, O, number 8, TP, number 9, TP, and number 10, TL. There you go. Were you able to get all 10 correct answers, class?
Great job, class. You all are simply awesome. You're always awesome anyways. That's why I'm excited to be back here with you, grade 4. But just in case you made some incorrect answers again, don't worry. It's fine, okay? Just go back and study the lesson. And next time around, for sure, you will get a perfect score. So, for the meantime, class, that is all for now today. It's so much that we have learned today. I hope it will retain or you will remember everything so that we will able to continue it on Wednesday. We will continue this discussion about life on Wednesday and of course, finish answering the rest of the activities in your module so that you will be able to submit it to your teachers with full confidence. Well, if you have any questions regarding the discussion today while we are still waiting for Wednesday, the continuation of our lesson, feel free to drop by my messenger and send in some comments or your questions, of course. Look for me on Facebook and send me some interesting questions that I will answer live on air this Wednesday. And like I said, I'm going to do some shout outs of your name and your school. So don't forget to add your school, okay? And of course, don't forget to like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26 so that you will be updated with the new lessons activities we have for you in the coming weeks and months. Once again, this is Sir Z, your teacher broadcaster and explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology through RTV Tarlac, Channel 26, and DCPC Radio Pilipino Tarlac. See you again next time, same channel. Let me give you one of my mantras for a better future. Education is the key, and learning is everything. God bless, stay safe everyone, class. And so, class dismissed. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta
sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Great morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Pilipino, Tarlac. I am teacher Shaira Lindir Reginaldo, your remote teacher broadcaster for Mathematics grade 4. How are you, grade 4 learners? I hope you are doing fine. I am sure that you are all ready in our lesson this morning. But before that, I want you to get your learning support materials and I will give you 10 seconds to do it. Hurry up and our timer starts now. For today's lesson, we are going to relate triangles to quadrilaterals. Again, we are going to relate triangles to quadrilaterals. As we start, let us do a throwback Monday, a recap for our last lesson with teacher Michelle M. Yasan. What was our last lesson? Yes, it was all about identifying and describing the different kinds of quadrilaterals, such as square, rectangle, parallelogram, trapezoid, and rhombus. As part of our review, let us identify the different kinds of quadrilaterals. First, I am a quadrilateral with exactly one pair of parallel sides. Very good. It's a trapezoid. I am
A quadrilateral with both pairs of opposite sides parallel. Exactly. It's a parallelogram. Next, I am a parallelogram with four sides of equal length and opposite angles are equal. You are correct. It is a rhombus. I am a parallelogram with four right angles and the opposite sides are parallel and equal. Good job! The answer is rectangle. Lastly, I am a parallelogram with four sides of equal length and four right angles. Great! It's a square. I hope you still remember our last lesson. Now, I want you to look around the place you are right now. What shapes can you see? Write the shapes that you see. Everything around us has shape. Let us now proceed. The math class of Miss Prado drew two kinds of polygons. Two girls showed their drawings. Sophia drew a three-sided polygon, while Lovely has four-sided polygon. What is a polygon? What is a three-sided polygon? And what is a four-sided polygon? Look at the different triangles. What is a triangle? A triangle is a plane figure with three sides and three angles. There are types of triangles. These are equilateral, isosceles, right, and scalene. Equilateral triangle, all three sides are equal and all three angles are 60 degrees. The next is isosceles, with two sides are equal and their two base angles are equal. Scalene triangle defines that all sides and angles are different. And right triangle is L-shaped and one of the angles is 90 degrees. How about quadrilaterals? Look at the different quadrilaterals. A quadrilateral is a plane figure with four sides and four angles. First example is a rectangle with four sides. Not all sides are equal. There are four right angles and four vertices or points. Next is square. It has four sides. All sides of square are equal. It has four right angles. Square also has four vertices or points. Let us now move on to rhombus. Rhombus has four sides. All sides of rhombus are equal. It has four angles, but not always right. Rhombus has four vertices or points.
And lastly is trapezoid. It has 4 sides. Not all sides are equal. It has 4 angles. And trapezoid has 4 vertices and points. How are triangles and quadrilaterals are related? First, triangles and quadrilaterals are related in some aspects, like about lines, sides, and angles. Triangles and quadrilaterals are polygons. Triangle is a 3-sided polygon, while quadrilateral is a 4-sided polygon. They are closed figures made of straight lines. Both have 3 or more straight lines or sides and 3 or more angles. Triangles has 180 degrees, while quadrilaterals has 360 degrees. Triangle is half of a quadrilateral. So therefore, the angle measurements of a triangle is half of the angle measurements of a quadrilateral. If you divide quadrilateral diagonally, you will form 2 triangles. In a square, we can form 2 or more triangles. Let us now answer the first activity. Tell whether each figure is a triangle or a quadrilateral. Number 1, we have isosceles. Amazing! The answer is triangle. Number 2, rhombus. Very good. It's a quadrilateral. Next is trapezoid. You are correct. It's a quadrilateral. Another is scalene. Is it a triangle or quadrilateral? Good job! It's a triangle. Lastly, a rectangle. Great! Rectangle is a quadrilateral. Very good, learners. Job well done. For our next activity, using the drawing below, write whether the figure labeled by each letter is a triangle or quadrilateral. I will give you 10 seconds to look again the drawing. Sorry. What figure represents letter A? Yes, it's a triangle. Next figure. It's a quadrilateral. How about figure letter C? It is a quadrilateral. Next is letter D. Yes, it's a quadrilateral. How about letter E? It's a triangle. Let us see figure F. Is it a triangle or quadrilateral? It's a triangle. Figure G. It is
a quadrilateral. How about figure H? It's a quadrilateral. Good job, learners! I hope that you understand our lesson. But if not, feel free to write your questions on the comment section of our FB live streaming at DEPED Tarlac Province or at the FB page of RTV Tarlac Channel 26. Moving on, let us now answer the following activities. We will answer activity number 3. Let us read the instruction. Answer the following questions. Write true if the statement is correct and false if not. For number 1, all triangles have 3 equal sides and angles. Correct! The answer is false. Let us proceed to number 2. A quadrilateral can be divided into 2 triangles. Amazing! Statement number 2 is true. How about statement number 3? Triangles and quadrilaterals are related according to its sides and angles. Good job! The statement number 3 is a true. For the next item on our activity, it says that a quadrilateral has 180 degrees. Very good. It is a false. For the last item in activity 3, the statement is triangle has 4 sides and 4 angles. Very nice. The answer is false. For your next activity, you are going to draw a smiley face if the object represents a triangle and draw a sad face if it is not. I will repeat. You are going to draw a smiley face if the object represents a triangle and draw a sad face if it is not. Number 1. Abby is reading a book. Number 2. Ian is using a tripod in doing his experiment. Number 3. Amado is opening the door. 4. Gani is standing near the traffic sign that says Children's Crossing. And number 5, Rafael is writing on the chalkboard. For number 1, Abby is reading a book. The correct answer is a sad face. Hope you got the correct answer for our next item. Next item is Ian is using a tripod in doing his experiment. I will repeat. Ian is using his tripod in doing his experiment. The correct answer is good job. It's a smiley face. Next we have
Number 3. Amado is opening the door. Again, Amado is opening the door. The correct answer is good job. It's a sad face. For our next question, Gani is standing near the traffic sign that says Children's Crossing. I will repeat. Gani is standing near the traffic sign that says Children's Crossing. The correct answer is sad face. Congratulations! And for our last item, the question is, Rafael is writing on the chalkboard. I will repeat, Rafael is writing on the chalkboard. The correct answer is very good. The correct answer is a sad face. I hope you get all the correct answers. If you do, then give yourself 5 claps. And that is all we need today. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end, let's recall what we have learned so that we won't forget it. Always remember that triangles and quadrilaterals are related in some aspects, like about lines, sides, and angles. Triangles have 3 sides and 3 angles with 180 degrees sum of angles. Quadrilaterals have 4 sides and 4 angles with 360 degrees sum of angles. They are both polygons. I hope you learned a lot today. How about how are triangles related? Triangles and quadrilaterals are related in some aspects. So like about lines, sides, and angles. So triangles and quadrilaterals again are all polygons. Triangles is a 3-sided polygon, while quadrilateral is a 4-sided polygon. They are closed figures made of straight lines. Both have 3 or more straight sides and 3 or more angles. Triangles has 180 degrees, while quadrilaterals has 360 degrees. I hope that you understand our lesson, but if not, feel free to write your questions on the comment section of our FB live streaming at DEPED Tarlac Province, or at the FB page of RTV Tarlac Channel 26. Always remember that triangles and quadrilaterals are related in all or some aspects. We have lines, sides, and angles. So triangles again have 3 sides and 3 angles, and quadrilaterals have 4 sides and 4 angles.
So I hope you learned a lot today. This is your remote teacher broadcaster, live from Panse, Ramos, province of Tarlac, teacher Shira Lindir Hinaldo, and I am sharing to you a quotation from Dalai Lama. Look at situations from all angles, and you will become more open. So in this time of pandemic, we need to look all the situation from all angles. So instead of discriminating people or families with positive cases, pray for them and be supportive to all of them, because God is always on us. God is good all the time. So again, children, I hope you learned a lot this morning, and always remember that triangles and quadrilaterals are related to each other. By what? Again, they are really related by lines, sides, and angles. Triangles have 3 sides and 3 angles with 180 degrees sum of angles. Quadrilaterals have 4 sides and 4 angles with 360 degrees sum of angle. They are both polygons. For any question, just write your comments in the comment FB page live streaming at DEPED Tarlac Province, or at the FB page of RTV Tarlac Channel 26, and ask to your teacher if there's any question. You can ask them, message them, and stay safe, everyone. God bless. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Papel, okay. Isang malusog at ligtas na umaga sa lahat ng mag-aaral ng ika-4 na baitang at sa mga magulang na laging nakaantabay sa kanilang mga anak sa bawat talakayan. Narito na ang paralang walang sawang naglilingkod at naghahatid ng impormasyon. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac na sabayang naririnig sa DZTC 828 Radio Filipino, Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa YouTube channel at sa Facebook Live ng RTV Channel 26. Ako'y labis na nagagalak dahil makakasama ko kayo sa loob ng 25 minuto ng makabuluhang talakayan sa Filipino, ika-4 na baitang. Ako si Ginang Nova M. Domingo, ang inyong teacher broadcaster, sumasayang papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Kumusta na kayo? Okay ba ang araw ninyo? Ngiti naman kayo dyan. Halina't pagyamanin ang inyong kaalaman. Ngunit bago yan, nais kong kunin ninyo ang inyong gagamiting papel, panulat at learner's material at makinig ng mabuti sa pagpapaliwanag ni teacher sa inyong bagong aralin. Paalala, kung kayo ay may tanong o hindi naiintindihan sa ating aralin, maaari ninyong i-text o tawagan ang cellphone number ni teacher na kasabay rin nating nanonood o kaya ay nakikinig. At alam kong sisikapin niyang basahin at sagutan ang inyong mga katanungan. Bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, gusto ko munang tiyakin kung naiintindihan ninyo ang ating nakaraang leksyon tungkol sa reaksyon at opinyon sa isang issue. Magbibigay ako ng isang kilalang issue at bigyan ninyo ng opinyon at reaksyon. Humanda at gamitin ang inyong papel at ballpen. Tara na at atin nang simulan. Bilang panuto ng inyong gawain, pakinggang mabuti ang issue na aking babasahin at isulat ang inyong reaksyon o opinyon tungkol sa babasahin kong issue. Buuin ang inyong reaksyon o opinyon sa tulong ng inyong magulang o kapatid. Handa na ba kayo? Pakinggang mabuti si teacher. Ayon sa balita,
Parami ng parami ang mga Pilipino na nahahawa araw-araw ng virus na COVID-19. Kaya, isinailalim ang NCR at iba pang karatig probinsya nito sa Enhanced Community Quarantine o ECQ upang kahit papaano ay maiwasan ang tuluyang paglobo ng mga nahahawa, nagkakasakit at namamatay. Ano ang inyong reaksyon sa narinig na balita? Nakaramdam ba kayo ng pagkalungkot na may halong pagsang-ayon? Kung ganon, paano ninyo ipaliliwanag ang inyong reaksyon o opinyon? Ganito ba? Para sa akin, nalungkot ako dahil sa kabila ng mga plano at aksyon ng pamahalaan, patuloy pa rin ang pagdami ng mga nagpo-positibo ng COVID-19. Kaya kahit papaano ay sinasang-ayunan ko ang pagpapatupad ng ECQ sa NCR bubbles at dalangin ko na sana ay bumaba na ang bilang ng mga namamatay at nagkakasakit. Batid ko na magkakaiba ang inyong reaksyon o opinyon sa isyung ito. Ako'y nasisiyahan dahil malaya ninyong naibabahagi ang inyong mga reaksyon o opinyon tungkol sa isang issue. Tandaan, ang reaksyon at opinyon tungkol sa isang issue ay napakahalaga dahil naipahahayag natin ang ating pagsang-ayon o pagtanggi sa mga pangyayaring nagaganap sa ating komunidad, sa ating bansa, maging sa mga nangyayari sa mundo. Dahil sa inyong masiglang pakikilahok sa ating talakayan, naniniwala ako na kayo ay mas ganado at mas aktibo. Ipagpatuloy nyo lang ang pakikinig ng mabuti at sinisiguro kong sa bawat gawain ay makakukuha kayo ng matataas na puntos. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, nag-agahan na ba kayo o nagmerienda na? Dahil mayroon tayong gagawin na magugustuhan ninyo. Oo, tama ang inyong narinig. Pasisiglahin ko ang araw ninyo. Kaya tayo ay maglalaro. Matanong ko lang, gusto nyo bang maglaro? Ang larong ito ay tinatawag na hulaan ang kilos sa larawan. Mula sa mga larawan, ipapakita ko, huhulaan ninyo kung ano ang kilos ng tauhan na nasa larawan. Maliwanag ba ang panuto ng ating laro? Ngayon ay handa na ninyo ang inyong papel, panulat at ang inyong sarili dahil sisimulan na natin ang ating laro na pinamagatang hulaan ang kilos sa larawan. Handa na ba? O sige, simulan na natin. Unang larawan. Ano-ano ang nakikita ninyo sa larawan? Ayon sa nakikita natin, may hawak na sandok si nanay. Anong bahagi ng bahay naroon si nanay? Naku, nakita ko na may bumulong sa inyo na ang sagot ay kusina. Ito ay tama. Ano kaya ang ginagawa ni nanay sa kusina? Siya ay nagluluto. Pangalawang larawan. Ano-ano ang nakikita sa larawan? May batang babae na nakatapat ang kamay sa bukas na gripo. Siya si Bianca. Ang tanong, ano ang ginagawa ni Bianca sa larawan? May sumagot sa ating comment box na naghuhugas. Mahusay! Ang ginagawa ni Bianca ay naghuhugas ng kamay. Naghuhugas din ba kayo ng mga kamay ninyo? Tandaan mga bata ha, laging maghugas ng kamay upang ang bacteria o virus ay hindi mapunta sa ating bibig kung tayo ay may isusubong pagkain. Pangatlong larawan. Ano ang napapansin ninyo sa larawan? Base sa larawan, ano ang ginagawang kilos ng batang lalaki? Kung ang inyong sagot ay tumatakbo, ito ay tama. Ang tanong, kung pagmamasdang mabuti ang larawan, paano tumakbo si Angelo?
ilagay ang sagot sa comment box. Ayun, may sumagot na. Mabilis. Ito ay tama. Mga bata, huwag tularan ang pagtakbo ni Angelo ha. Naku, baka kayo ay madapa. Pang-apat na larawan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? May hawak na mikropono ang batang babae, hindi ba? Ang tanong, ano sa palagay ninyo ang ginagawa ni Jonah sa larawan? Alam ko ng inyong sagot ay kumakanta. Mahusay! Sino sa inyo ang marunong kumanta? Sa mga susunod na laro na kailangan ang kakanta, tatawagin ko kayo ha para marinig ko naman ang inyong boses. Ox ba yon? Nag-enjoy ba kayo sa ating laro? Gusto niyo pa ba? Huwag kayong mag-alala. Mamaya, maglalaro ulit tayo. Sa pagkakataong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Alam niyo ba na mula sa ating laro kanina ay nagpakita kayo ng galing sa pagtukoy sa kilos na ginagawa ng nasa larawan. Ito ay may kaugnayan sa aralin natin ngayon. Dahil pag-aaralan natin ang pagtukoy sa pang-abay. Pakiulit nga ang ating paksang aralin ngayon. Mahusay! Isa pa nga ulit. Pagtukoy sa pang-abay. Ang kulit ni teacher, no? Ano nga ba ang pang-abay? Narito, babasahin ko ang kahulugan ng pang-abay. Ang pang-abay ay salita na naglalarawan sa pandiwa, pang-uri, at kapwa pang-abay. Sa aralin natin ngayon, pag-aaralan lang muna natin ang pang-abay na naglalarawan ng kilos o pandiwa. Ox ba mga bata? Ano naman ang pandiwa? Ang pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos. Ngayon, atin nang balikan ang mga larawan na ipinakita ko sa inyo kanina. Unang larawan. Ano nga ulit ang laging ginagawa ni Bianca sa larawan? Ang sagot natin kanina ay naghuhugas ng kamay. Ngayon, gagawin ko siyang isang buong pangungusap. Si Bianca ay laging naghuhugas ng kamay. Ano ang salitang kilos o pandiwa sa pangungusap? Ito ay ang salitang naghuhugas, tama. Ano naman ang salitang naglalarawan sa paghuhugas ng kamay ni Bianca? Ito ay ang salitang lagi o laging. Ang salitang lagi o laging ay ang pang-abay na ginamit sa pangungusap na naglalarawan sa salitang kilos na naghuhugas. At ito ay sumasagot sa tanong na gaano kadalas. Naintindihan ba? Itaas ang kanang kamay kung ito ay inyong naintindihan. Hayun, ang dami nila! Heto naman ang pangalawang larawan. Base sa larawan, mukhang nagmamadali itong si Angelo, hindi ba? Gawan natin ang larawan ng isang buong pangungusap. Tumatakbo ng mabilis si Angelo. Ano ang ginamit na salitang kilos sa pangungusap? Kung ang inyong sagot ay tumatakbo, kayo ay tama. Ano naman ang salitang naglalarawan sa pagtakbo ni Angelo? Alam ko na karamihan sa inyo, ang sagot ay mabilis o nang mabilis. Mahusay kung ganun dahil ito ay tama. Sa ating pangungusap, ang salitang nang mabilis o mabilis ay ang pang-abay na siyang naglalarawan sa salitang kilos na tumatakbo at sumasagot sa tanong na paano. Naiintindihan ba mga bata? Sige nga, kumuha ng papel at tukuyin kung ano ang pang-abay sa susunod na pangungusap.
Si nanay ay masarap magluto ng ulam at merienda. Masarap din bang magluto ng ulam o merienda ang mga nanay ninyo? Ano ang salitang kilos sa pangungusap? Narinig kong sumagot ang karamihan sa inyo ay magluto. Tama mga bata! Ano namang salita ang naglalarawan sa kilos na magluto? Ito ay ang salitang sabay-sabay, masarap. Kayo ay tama. Ang salitang masarap ay ang ginamit na pang-abay sa pangungusap na siyang naglalarawan sa salitang kilos na magluto. Ang gagaling ninyo. Batid kong naintindihan na ninyo ang ating bagong aralin. May katanungan ba? Aba, parang walang tanong ah. Siguradong walang tanong? Oops, huwag mahihiyang magtanong. O sige, dahil walang tanong, pumalakpak ng 3 beses at sabihin sa sarili na, good job! Masaya ako dahil naintindihan ninyo at natukoy ang mga salitang naglalarawan ng salitang kilos sa bawat pangungusap. At ang tawag natin sa mga ito ay pang-abay. Ulitin nga. Tama, pang-abay. Nais kong subukin kung tunay na naintindihan ninyo ang ating bagong aralin. Mayroon akong inihandang gawain para sa inyo. Tara na at atin nang simulan. Bilugan ang pang-abay at guhitan ang salitang kilos sa bawat pangungusap. Gamitin at sagutan ang inyong learning activity sheets. Uulitin ko. Bibilugan ang pang-abay at guguhitan ang pandiwa. Lagyan ng 2 puntos ang bawat pangungusap. Maliwanag ba? Unang bilang. Mabilis na sumagot ang mga mag-aaral sa tanong ng guro sa live broadcast sa Filipino. Ano ang ginamit na pang-abay sa pangungusap? Nabasa ko na may sumagot ng salitang mabilis sa ating comment box. Ano ang gagawin sa salitang mabilis? Tama, ito ay inyong bibilugan. Ano naman ang ginamit na pandiwa na inyong guguhitan? Tama ang salitang kilos na sumasagot. Nakuha ba ninyo? Good job kung ganon. Pangalawang bilang. Tahimik na naghihintay ang ginang sa resulta ng kanyang swab test. Ano ang ginamit na pang-abay na inyong bibilugan? Naku, bumulong si nanay sa kanyang anak na ang sagot daw ay tahimik. Nanay, ito ay tama. Ano naman ang ginamit na pandiwa na inyong guguhitan? Ang salitang dapat na may guhit ay naghihintay. Mahusay! Pagpatuloy natin, pangatlong bilang. Tuwang-tuwa na nagpamahagi ng ayuda ang pamilya de la Cruz sa kanilang mga kababayan. Anong salita sa pangungusap ang inyong bibilugan? Kung ang napiling sagot ay kababayan, naku, ito ay mali. Dahil ang tamang sagot ay isigaw nga ng sabay-sabay. Tuwang-tuwa. Ang pamilya niyo ba ay nagpamahagi rin ng tulong noong ECQ pa tayo dito sa Tarlac? Masaya si teacher kung ganoon dahil ang pagtulong sa mga nangangailangan ay isang mabuting gawain. Ano naman ang ginamit na pandiwa na inyo namang guguhitan? Ang salitang dapat na may guhit ay nagpamahagi. Ang galing! Nakadalawang puntos ba kayo? Pang-4 na bilang. Malugod na nagpapasalamat ang mga magulang sa lahat ng tumulong upang maisakatuparan ang Aral TarlakHenyo. Anong salita sa pangungusap ang inyong bibilugan? Ito ay ang salitang malugod na tinatawag din nating pang-abay. Tama. Ako ay labis na nagagalak kung ganon. Ano naman ang ginamit na pandiwa?
Ang ginamit na pandiwa sa pangungusap ay nagpapasalamat. Ang huhusay ninyo. Panglimang bilang. Aktibong nakikinig ang mga mag-aaral sa ika-4 na baitang kay Ginang Domingo. Anong salita sa pangungusap ang inyong bibilugan? Isigaw nga ang inyong sagot. Naku, dinig na dinig ko hanggang dito ah. Aktibong o aktibo? Ano naman ang salita na inyong guguhitan? Ang salitang dapat na may guhit ay nakikinig. Ilan ang nakuha ninyong score, mga bata? Perfect ba? Kung hindi, okay lang yun. Dahil marami pang pagkakataon upang kayo ay makabawi. Sa gawain natin ito, laging tandaan na ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa, pang-uri, at kapwa pang-abay. Mas mabuti na alamin muna natin ang salitang kilos o pandiwa sa pangungusap upang mas madali nating matukoy ang ginamit na pang-abay. Naintindihan ba? Paalala mga bata, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman, kaya matiyagang manood at makinig. Handa na ba kayo para sa isang pagsusulit? Kung ganon, narito ang panuto na inyong maikling pagsusulit. Tukuyin ang pang-abay na naglalarawan sa kilos o pandiwa sa bawat pangungusap. Isulat ang letra ng napiling sagot sa papel o notebook. Muli kong ipapaalala sa inyo na kung mayroon kayong katanungan sa aralin natin ngayon, huwag mahihiyang magtanong kay teacher dahil lagi siyang nakahandang tulungan kayo. Naintindihan ba? Unang bilang. Maagang naligo si TJ para manood sa remote broadcast ng kanyang teacher sa Filipino. Ano ang ginamit na pang-abay sa pangungusap? Narito ang mga pagpipilian. Letrang A, maagang. B, naligo. C, remote. D, broadcast. Ano ang tamang sagot? Kung ang inyong sagot ay letrang A, maagang o maaga, i-check nyo na yan dahil kayo ay tama. Dumako naman tayo sa pangalawang bilang. Matiyagang sinasamahan ng mga magulang ang kanilang anak sa panonood ng Aral TarlakHenyo. Tukuyin nga ang pang-abay sa pangungusap. Narito ang mga pagpipilian. A, sinasamahan. B, magulang. C, panunood. D, matiyagang. Pwede niyong ilagay ang sagot sa ating comment box. Hayun! Nakikita ko na karamihan sa inyo ay sumagot ng letrang D. Matiyagang o matiyaga. Tama mga batang inyong sagot. Dahil ang salitang matiyagang ay naglalarawan sa salitang kilos na sinasamahan. Ang gagaling ninyo. Pangatlong bilang. Taimtim na nagdarasal ang mga guro at mag-aaral upang mawala na ang COVID-19. Mga pagpipilian. A, nagdarasal. B, taimtim. C, guro. D, mag-aaral. Tukuyin nga ang pang-abay sa pangungusap. Kung ang inyong sagot ay letrang B, taimtim, ito ay tama. Dahil ang pang-abay na taimtim ay naglalarawan sa kilos na nagdarasal. Ang galing. Matanong ko lang mga bata, kayo ba ay laging nagdarasal? Ang pagdarasal ay napakahalaga dahil ito ay isang paraan ng pagkikipag-usap natin sa Diyos. Kaya sama-sama tayong manalangin na sana mawala na ang COVID-19. Thumbs up nga para dyan mga bata. Pagpatuloy natin. Pang-apat na bilang.
Dakilang nagsisilbi ang lahat ng mga frontliners para matulungan ang bansa sa pagbaba ng COVID-19. Ano ang ginamit na pang-abay sa pangungusap? Letrang A, frontliners. B, bansa. C, dakilang. D, nagsisilbi. Kung ang inyong sagot ay letrang D, dakilang o dakila, ito again ay tama. Dahil ang pang-abay na dakila ay naglalarawan sa salitang kilos na nagsisilbi. Panglimang bilang. Maayos na inilagay ni LA ang face mask, face shield, at alcohol sa bag ng kanyang tatay. Ano ang ginamit na pang-abay sa pangungusap? Ito ba ay letrang A, LA? B, alcohol? C, maayos? D, tatay? Ang ginamit na pang-abay sa pangungusap ay letrang C, maayos, na siyang naglalarawan sa salitang kilos na inilagay. Kumustang maikling pagsusulit, mga bata? Ilan sa inyo ang nakakuha ng 5 puntos? Masaya si teacher kung ganun. Kaya ipagpatuloy nyo lang ang pakikinig at panunood sa Aral TarlakHenyo araw-araw. Kung ganon, isang masigabong palakpak sa inyong aktibo at ganadong pakikinig. Kumusta ang maikling pagsusulit? Good job pa rin para sa akin yan. Kung hindi naman, okay lang dahil marami pang pagkakataon para bumawi, hindi ba? Uulitin ko ang mga pang-abay, mga salitang naglalarawan sa pandiwa, pang-uri o kapwa, pang-abay. Muli, isang masayang araw na naman na puno ng pagiging aktibo at ganado ang ating pinagsamahan, kaya siguraduhing tumutok sa paaralan na walang sawang naglilingkod at naghahatid ng impormasyon. Ito ang inyong lingkod, Ginang Nova M. Domingo ng Victoria East District na nagsasabing, ibuhos ang maikling panahon ng sipag at tiyaga sa pagtatapos ng inyong pag-aaral. Dahil dito, siguradong may naghihintay na panghabang buhay na kaginhawaan at kapikanibangan. Maraming salamat, hanggang sa muli!
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, na sumasahim papawid mula sa bayan ng San Clemente, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng magagandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran sa pamamagitan ng pagiging mapanagutan. Natitiyak ko na kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin sa araw na ito na may pamagat na pangangalaga ng kalikasan, responsibilidad ko. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraan. Naaalala niyo pa ba kung paano natin hinihiwalay ang ating mga basura? Kung ang sagot mo ay oo, mahusay! Ang ating mga basura ay dapat nating paghiwa-hiwalayin o isegregate. Maaring ihiwalay ang basura ayon sa uri nito. Pwedeng ito ay nabubulok, di nabubulok, at recyclable. Bago tayo magtungo sa ating aralin, pakinggan ang sumusunod na pangungusap. Tukuyin kung ito ba ay nagpapakita ng malasakit sa kapaligiran o hindi. Para naman sa ating mga manonood sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26, tignan ang larawan at tukuyin kung ito ba ay nagpapakita ng malasakit sa kapaligiran o hindi. Para sa unang bilang, si Ana ay nag-segregate ng kanilang basura. Ito ba ay nagpapakita ng malasakit sa kapaligiran? Kung ang sagot mo ay oo, magaling! Ang rate ng basura
ay isang paraan upang pangalagaan ang ating kapaligiran. Ihiwalay ang ating basura sa nabubulok, di nabubulok, at recyclable. Para sa ikalawang item, ang sasakyan ni Mang Celso ay nagbubuga ng maitim na usok. Ito ba ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapaligiran? Kung ang sagot mo ay hindi, tama ang iyong sagot. Ang maitim na usok mula sa mga sasakyan ay nakasisira ng kalidad ng hangin. Kapag nakita nating maitim na ang usok na nagmumula sa ating sasakyan, agad na nating itong ipakumpuni. Para sa ikatlong bilang, ang mga batang scout ng Maligaya Elementary School ay nagtatanim ng mga puno sa bakanting lote. Ito ba ay nagpapakita ng pangangalaga sa kalikasan o sa kapaligiran? Kung ang sagot mo ay oo, tama na naman ang iyong sagot. Pang-apat, walang habas na pinutol ng mga magtotroso ang mga puno sa bundok. Ito ba ay nagpapakita ng pangangalaga sa kalikasan o sa kapaligiran? Kung ang sagot mo ay hindi, tama na naman ang iyong sagot. Dahil ang illegal logging ay nakasisira sa ating kalikasan. Ikalimang bilang, si Lino ay nagtatapon ng kanilang basura sa ilog na malapit sa kanilang bahay. Sa tingin mo, ito ba ay nagpapakita ng pangangalaga sa kapaligiran? Kung hindi ang iyong sagot, ay tama na naman ang iyong obserbasyon. At panghuling bilang, ang factory ni Mr. Francisco ay nagtatapon ng kanilang mga basura sa bakanting lote malapit sa paaralan. Nagpapakita ba ito ng pangangalaga sa kapaligiran? Kung ang iyong sagot ay hindi, magaling! Tama ito! Lahat tayo ay may tungkulin at responsibilidad na nakaatang sa ating mga balikat na kailangan nating gawin at isakatuparan. Bilang isang mag-aaral, dapat alamin ang mga paraan sa wastong pangangalaga sa kapaligiran. Kailangan tayong maging isang responsableng mamamayan tungo sa isang magandang kinabukasan. Kung hangad natin ang maaliwalas na paligid, kariwang hangin, at malinis na bukal ng tubig, lagi nating pakatandaan na ito ay nakasalalay lahat sa ating mga kamay. Pangalagaan, ingatan, at gamitin ito ng wasto. Upang ating malaman ang iba't ibang paraan ng pagpapakita nyo ng magandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran sa pamamagitan ng pagiging mapanagutan, maaari kayong mag-share ng mga ito. I-comment ito sa ating Facebook page at atin itong babasahin maya-maya lamang. Tayo pa rin ay napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at sabayang napapanood sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Mahilig ka bang magbasa o makinig ng kwento tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran? Kung gayon, iyong basahin o pakinggan at unawain ang maikling kwento tungkol sa pagiging responsable na pinamagatang ang Martes,
ay Basura Day ni Ginang Kathleen B. Valeriano. Habang nasa loob ng bahay si Lara, ay narinig niya ang isang anunsyo mula sa kapitan ng kanilang barangay. Kami po ay nakikiusap sa lahat ng ating mga kabarangay na i-segregate natin ang ating mga basura. Tuwing Martes ng umaga ay dadaan ang truck upang hakutin ang mga basurang hindi nabubulok. Inuulit ko, mga basurang hindi nabubulok lamang ang kukunin ng truck ng basura. Dagdag pa nito. Agad na pinuntahan ni Lara ang kanyang nanay. Nanay, narinig mo ba ang anunsyo ni Kapitan? Ang tanong nito. Oo anak, ang sabi ni Aling Mila. Kaya mula ngayon, dapat matuto kang mag-segregate ng ating basura. Ikaw ang nakatoka sa paglalagay ng mga basurang hindi nabubulok upang kolektahin ng truck ng basura tuwing araw ng Martes. Nay, alam ko na po kung paano mag-segregate o paanong paghiwa-hiwalayin ang basura. Natutunan ko ito sa aming leksyon sa science. Ang sagot ni Lara. Mabuti naman kung ganon. Dahil ang pag-segregate ng basura at pagtatapon nito sa tamang lalagyan ang isang tanda ng ating pagiging mapanagutan. Dagdag ng kanyang ina. Simula po ngayon, responsibilidad ko na po ang paglalagay ng mga basurang hindi nabubulok sa truck ng basura. Simula po ngayon, ang Martes ay Basura Day! Masayang sigaw ni Lara. Sa kwentong inyong napakinggan, makikita natin na si Lara ay isang batang responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Dahil sa kanyang murang edad, alam na niya ang mga dapat gawin upang mapangalagaan ang ating kapaligiran. Kayo, anong araw ang Basura Day nyo? I-comment na yan sa ating Facebook page. Ang pangangalaga sa kapaligiran ay napakahalaga. Ito ay dapat bigyan ng pansin at hindi pinababayaan. Kapag hinayaan natin na masira ito, magdudulot ito ng masamang epekto tulad ng pagkakaroon ng matinding pagbaha, polusyon, pagguho ng lupa, at marami pang iba na makasasama sa kalikasan. Upang maiwasan ang mga sakunang dulot nito, bawat isa sa atin ay may responsibilidad na dapat gampanan sa pangangalaga ng kapaligiran. Ilan sa mga ito ay ang sumusunod. Una, huwag magtapon ng basura kung saan-saan. Ilagay ito sa tamang lalagyan. Kung wala kang makitang basurahan, maaari mo itong ilagay sa iyong bulsa o sa loob ng iyong bag at itapon ito ng tama kapag may nakita ka ng basurahan. Maaari mo ding iuwi ang iyong basura at sa bahay na itapon upang maiwasan ang pagkalat nito. Pangalawa, magtanim ng mga puno at halaman na makatutulong upang maging sariwa at malinis ang hangin. Ang mga puno at halaman ay nakatutulong upang maging kaaya-aya at maaliwalas ang ating paligid. Tumutulong din sila upang maging malinis ang hangin na ating nilalanghap. Maaari kang magtanim ng puno, gulay, at mga halamang ornamental sa ating mga bakuran.
Ikatlo, panatilihing malinis ang daluyan ng tubig. Huwag magtapon ng basura sa ilog. Panatilihing malinis ito dahil basura ang dahilan ng pagkakaroon ng maruming daluyan ng tubig. Huwag magtapon ng mga patay na hayop sa ating mga ilog at sapa. Ika-apat, pakikiisa sa mga programang pangkapaligiran. Ang pagsali sa mga programang pangkapaligiran ay isa sa mga paraan upang ating ipakita ang pagiging mapanagutan. Maraming mga programang pangkalikasan ang maaari mong salihan, kagaya ng tree planting activity, cleanup drive, at fun run. Ikalima, pagiging mapanuri sa mga ilegal na gawain na nakasisira sa kapaligiran. Kapag may nakitang mga ilegal na gawain, kagaya ng illegal logging, ay agad itong isumbong sa kinauukulan. Isumbong din ang mga nagsusunog o nagsisiga na nakasisira din sa ating kapaligiran. Mahalagang tandaan, mga anak, na ang kalikasan ay tunay nating tahanan. Kaya, dapat lamang natin itong ingatan at alagaan. Sa puntong ito, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng manonood sa FB Live, gamitin ang chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, iguhit ang masayang mukha kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran at malungkot na mukha naman kung hindi. Isulat ito sa sagutang papel. Uulitin ko ang panuto. Iguhit ang masayang mukha kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran at malungkot na mukha naman kung hindi. Unang bilang. Pansamantalang ibinulsa ni Andre ang balat ng candy dahil wala siyang makitang basurahan. Ulitin ko, pansamantalang ibinulsa ni Andre ang balat ng candy dahil wala siyang makitang basurahan. Kung ang sagot mo ay masayang mukha, tama ka! Kung ikaw ay mayroong basura, maaari mo itong ilagay sa iyong bulsa o bag. Itapon mo ito ng tama kapag nakakita ka na ng basurahan. Huwag itong itapon kung saan-saan. Para naman sa ikalawang bilang, tinahi ng nanay ni Jen Rose ang ginamit niyang bag noong nakaraang pasukan para gamitin muli. Nangihinayang siyang itapon ito at bumili ng bagong bag. Ulitin ko, tinahi ng nanay ni Jen Rose ang ginamit niyang bag noong nakaraang pasukan para gamitin muli. Nanghihinayang siyang itapon ito at bumili ng bagong bag. Kung ang iyong sagot ay masayang mukha, mahusay! Tama ang iyong sagot. Kung may mga gamit tayo na maaari pang gamitin, huwag na tayong bumili ng bago. Sa ganitong paraan, makatutulong tayo upang mabawasan ang basura sa ating kapaligiran. Ikatlo, nagwalis si Dayan ng kanilang basura. Pinaghalo-halo niya ang mga plastik, papel at dahon sa compost pit. Ulitin ko, nagwalis si Dayan ng kanilang bakuran.
Pinaghalo-halo niya ang mga plastic, papel, at dahon sa compost pit. Kung ang sagot mo ay malungkot na mukha, magaling! Tama ka! Dahil ang ating basura ay dapat nating isegregate o paghiwa-hiwalayin. Dapat ihiwalay ang mga basurang nabubulok, di nabubulok, at recyclable. Ika-4, sinunod ng pamilya ni Christian Denver ang ordinansa sa kanilang barangay na tapat ko, linis ko. Ulitin ko, sinunod ng pamilya ni Christian Denver ang ordinansa ng kanilang barangay na tapat ko, linis ko. Kung ang sagot mo ay masayang mukha, tama ito, mahusay. Ang pagsali sa mga programang pangkalikasan, kagaya ng tapat ko, linis ko, ay isang paraan sa pagpapakita ng pagiging mapanagutan. At ika-5, pinaghiwa-hiwalay ni Mayan ang kanilang basurang nabubulok, di nabubulok, at recyclable. Ulitin ko, pinaghiwa-hiwalay ni Mayan ang kanilang basurang nabubulok, di nabubulok, at recyclable. Kung ang iyong sagot ay masayang mukha, magaling! Tama ito! Ang simpleng pagsisegregate o paghihiwa-hiwalay ng ating basura ay isang paraan upang ipakita ang ating malasakit sa ating kapaligiran. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Inyong tandaan na tayo ay nilikha ng Diyos upang maging katiwala ng kalikasan. Kaya, marapat lamang na tayo ay maging responsable at mapanagutan sa ating kapaligiran. Ang pagiging mapanagutan ay nangangahulugan ng pagiging responsable. Ngayon naman, habang tinatapos mo ang iyong gawain, ay ating basahin ang ilang mga komento at dagdag kaalaman tungkol sa pagiging mapanagutan ng ating mga nanonood sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Ang ating unang mensahe ay mula kay Jeraine. Teacher, kapag may basura po ako, inuuwi ko po ito sa bahay para itapon ng maayos. Hindi ko po ito iniiwan kung saan-saan. Maraming salamat, Jeraine. Tunay ngang ikaw ay isang batang mapanagutan sa ating kalikasan. Isa pang mensahe ay mula naman kay Andrew. Tinatapon po namin ang aming mga basurang nabubulok sa ginawang compost pit ng aking papa sa likod ng aming bahay. Nagiging pataba po ng lupa ang mga nabubulok na bagay kagaya ng pinagbalatan ng prutas at gulay. Maraming salamat, Andrew, sa pagbahagi mo ng iyong ginagawa na nagpapakita ng pagiging mapanagutan sa ating kapaligiran. Isa pang mensahe mula naman kay Majorica.
Sabi niya, siya daw ay palaging nagtatanim ng puno at hindi nagtatapon ng basura kung saan-saan. Dahil itinuro daw ito ng kanilang guro sa kanilang lesson sa science. Maraming salamat, Majorica! Kayo, ano-ano ang inyong ginagawa upang maging mapanagutan sa ating kalikasan? Maaari nyo itong i-chat sa ating Facebook page, Aral TarlakHenyo. At dito nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang radyo, TV, FB Aralan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na iyong natutunan sa araw na ito ay iyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, sumasahim papawid mula sa bayan ng San Clemente, Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu.
I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Maureen Garcia, your teacher broadcaster for Science Grade 5. It is nice to be back with a new and fun, exciting lessons in Science 5. It is a lovely Monday morning and it is a day perfect for learning. Good morning, grade 5 learners, and welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. Please make sure that you have with you your module in Science 5, Quarter 3, Module 3, which has a title of Materials that can block, absorb, or transmit light to their use. Again, the title is Materials that can block, absorb, or transmit light to their use. If you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0919-8320-833. Remember, avoid any unnecessary comments in our chat box. RTV Tarlac Channel 26 is a platform exclusively used for educational purposes. So might as well maximize this program by participating actively and listening intently to your teacher broadcaster. Are you ready to learn and enjoy? Good. Well then, let's begin to unfold the fun and exciting lesson in Science 5. Previously, you learned about the effects of heat on people and objects. We all know that heat is a form of energy that we can feel through our skin. Solids are conductors of heat, but not all of them. Some are poor conductors of heat, or we call them as insulators. Now, let us have a jumpstart activity to assess if you could still remember the differences between conductors and insulators. Your task on this activity is very simple. Identify whether the following objects are conductors or insulators. Write conductor if the object allows the electricity to flow through it, or insulator if the object resists or does not allow the current to flow through it. Again, identify whether the following objects are conductors or insulators. You may write your answer on a piece of paper or comment down on the chat box if you are watching via Facebook Live. We begin with 1 gold bar.
gold bar. 2. Iron nail. Iron nail. 3. Cloth. Cloth. 4. Tin can. Tin can. And for number 5, pencil. Pencil. Let us now reveal the answer and let's see how many of you can get a passing score for our startup activity. 1. Conductor. 2. Conductor. 3. Insulator. 4. Conductor. And for number 5, it is insulator. There you have it, grade 5 learners. What are your scores? Wow, that is great. Because of that, you are now ready to explore our new lesson in Science 5 for this week. For this week's lesson, we will focus on the materials that can block, absorb, or transmit light. There are different fun activities where we will work together so that at the end of the module, you will be able to relate the ability of the materials to block, absorb, or transmit light to their use. Describe transparent, translucent, and opaque materials. Categorize which materials block, absorb, or transmit light. And appreciate the importance of materials that block, absorb, or transmit light. Again, for this week's topic, we will talk about the materials that can block, absorb, or transmit light to their use. Imagine the world without sunlight. How do you describe the surroundings? Well, it is dark everywhere. You cannot see anything. We see things around us because light is everywhere. Without light, we will not be able to see a thing. Have you tried using a flashlight or seen a light coming from car or motorcycle headlights? Have you observed the light coming from them? What do you notice about the light? Nice, you are a keen observer. Light coming from flashlight and car or motorcycle headlights forms a straight beam. It is because light is a form of energy which travels in straight lines. Again, light is a form of energy which travels in straight lines. This is why we can see straight beams of light coming from flashlights, car, or motorcycle headlights. Moreover, unlike some other kinds of energy, light can travel through the vacuum of space. If it could not, the Earth would not receive light from the sun. And if that is the case, Earth would just be a planet of darkness. The primary source of visible light is the sun. Visible light is the light that is visible to the human eye. The visible light allows us to see the color that is not absorbed by the objects. For example, we see most plants as green because the leaves absorb all colors of the visible light except for green. Again, we see most plants as green because the leaves absorb all colors of the visible light except for green. Remember these concepts. Our primary source of visible light is the sun. And the visible lights are the lights that we see through our human eyes. The visible lights allow us to see the colors that are not absorbed by the objects. Moreover,
objects and materials interact with light? When light shines on an object, the object may refract, reflect, absorb, or transmit the light. The object's properties determine which of these events takes place. And to understand light further, we have to study how light interacts with different objects. Optics is the study of refraction, reflection, absorption, and transmission of light. Again, optics is the study of refraction, reflection, absorption, and transmission of light. But for today's session, we will focus on refraction, reflection, and absorption. Again, today's session, we will focus on refraction, reflection, and absorption. And transmission of light to object will be our main focus on our next discussion. And that will be on Wednesday. What is refraction? Refraction is often referred to as the bending of light where two different materials touch. We most often see this property as light moves between air and water. The light is traveling at a certain speed. But when it makes contact with the water, the light waves are forced to slow down. This causes the object that the light is hitting to appear bent or broken. Let's take a look at these examples. Have you tried observing a straw in a glass of water? You may notice that the straw in a glass of water appears bent. This is because of refraction. A wave bends as it enters a new medium, like the light through the glass. Have you been swimming in a pool? I know you did. Swimming is a nice leisure activity and at the same time, a very good exercise for our body. We try to gauge the pool before diving or dipping. We assess or guess how deep or shallow the water in the pool is. As we dip in, we realize that our guess is inaccurate. This is because of refraction. Pool of water appears to be less deep than what it actually is. Camera in camera lens refracts light and projects an opposite image. The same thing also happens in our eyes. So remember, refraction refers to the bending of light as it passes through different materials. What is reflection? What happened to the light as it strikes a mirror, unpainted roofs, or polished metal? Yes, you are right. How about when a light strikes through a rough surface like a hollow block or a cemented road? You are correct. Reflection occurs when the light bounces off objects. How much reflection depends upon how even the surface is. If the surface is rough, the light scatters. If the surface is smooth and flat, the light will bounce off it at equal angles. That is why a flat mirror reflects. Can you give other examples of objects that could reflect light? Very good. These are some of the things that can reflect light. The surface of smooth water, like a lake, or water in a pool. And other smooth, shiny surfaces, like the jalousie window that you use to clean at home and school.
Remember these concepts. Reflection refers to the bouncing back of light when it hits an object. What is absorption? Have you experienced wearing a black shirt on a hot, sunny day? How do you feel wearing it? Precisely. It feels hot and you definitely feel uncomfortable. This is because of absorption. Absorption occurs when the light is not reflected or transmitted. The color black is a great example of something that absorbs light. Black does not reflect any colors of light. It absorbs them all. Again, black does not reflect any colors of light. It absorbs them all. The colors that our eyes able to see are result from objects' reflection and absorption of light. Sometimes, when light hits an object, it is absorbed by the object. The light that is absorbed is transformed into heat. All objects that absorb light experience a rise in temperature. Dark objects are not only good absorbers of heat, but they are also very effective emitters of radiation. Light-colored objects reflect more light and heat than dark-colored objects. Again, light-colored objects reflect more light and heat than dark-colored objects. That is why it is better to wear light-colored clothes during summer. Remember, absorption refers to a material's taking in of light and not reflecting it back. And when light strikes a black surface, it is absorbed by the surface and nothing is reflected. There you have it, grade 5 learners. We finally untangle the differences of refraction, reflection, and absorption. Always remember that the color of the objects that we see is largely due to the way those objects interact with light and ultimately reflect or transmit it to our eyes. The color of an object is not actually within the object itself. Again, the color of an object is not actually within the object itself. Rather, the color is in the light that shines upon it and is ultimately reflected or transmitted to our eyes. At this point, let's sum up what we have learned from our discussion. Refraction refers to the bending of light as it passes through different materials. Reflection refers to the bouncing back of light when it hits an object. Some objects with flat and smooth surfaces reflect light in a straight and predictable way. Some objects with uneven surfaces reflect light in a scattered way. Absorption refers to a material's taking in of light and not reflecting it back. Example, when light strikes a black surface, it is absorbed by the surface and nothing is reflected. Now that we finished discussing the concepts, I hope you can keep them in mind and share what you have learned to your friends and classmates. It is now time to assess what you have learned in our discussion. Get a paper and pen, write your name, grade, section, and number it 1 to 10. Your task is to describe what happens to light as it interacts with the identified objects or situations.
Your choices of light interaction to objects are refraction, reflection, and absorption. Again, your task is to describe what happens to light as it interacts with the identified objects or situations. Your choices of light interaction to objects are refraction, reflection, and absorption. Are you ready now, grade 5 learners? If everyone is all set, we begin with number 1. Black thick sock. Black thick sock. 2. Metal spoon. Metal spoon. 3. Mirror. Mirror. 4. Lemon kept in water in a glass tumbler appears to be bigger than its actual size. Lemon kept in water in a glass tumbler appears to be bigger than its actual size. 5. Dark colored leather shoes. Dark colored leather shoes. 6. Plastic cover. Plastic cover. 7. Camera lens of cell phones. Camera lens of cell phones. 8. Book. Book. 9. Pencil in glass of water. Pencil in glass of water. And for number 10, black leather jacket. Black leather jacket. Finalize now your answers so we can check them after 5 seconds. Let us now check your answers. We begin with 1. Absorption. 2. Reflection. 3. Reflection. 4. Refraction. 5. Absorption. 6. Reflection. 7. Refraction. 8. Absorption. 9. Refraction. And number 10, it is absorption. Did you do well in our short quiz? I know you did. That's why you got a high score. Thumbs up for that, grade 5 learners. See, science is fun and exciting, right? Keep up the good job, grade 5 learners. My dear learners, I would like you to remember these things. Light is a key element in our everyday lives. It guides us throughout the day. Light is the source of all life on our planet. We have evolved to not only love light, but to need light. And we see best in the light and have limited sight in the darkness. Kids, we should also keep in mind that light can also affect our emotions. Yes, our emotions. Bright light intensifies emotions, regardless of whether they are positive or negative. Low light can keep our emotions steady. At this time of crisis, I would like you to be a light that can help people see a right way and right spaces. Shed light so you can create a bright and engaging atmosphere to your family and friends. Believe that light can be powerful, not just to yourself, but to others as well. Don't forget to tune in on RTV Tarlac, Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is
Simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Remember, science is fun and exciting. Do not forget to share what you have learned to your friends and classmates so they can be well informed too. To our viewers and listeners, thank you for tuning in. May this program bring you greater learning and eagerness to strive despite COVID-19 pandemic. For our next lesson, we will focus on the ability of the materials to transmit light. We will be looking into the different objects that can transmit light and cannot transmit light. Remember to tune in on Wednesday, that's April 14, 2021, 11 o'clock to 11:25 in the morning for another fun and exciting lesson in Science 5. So there you have it, grade 5 learners. I hope you learned a lot today. I am Maureen Ferrer Garcia, your teacher broadcaster for this morning, saying science is fun and exciting. Until next time, happy learning, kids! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our
TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Magandang buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Filipino, Tarlac. Broadcasting live here at San Jose via Google Meet. I am Michael V. Eugenio, your teacher broadcaster for today, giving you fun and exciting lesson for mathematics, grade 5. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, how are you today? Are you excited for the new lesson? Make sure that you are in comfortable place so that you can listen properly and attentively for today's episode as we enjoy learning mathematics. Please prepare your paper or notebook, pen or pencil, and of course, don't forget your learner's material and learning activity sheet. Are you ready? Let's begin. Today, we will discuss about identifying the terms related to circle. But before we start, let us have a short review about your previous lesson, wherein you learned regular and irregular polygons with teacher Agnes Valdez. Let's see if you still remember. If you are watching via Facebook Live, you may type your answers in your comment box. So, let's begin. Choose the letter of the correct answer. You have 3 seconds to answer. Number 1. What do you call a polygon whose all sides and angles are equal? A. Regular polygon. B. Irregular polygon. Your time starts now. Time is up. The answer is A. That's right. Regular polygon. Number 2. It is a polygon with an equal sides or angles. A. Regular polygon. B. Irregular polygon. Your time starts now. Time's up. The answer is B. That's right. Irregular polygon. Number 3. Square is an example of regular polygon. A. True. B. False. Your time starts now. Time's up. The correct answer is A. That's correct. It is true. Number 4. Rectangle is an example of regular polygon. A. True. B. False. Your time starts now. That's right. The answer is B. False. Because rectangle
is an irregular polygon. Number 5. Circle is an example of a polygon. A, true. B, false. Your time starts now. Time is up. The answer is B, false, because circle is an example of non-polygon. Congratulations, class! If you got 5 out of 5, then you are ready for the new lesson. Our lesson for today is about identifying the terms related to circle. And if we try to look back, to look around, we see a lot of things, right? One of them is a 5 peso coin. We use money to buy our needs and at the same time, keeping them for our savings. Next is pizza pie. Another one is wheel. And lastly, we have clock. Our clock is very useful. This will manage us for our daily activities. It also helps us to be on time, such as attending our lessons. So, what are these objects have in common? That's right, they are all circle. So, what is a circle? A circle is a set of all points in a plane with same distance from the center point. This point is called the center of the circle. Take note that the center is a part of a circle. In this circle, let's say A is the center. And the name of the circle is Circle A. Other letter can be used like B, C, D, or any letter to represent the name of the circle. Let us find some of the other terms in a circle. Do you have an idea what line segment AD, AB, and AF? To help you identify, here are the jumbled letters and arrange them to form a word. What is the word? That's right, it is a radius. Radius is part of a circle. Line segment AB, line segment AD, and line segment AF are radii. Radii is the plural form of radius. So, radius is a line segment from the center of the circle to any point on the circle. In this figure, let us identify the radius. What is the first radius? That's right. It is line segment AB or BA. What else? Correct. Line segment AF or FA. Another one? That's right. Line segment AD or DA. What else? That's right. Line segment AH or HA. So those are examples of our radius. So look at this figure. Line segment AD is the radius. If we try to put another radius, what do we form? To give you a clue, here is the jumbled letters and arrange them to form a word. What is the word? That's right, it is diameter. And diameter is part of a circle. Line DF is a diameter. So, what is a diameter? Diameter is a line segment on the circle that passes
through the center of the circle. It is twice the radius. So let's have an example. In this figure, which is an example of diameter. That's right. Line segment BF or FB is a diameter because it passes through the center of the circle. Line segment DB is a diameter. And if we remove half of the diameter, we form radius. Radius is 1/2 of diameter. And diameter is twice the radius. It's great, class. So, what do you think is the name of the line segment CE and line segment PG? To help you find it, here is the clue word. What did you form? That's right, it's a chord. A chord is part of a circle. Line segment CE and line segment BG are chords. So what is a chord? Chord is a line segment joining 2 points on the circle. So let's have another figure. Identify the chords on the circle. Give me one. That's right, line segment CE or EC. What else? Correct, line segment BG or GB. What else? Very good, line segment BF or FB. As you can see, line segment BF is the longest chord and it is a diameter. How about this angle CAD? When we say angle, it is a combination of two rays with common endpoint, which is known as vertex. Do you have an idea what this angle is? To help you identify, here is the clue word. What did you form? That's right, it's a central angle and it is part of a circle. Angle CAD or DAC is a central angle. What is a central angle? Central angle is an angle formed by two radii. Let's have another figure. Let us name the central angles. Give me one. Correct. Angle BAD or DAB. What else? That's right. Angle BAH or HAB. Another one. Very good. Angle HAF or FAH. And all right, angle BAF or FAB. Great job. Now you know how to identify central angle. Let's proceed to this figure. How about this angle DBC or CBD? Do you have an idea what this angle is? To help you identify, here are the jumbled letters. What did you form? That's right, it is an inscribed angle. Angle DBC is an inscribed angle. What is an inscribed angle?
Inscribed angle is an angle whose vertex is on the circle. It is formed by two chords. Point B of the inscribed angle is the vertex. So in this figure, let us identify the inscribed angle. What is our inscribed angle? Very good. Angle FBG or angle GBF. That is an inscribed angle. Congratulations, kids. You did a great job. How are you, grade 5 learners? I hope you're doing fine. Now you have learned how to identify the terms related to circle. And I admire you for being a good listeners. If then, let us do the recap. Circle is the set of all points in a plane with same distance from the center point. In the figure below, point A is the center of the circle, and so the name of the circle is Circle A. The terms or parts related to circle are chord, radius, diameter, central angle, and inscribed angle. There you have it, class. I hope you follow the lesson because it's time for your activity. Let's see if you can now apply what you have learned, and prepare your pen and notebook because I will guide you in answering the activity 1. For this activity, choose the letter of the correct answer. You will be given 3 seconds to answer. Number 1. The diameter of the circle is twice the length of the radius. The diameter of the circle is twice the length of the radius. A. Yes. B. No. Your 3 seconds starts now. Thumbs up. The answer is A. Yes. The diameter of the circle is twice the length of the radius. Number 2. The vertex of the central angle is the center of the circle. The vertex of the central angle is the center of the circle. A. Yes. B. No. Your time starts now. Time's up. The answer is, that's right. It is A. Yes. For number 3, the radius is the longest chord in a circle. The radius is the longest chord in a circle. A. Yes. B. No. Time starts now. Time's up. The correct answer is B. That's right, because the longest chord in a circle is the diameter, not the radius. Number 4. If a radius measures 12 centimeter, then the measure of the diameter is 6 centimeter. If a radius measures 12 centimeter, then the measure of the diameter is 6 centimeter. A. Yes. B. No. Your time starts now. Time is up. The answer is B. No, because the diameter is 24 centimeter. Since diameter is twice the radius. Number 5.
The vertex of an inscribed angle is any point on the circle. The vertex of an inscribed angle is any point on the circle. A, yes. B, no. Your time starts now. Time's up. The answer is A, that is yes. Congratulations. If you got 5 out of 5, then you learned our lesson of identifying the terms related to circle. So let's proceed to your second activity. For this activity, let us identify the terms related to circle. What is the center of the circle? The correct answer is, that's right, point M. Next, name the radius. What are the radius? Correct. Line segment ME or EM is a radius. What else? Very good. Line segment MN or NM. What else? That's right. Line segment MF or FM. What else? Good job. That is line segment MD or DM. What about diameter? In this figure, what is the diameter? Very good. Our diameter is line segment FD or DF. Do we still have? Okay, next figure. Let's name the central angles. Give me one. That's right. Angle FME or angle EMF. What else? Correct. Angle FMN or NMF. Another one. That's right. Angle EMN or NME. What else? Nice. Angle EMD or DME. What else? Correct. Angle NMD or DMN. And very good. That is angle FMD or DMF. So those are our central angle. Let us name the inscribed angle. What is our inscribed angle? That is angle DFL or LFD. Do we still have? Okay. So let us name the chords. What are the chords? One is line segment NI or IN. Good. What else? Line segment FL or LF. That's right. Next is very good. Line segment FD or DF. Congratulations, kids. You did a great job today.
So, we still have another one activity, and that is solve the problem. The radius of the Ferris wheel is 10 meters. What is its diameter? The radius of a Ferris wheel is 10 meters. What is its diameter? In solving word problem, we have to follow the UPSC. Stands for understand, plan, solve, and check. Again, in solving word problem, we have to follow the UP extra. So, dear parents and guardian, please provide assistance to your children in accomplishing the activities found in your learner's material on Evaluate A, pages 234 to 235. And for your activity on Wednesday, on April 14, please bring with you your compass and ruler. And that's it for now, class. You will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Michael V. Eugenio, your Mathematics Grade 5 teacher broadcaster. Until next time, stay safe and God bless everyone. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan.
Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Sa panalangin, tayo po ay magkaisa at maniwalang kayang-kaya ng ating Panginoong Diyos na tugunan anumang pagsubok at suliranin na sa kasulukuyan ay atin pong nararanasan. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, amin pong ibinibigay ang aming pong papuri, pasasalamat at pagpupugay bilang ikaw na aming Panginoon at tagapagligtas. Nangako na kailanman hindi magkukulang, hindi kami iiwan at pababayaan. O Diyos, sama-sama po kaming nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lumalapit at dumudulog sa iyo, O Diyos, ng buong puso at humihingi ng kapatawaran at abag sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala. Sa aming pong pagdulog sa inyo sa tanghaling ito, patuloy po, Panginoong, aming inaalay ang mataas na papuri at pasasalamat na sa kabila ng lahat ng aming pong nararanasan, aming pinaniniwalaan na itutumpak niyo, Panginoong Diyos, ang aming landas at mahayag ang iyong banal na kapangyarihan at kalooban sa buhay ng bawat isa sa amin. O Diyos, amin pong inalalapit sa iyo ang amin pong pamilya. Aming pong pamilya na kung saan, kung nakakaranas man po ng mga iba't ibang mga pagsubok at suliranin o patungkol man sa COVID-19, O Diyos, mahabag po kayo. Amin pong pinaniniwalaan, O Diyos, na sa iyong mga latay, kami po ay nagsipaggaling. Na sa iyong pag-ibig, Panginoon, hindi kami mawawalay at makatatagpo po kami, Panginoon, ng pag-asang nagmumula sa iyo. O Diyos, pagalingin niyo po ang buhay ng bawat isa sa amin na nakararanas ng iba't ibang uri ng sakit. Ilayo niyo po ang bawat isa sa amin sa COVID-19, sa variant nito, sa dengue, sa anumang uri ng sakit, karamdaman, karahasan, kasamaan, sa tukso, Panginoong Diyos, at maging sa disgrasya, Panginoon. At kalingain mo kami, Panginoon. Hindi na po namin alam kung ano po ang aming gagawin. Kami po ay nangangamba, kami po ay natatakot. Ngunit sa iyong pakpat, Panginoong Diyos, kami ay makapagpapahinga. Kami po ay makakalanghap ng panibagong pag-asa at motivasyon para magpatuloy muli sa buhay na ito. Kalingain mo, palakasin mo, O Diyos, kaming mga nanghihina, kaming mga nawawalan ng pag-asa. Lord, buksan niyo, O Diyos, ang aming kaisipan, ang aming mga puso at paliwanagin mo, Panginoong Diyos, ang aming mga landas upang makapagbigay ng kaluguran para sa iyong pangalan. Ang SDO Tarlac Province, Panginoon, ay aming pong ipinapanalangin lahat ng mga leaders, O Diyos, sa pamumuno at pangunguna ng aming Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo A. Pozon, ang Superintendency, lahat ng mga supervisors, guro,
mga estudyante, mga magulang o Diyos, lahat ng nakakasama namin sa SDO Tarlac Province, ang panalangin po namin, basbasan niyo po kami ng kaalaman, ng karunungang nagmumula sa iyo, O Diyos. Itumpak mo, Panginoon, ang aming mga desisyon, ang aming mga programa, mga proyekto at activities, hindi lamang sa kapakinabangan ng mga estudyante, kung hindi magbibigay puri at kalwalhatian para sa iyo, Panginoon. Ganun din po, Panginoon, ang bansang Pilipinas. Kami po ay naninitluhod sa iyo, O Diyos. Kung kami ay lalapit at magpapakumbaba sa iyo, you will heal our land. Pagpalain mo ang aming Pangulo, ang lahat ng mga opisyales, O Diyos, sa kung paano pagtutulungan ang bawat ahensya, Panginoon, upang mapagtagumpayan ang problemang aming kasulukuyang nararanasan, O Diyos. At anuman po, Panginoon, ang aming mga personal na panalangin, be it sa aming pong pamilya, sa aming pong professional at personal na aspeto ng pamumuhay, Panginoon. Patuloy na magliwanag ka. Patuloy, Panginoon, na makita po namin ang plano nyo sa aming pong mga buhay at magamit, Panginoon, ang aming mga buhay para sa iyong kaluwalhatian. Sumiksik nawa, Panginoong Diyos, sa aming mga katinuan kung ano ang mga bagay-bagay na dapat pahalagahan at may halaga. Salamat po sa lahat-lahat, O Diyos. Aming pong inilalatag, ipinapaubaya sa iyo, O Diyos, ang lahat sa aming pong buhay. Lahat ng kaluwalhatian, papuri, pasasalamat, at pagsamba ay tanging sa inyo lamang po. Bahala na po kayo, O Diyos. Ito po ang aming panalangin ng may pagpupuri, pasasalamat sa aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Ang lahat ay magsabi na, Amen. On air. Isang masiglang tanghaling tapat sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang at sa mga magulang na walang sawang nakaantabay sa kanilang mga anak sa bawat talakayan. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod at naghahatid ng impormasyon. Ang paaralang panghimpapawid sa Filipino. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa YouTube channel at sa Facebook Live ng RTV Channel 26. Masaya ako at makakasama ko kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan. Muli, ako si Ginang Nova M. Domingo, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ng ikalimang baitang. Makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto, sumasahimpapawid mula sa Victoria, Tarlac. Kumusta na kayo? Halina at pagyamanin ang inyong kaalaman. Ngunit bago yan, nais kong kunin ninyo ang inyong gagamitin na papel, panulat at ang inyong learning materials o libro. At siguraduhin nasa maayos at tahimik na lugar ng inyong bahay upang mas maintindihan ang ating aralin sa araw na ito. Paalala, kung may tanong o hindi naiintindihan si teacher, ay naiintindihan sa ating pag-aaral, maaari ninyong i-text ang cellphone number ni teacher na kasabay rin nating nanonood at tinitiyak kong sisikapin niyang basahin at sagutan ang inyong mga katanungan. Upang masiguro ko kung may natutunan kayo sa ating nakaraang aralin tungkol sa tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari,
Nais kong ayusin ninyo ang mga pangungusap ayon sa tamang pagkakasunod-sunod. Tara at atin nang simulan. Bilang panuto ng inyong gawain, lagyan ng bilang 1 hanggang 5 ang bawat patlang hanggang mabuo ang tamang pagkakasunod ang mga pangyayari. Isulat ang sagot sa papel na hawak ninyo. Maaari ninyong i-screenshot o picturean ang slide na ito. Handa na ba kayo? Pakinggang mabuti si teacher. Letrang A. Pangalawa, naghanap siya ng tuwalya pangpunas ng kanyang mukha. Letrang B. Nagising si Maria sa kanyang higaan. Sa kanyang pagtayo, una niyang hinanap ang kanyang tsinelas at nagtungo sa banyo upang maghilamos ng mukha. Letrang C. Pagkatapos niyang magpunas ng mukha, pumunta siya sa kusina upang kainin ang inihandang pagkain ni nanay. Letrang D. Sumunod, nagtungo ulit si Maria sa banyo upang maligo. Letrang E. At ang pinakahuli niyang ginawa ay nagbihis at nag-ayos ng gamit para sa mapapakinggan na radio broadcast. Maaari ka nang magsimula. Tapos na ba kayo? Magaling! Ngayon ay bibigay ko ang tamang sagot at gusto kong kayo mismo ang magwawasto ng inyong gawain. Handa na ba? Narito ang mga tamang sagot. Ang letrang A ay pangalawang pangyayari. Ang letrang B ay unang pangyayari. Ang letrang C naman ay pangatlong nangyari. Ang letrang D, pang-apat. At ang letrang E ay panglima o huling nangyari sa kwento. Uulitin ko ang tamang pagkakasunod-sunod. 2, 1, 3, 4, 5. Mamaya, basahin ninyo ang mga pangungusap o kwento ayon sa tamang pagkakasunod-sunod. Pakibilang nga ang nakuhang tamang sagot. Perfect man o hindi, binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok. Ang galing! Gusto nyo bang tumaas pa ang inyong score o ma-perfect ito? Ipagpatuloy nyo lang ang pakikinig ng mabuti. Kaya naman, sa pagkakataong ito, sisimulan na natin ang ating bagong aralin na pangungunahan ng isang laro na tatawagin nating tagline ko, hulaan mo. Sa mga sikat na komersyal at iba pang palabas sa telebisyon at radyo, ay huhulaan ninyo ang mga sikat na tagline mula sa mga ito. Tagline ko, hulaan mo. Handa na ba? Isulat sa papel ang hula ninyo. Diretsahan na ha. Dapat, matibay ang resistensya laban sa sakit. Kaya ang gatas ng anak ko, ang nutrients, hindi basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ang vitamin C, di basta-basta. Anong patalastas ang inyong napakinggan? Tama, ito ay ang gatas na Bear Brand. Sino sa inyong umiinom ng gatas araw-araw? Ugaliing uminom ng gatas upang tumibay ang resistensya laban sa sakit. Pangalawa, nagyayaya ang ngiti, hindi na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Anong patalastas ang inyong napakinggan? Mahusay! Alam na alam ninyo ang patalastas na yan. Ang sagot ay Jollibee! Na-miss nyo na bang kumain at pumunta sa Jollibee? Oops! Take out na lang muna ha, kasi nandyan pa ang COVID-19. Pangatlong patalastas. Kangkong at tokwa? Paparapapa! Dapat dyan, lasang oyster na oyster, sarsaya. Dung-dung-dung.
Lasang oyster na oyster sarsaya. Hulaan nga ang patalastas na yan. Magaling! Ang sagot ay Ajinomoto oyster sauce. Sumasarap ang lutong adobo sa Ajinomoto oyster sauce, di ba? Lalo na kapag ito ay luto ni nanay. Nag-enjoy ba kayo sa ating laro? Isigaw nga ang sagot ng sabay-sabay? Siyempre, opo ang sagot. Alam niyo ba na mula sa ating laro kanina, ay nagpakita kayo ng galing sa pagbibigay ng mga pamagat sa mga sikat na komersyal? At ito ay may kaugnayan sa aralin natin ngayon. Dahil ang ating bagong aralin ay pagbibigay ng angkop na pamagat sa tekstong napakinggan. Ulitin nga natin ng sabay-sabay ang ating paksang aralin ngayong araw na ito. Pagbibigay ng angkop na pamagat sa tekstong napakinggan. Nasubukan nyo na bang manghula ng pamagat? Kung ganon, kayo ay magaling. Ang ginawa nating laro kanina ay isang halimbawa ng panghuhula. Siya nga pala, sino sa inyo ang magaling magbasa ng mga kwento at manood ng teleserye kagaya ko? Tanong ko lang. Ano-ano ang napapansin ninyo sa pamagat ng kwento at sa mga teleserye na pinapanood ninyo? Mapapansin natin na ang pamagat ng isang kwento, una, ito ay maikli lamang. Alam niyo ba kung bakit maikli lang ang isang pamagat? Dahil ito ay nakatatawag ng pansin at humihikayat sa mga mambabasa upang basahin ang kwento. Halimbawa ng isang pamagat, pagkakaisa sa bayanihan. Ito ay isang teksto sa inyong textbook sa Filipino, Alab ng Lahi, pahina 121. Ilang salita meron ang pamagat? Tama! Ito ay 3 lamang, hindi ba? Maikli ba ito o mahaba? Maikli lamang. Pangalawa, gumamit ng malaking letra sa mga mahalagang salita sa pamagat ng talata o kwento. Sa pamagat natin kanina na pagkakaisa sa bayanihan, ano-anong salita ang nagsisimula sa malalaking titik? Tama! Ang mga salitang pagkakaisa at bayanihan. Dahil ang mga ito ay mahahalagang salita sa pamagat. Pangatlo, dapat ay alamin ang paksang diwa ng kwento. Ano nga bang paksang diwa? Ang paksang diwa ay pangunahing tema ng isang kwento. Sa pagbibigay ng pamagat ng isang talata, alamin muna ang paksang diwa o paksang pangungusap. Ang pangunahing diwa ang pinakabuod ng pangyayari sa kwento o talata. Sa pamagat na pagkakaisa sa bayanihan, ang paksang pangungusap ayon sa teksto ay, sa mga Pilipino, isang simbolo ng pagtutulungan ang gawaing bayanihan. Ang pangungusap na ito ang pinakabuod ng mga pangyayari sa kwento o talata. Yon ang paksang diwa. Tama. 3 ngang malalakas na palakpak kung naintindihang mabuti ang ating bagong aralin. Good job! Ipapaalala kong muli sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataon na mahasa pa ang inyong talino sa mga bago nating aralin. Dahil maraming kaalaman ang naghihintay sa matiyagang panonood at pakikinig. Kaya tara na! At subukan na natin ang inyong kakayahan sa pagbibigay ng pamagat. Magbabasa ako ng 2 talata at ihanda ang inyong papel, ballpen, at pakinggan ito ng mabuti. Isulat ang titik ng napiling sagot sa hawak na papel o notebook. Handa na ba? Ayos kung ganon. Unang teksto.
Napakahalaga ng mga punong kahoy sa buhay ng tao. Binibigyan tayo ng pagkain, damit, gamot, kagamitan sa pagtatayo ng bahay, at marami pang gamit sa tahanan. Binibigyan din tayo ng mga ito ng lilim. Pinapaganda pa ng mga punong kahoy ang daigdig. Nagiging sariwa at malinis ang ating hangin na nilalanghap dahil sa mga punong kahoy. Pinakinggan bang mabuti ang teksto? Ano ang tamang pamagat? Narito ang mga pagpipilian. A. Kahalagahan ng punong kahoy. B. Ang punong kahoy. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letrang A. Kahalagahan ng punong kahoy. Dahil ito ay tumatalakay sa paksangdiwa ng talata at nakasulat sa malalaking letra ang mahahalagang salita na kahalagahan at punong kahoy. Ito rin ay maikli lamang. Tama ba ang iyong mga sagot? Good job! Pangalawang teksto. Maraming paraan upang maiwasan ang pagkakahawa sa COVID-19. Una rito ay ang palagiang paghuhugas ng mga kamay, pagsunod sa social distancing sa mga matataong lugar, pagsuot ng face shield at face mask, at maging ang palagiang paggamit ng alcohol. Maaari ring magpalakas ng resistensya upang hindi madaling dapuan ng nakamamatay na sakit. Ano ang tamang pamagat? Letrang A, COVID-19. Letrang B, mga paraan sa pag-iwas sa COVID-19. Isulat ang tamang sagot. Tapos na? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay letrang B, mga paraan sa pag-iwas sa COVID-19. Bakit? Dahil nakasulat ang unang letra ng mga mahahalagang salita sa malaking titik at ito ay tumutukoy sa paksangdiwa ng talata. Maliwanag na ba sa inyo ang mga dapat tandaan sa pagbibigay ng pamagat sa kwento o talata? Laging tandaan na sa pagbibigay ng pamagat ng isang talata, alamin muna ang una, paksang pangungusap o paksang diwa dahil dito ito ang pinakabuod ng mga pangyayari sa talata o kwento. Gawing maikli ang pamagat. Gumamit ng malalaking letra sa mga mahalagang salita sa pamagat ng talata o kwento. Umaasa ako na naintindihan ninyo ang ating bagong aralin. Meron ba kayong katanungan? Kung wala na, may inihanda akong maikling pagsusulit. Pero bago yan, uminom muna kayo ng isang bagong basong tubig para hindi matuyo ang iyong lalamunan kagaya ko. Okay, tapos na ba kayong uminom? That's good. Handa na ba sa maikling pagsusulit? Kung handa na, basahing mabuti ang panuto. Ang pagsusulit na ito ay tatawagin nating ibigay mo pamagat ko. Piliin lang ang angkop na pamagat sa mga sumusunod na teksto. Hawakan ang learning activity sheet o ang inyong notebook o papel at bilugan ang letra ng tamang sagot at makinig ng mabuti. Sa mga nakikinig sa radyo, isulat ng tama ang napiling pamagat. Uulitin ko. Makinig ng mabuti. Maliwanag ba? Ang galing. Unang bilang. Kilala ang mga Pilipino sa iba't ibang larangan. Maraming Pilipino ang kinilala sa larangan ng pag-awit, pagsayaw, pagpinta, at pagsulat. Dahil dito, maraming mga dayuhan ang humahanga sa angking galing ng mga Pilipino saan mang dako ng mundo. Hindi may pagkakaila
Ang galing ng mga Pilipino kahit saang larangan man sila dalhin. Naintindihan bang mabuti ang talata? Mga pagpipilian. Letrang A, ang galing ng mga Pilipino. B, ang galing ng mga Pilipino. C, ang mga Pilipino sa iba't ibang larangan. D, ang mga Pilipino sa iba't ibang larangan. Ano ang inyong sagot? Ang sagot ay letrang C, ang mga Pilipino sa iba't ibang larangan. Bakit letrang C? Dahil ang mahalagang salita na ang Pilipino at larangan ay tama ang pagkakasulat. Bukod dito, tinalakay ang galing ng mga Pilipino sa iba't ibang larangan na siyang paksandiwa ng talata. Pangalawang bilang, maraming tao ang nagbebenta ng mga bulaklak. Inilabas na rin ang mga masasarap na tsokolate sa mga tindahan upang ibenta. May mga tao na rin nag-iisip kung ano ang magandang ireregalo sa mga mahal nila sa buhay. Tunay ngang nalalapit na ang pagdiriwang ng mga araw ng mga puso. Ano ang angkop na pamagat? Mga pagpipilian. A, ang pagdiriwang ng araw ng mga puso. B, ang pagdiriwang ng araw ng mga puso. C, bulaklak at tsokolate. D, bulaklak at tsokolate. Ang sagot ay letrang A, ang pagdiriwang ng araw ng mga puso. Dahil tama ang pagkakasulat ng mga teksto at ito ay tumutukoy sa mga kaganapan tuwing araw ng mga puso na siyang paksangdiwa ng talata. Naintindihan mga bata? Pangatlong bilang. Isa sa mga nakahahangang katangian ng mga Pilipino ay ang pagiging magiliw nila sa pagtanggap ng mga panauhin. Kapag may mga inaasahang bisita sa kanilang tahanan, ang bawat isa ay masiglang nagiging abala. Sila ay naglilinis at nag-aayos ng bahay, nagluluto ng masasarap na pagkain, at laging nakangiti sa pagsalubong sa kanilang mga panauhin. Ano ang tamang pamagat? Piliin sa mga pagpipilian. A, bisita. B, ang bisita. C, ang isang nakahahangang katangian ng mga Pilipino. D, ang nakahahangang katangian ng mga Pilipino. Tingnan mabuti kung paano ang pagkakasulat ng mga pamagat. At ang tamang sagot ay letrang D, ang nakahahangang katangian ng mga Pilipino. Dahil tama ang pagkakasulat ng pamagat at ito ay tumatalakay sa ating pagiging magiliw sa mga panauhin na siyang paksangdiwa ng talata. Pang-apat na bilang. Ang pamilyang Pilipino ay isa sa pinakamahalagang institusyon sa ating bansa. Kilala ang pamilyang Pilipino sa pagiging matatag sa mga hamon ng buhay. Hindi sila agad-agad natitinag, gaano man kabigat ang kinakaharap na suliranin. Sama-sama nilang nilalabanan ang anumang problemang kanilang kinakaharap. Sama-sama rin silang nananalangin. Bukod dito, ang pamilya ay biyaya ng Panginoon na dapat ay iniingatan at minamahal. Ano kaya ang naaangkop na pamagat ng teksto? Tingnan mabuti ang pagpipilian at unawaing mabuti ang teksto. Tapos na? Letrang A, ang pamilyang Pilipino. B, ang pamilyang Pilipino. C, ang pinakamahalagang institusyon sa ating bansa. D, ang pinakamahalagang institusyon sa ating bansa. Ang tamang sagot ay letrang A, ang pamilyang Pilipino dahil tama ang pagkakasulat ng teksto at ito ay tumatalakay sa magagandang katangian natin bilang mga Pilipino na siyang paksangdiwa ng talata.
Mahal ba ninyo ang inyong pamilya? Dapat opo ang inyong sagot dahil ang pamilya ang ating kasama sa oras ng hirap at ginhawa. Panglimang bilang. Iba-iba ang pinagkakaabalahan ngayon ng mga Pinoy upang matanggal ang stress dulot ng pandemya na COVID-19. Itinuon ng iba ang oras sa pag-online selling at iba't ibang produkto. Mayroon namang nahilig sa paghahalaman. Ang mga kabataan naman ay nakagiliwan na ang paglalaro ng mobile games at iba pa. Ang mga pagpipilian. A. Ang mga pantanggal ng stress. B. Ang mga pantanggal ng stress. C. Ang pinagkakaabalahan. D. Ang pinagkakaabalahan. Piliin ng tama ang isasagot. Tapos na ba? Ang tamang sagot ay letrang A. Ang mga pantanggal ng stress. Dahil ang unang letra ng mga salitang ang, pantanggal at stress ay nakasulat sa malalaking titik na siyang mahalagang salita sa talata at ito ay tumutukoy sa mga gawain na nakatatanggal ng stress ngayong panahon ng pandemya na siyang pagsangdiwa ng talata. Kumusta ang maikling pagsusulit? Ilan ang nakuha mong tamang sagot? 5, 4, 3, 2? Okay lang yun, kahit hindi mo perfect. Huwag mag-alala, dahil marami pang pagkakataon para makabawi, hindi ba? Good job pa rin yan para kay teacher. Alam niyo ba, masaya ako at nakasama ko kayo sa araw na ito dahil nagkaroon tayo ng isang makabuluhang talakayan at umaasa rin na naghatid ito sa inyo ng bagong kaalaman. Kaya, siguraduhin tumutok sa ating paaralan na walang sawang naglilingkod at naghahatid ng impormasyon. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Filipino para sa ikalimang baitang. Ginang Nova M. Domingo mula sa Victoria East District na nag-iiwan ng katagang ibuhos sa maikling panahon ang sipag at tiyaga sa pagtatapos ng iyong pag-aaral. At sinisiguro kong mayroong naghihintay na panghabang buhay na kaginhawaan at kapakinabangan. Hanggang sa muli at aasahan ko ang inyong pakikinig sa mga susunod na talakayan. Salamat at paalam! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kumusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance, Baitang 4, Ginang Rubian Culiado Sullivan, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapaunlad ang abilidad ng tamang pagtugon sa mga isyong personal at sosyal. Bago tayo magtungo sa isang bagong leksyon, nais kong balikan ang ating aralin noong nakaraang linggo kasama si Ginang Maria Teresa L. de la Cruz. Ito ay tungkol sa pangangalaga at kaligtasang pansarili sa oras ng pangangailangan. Ang pangangalagang pansarili ang tawag sa paraan ng pagpapanatiling malusog, malinis, maayos at ligtas sa anumang sakit ng pangangatawan. Kaligtasang pansarili naman ang tawag sa kalagayan ng pagiging listo o protektado laban sa anumang kapahamakan dulot ng mga tao o sitwasyon sa kapaligiran. Mga anak, mahalagang matutunan at maisagawa ang mga hakbang at pamamaraan sa pangangalaga at kaligtasang pansarili upang maging malusog ang katawan at maiwasan sa ang anumang sakit o sakuna.
Kayo ba ay gumagawa ng mga hakbang upang mapanatiling ligtas ang inyong sarili at pamilya sa COVID-19? Ano-ano ang mga ito? Ilagay ang inyong sagot sa ating chat box o comment section sa ating FB Live. Aba, may mga sumagot na sila raw ay hindi lumalabas sa kanilang bahay. Ang iba naman ay nagsusuot ng face mask. Magaling mga mahal kong mga anak. Ako ay natutuwa sapagkat sa mga hakbang na ito na ipapakita ninyo ang inyong pangangalaga sa inyong sarili at sa pamilya sa kabila ng inyong murang edad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na maging mabuting tao. Masdan ng larawan. Ito ay larawan ng isang batang babae na may tandang pananong o question mark sa Ingles na nakalagay sa bandang itaas ng kanyang ulo. Bakit kaya may tandang pananong sa bandang itaas ng ulo ng batang babae? I-comment lang ang inyong sagot sa ating FB Live chat box. Kung ang iyong sagot ay dahil siya ay may katanungang dapat sagutin o di kaya'y siya ay nahihirapang sagutin ang isang tanong o kaya naman hindi niya alam ang kanyang magiging tugon, ikaw ay mahusay. Ang larawang ito ay may kinalaman sa ating bagong aralin na tamang pagtugon sa mga isyong personal at sosyal. Ang mga isyong personal ay mga problema o alalahanin na may kinalaman sa iyong sarili, pamilya, kalusugan, at pinansyal na maaaring magdulot ng mas malalang epekto ang pagkakaroon ng isyong sosyal o panlipunan. Ilan sa mga halimbawa ay ang pag-iisip na maaaring ikaw ay walang kaibigan o walang magkakagustong kaibiganin ka. Kung ito ang lagi mong iniisip, ikaw ay hindi magkakaroon ng mga pagkakataong kilalanin ang mga tao sa iyong paligid at kaibiganin sila. Sa ganitong pagkakataon, ang aspetong sosyal ng iyong buhay ay maaaring maapektuhan na maaaring magdala sa iyo sa mas malala pang sitwasyon, gaya ng pag-iisa sa mga pagkakataong dapat may kasama ka sa lungkot at saya. Lagi kayong humingi ng gabay sa ating Panginoon at sa mga taong nakatatanda sa inyo. Ako ay may babasahing kwento na pinamagatang Alam Na ni Leia na magsisilbi ninyong halimbawa sa tamang pagtugon sa mga isyong personal at sosyal. Alam Na ni Leia ni Ginang Rubian C. Sullivan. Si Leia ay lumaki sa kanyang lola Sana. Ang kanyang mga magulang ay naghahanap buhay sa Maynila. Dahil sa pandemya, humina ang kita ng kanyang mga magulang. Isang araw, napansin ni Lola Sana na matamlay si Leia. Apo, bakit ka malungkot? May problema ba? Lola,
Naiinggit po ako sa aking mga kaibigan. Bakit naman apo? May mga sarili po kasi silang cellphone. Nais ko rin pong magkaroon ng sariling cellphone, Lola. Para lagi po akong makapag-Facebook at makausap ang aking mga kaibigan. Apo, alam mo namang humina ang kita ng nanay at tatay mo. Marami tayong mas kailangang bilhin kaysa ang cellphone, Apo. Gusto ko talaga ng cellphone, Lola. Sa aming magkakaibigan, ako na lang ang walang cellphone. Baka layuan nila ako, Lola. Apo, maaari mo namang hiramin ang cellphone ng iyong pinsan. Hindi naman niya ipagdadamot ito sa'yo kung ito'y iyong kailangan. Ang naitabi kong pera, Apo, ay para sa bigas at kuryente. At isa pa, kapag totoong kaibigan ka ng mga kaibigan mo, may cellphone ka o wala, kaibigan ka pa rin nila. Lola, nauunawaan ko na po ngayon. Mali po, naipilit ko ang gusto ko. Hindi na po ako magpapabili ng cellphone. Patawarin niyo po ako, Lola. O ngayon, alam mo na, Apo. Sa susunod, uunawain mo munang mabuti ang sitwasyon bago ka sumagot o magbigay ng tugon. Lagi tayong humingi ng gabay sa ating Panginoon na po. Pasasaan ba't malalampasan natin ito at malay mo, makabili na tayo ng cellphone na gusto mo. Opo, Lola. At nagiyakapan ang maglola. Napakaganda ng kwentong alam na ni Leia. Ito ay isang halimbawa ng pagpapakita ng tamang pagtugon sa isang suliranin o isyong ating kinahaharap, personal man o sosyal. Upang aking malaman kung naunawaan ninyo ang kwento, naghanda ako ng ilang katanungan. Para sa mga nanonood sa ating FB Live, i-comment lang ang inyong sagot. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. Ang unang tanong, ano ang pangalan ng batang babae sa kwento? Ano ang pangalan ng batang babae sa kwento? Kung ang iyong sagot ay Leia, magaling! Ikalawang tanong, kanino lumaki si Leia? Kanino lumaki si Leia? Kung ang iyong sagot ay lumaki siya sa kanyang lola sana, mahusay! Ikatlong tanong, saan naghahanap buhay ang mga magulang ni Leia? Saan naghahanap buhay ang mga magulang ni Leia? Kung ang iyong sagot ay Maynila, ikaw ay tama. Ikaapat na tanong, ano ang issue o problemang kinaharap ni Leia? Ano ang issue o problemang kinaharap ni Leia? Kung ang iyong sagot ay nainggit siya sa kanyang mga kaibigan dahil sila ay may cellphone, aba, mahusay! Ikalimang tanong,
Ano ang naging tugon o desisyon ni Leia? Ano ang naging tugon o desisyon ni Leia? Kung ang iyong sagot ay hindi na siya nagpabili ng cellphone, magaling! Mga anak, mahalagang unawain muna ang issue o sitwasyon bago tayo magbigay ng ating tugon. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ugaliing magdasal at kausapin ang Diyos. Ang iyong mga problema o alalahanin ay kakayanin dahil nariyan siya. Hindi tayo bibigyan ng pagsubok ng Diyos na hindi natin kakayanin. Ikalawa, humingi ng payo sa mga nakatatanda sa iyo. Ikwento o sabihin ninyo ang mga pangyayari o sitwasyon sa inyong mga magulang. Sila ay may mas maraming karanasan at makapagbibigay sila ng mga halimbawa at solusyon sa inyong pinagdaraanan. Ikatlo, laging isaisip na ang bawat individual o tao ay may kani-kaniyang issue o suliranin. Hindi lang ikaw ang may mga suliranin. Sila rin. Nakakaya nila ang mga ito sa tulong ng Diyos at ng mga taong kanilang pinagkakatiwalaan. At ang ikaapat, laging isipin ang makabubuti sa iyo higit lalo sa iyong kapwa. Tandaan, kapag gumawa ka ng mga hakbang, desisyon o pagtugon, isipin mo ang iyong sarili, higit lalo ang kapakanan ng iba. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ano ang gagawin mo sa mga sumusunod na sitwasyon? Ano ang gagawin mo sa mga sumusunod na sitwasyon? Isulat ang letra ng iyong sagot. Isulat ang letra ng iyong sagot. Unang bilang. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang iyong dalawang matalik na magkaibigan. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang iyong dalawang matalik na magkaibigan. A. Hahayaan ko silang mag-away. B. Kakausapin ko sila at aalamin kung ano ang ugat ng kanilang hindi pagkakaunawaan at sila ay aking pagbabatiin. C. Agad ko silang isusumbong sa kanilang mga magulang. D. Kakampihan ko ang isa sa kanila kahit hindi ko pa naririnig ang buong kwento ng pangyayari. Kung letrang B ang iyong sagot, ikaw ay tama.
Kausapin mo sila at dapat mong alamin ang tunay na pangyayari. Huwag kang magpadalos-dalos at sila ay iyong pagbatiin. Ikalawang bilang. Napansin mong maraming bagong damit ang inyong kapitbahay na kasing edad mo. Napansin mong maraming bagong damit ang inyong kapitbahay na kasing edad mo. A. Makokontento ako sa mga damit na mayroon ako. B. Maiinggit ako, kaya magpapabili ako ng maraming damit sa aking mga magulang kahit hindi ko naman kailangan. C. Hihingiin ko ang iba niyang damit. D. Nanakawin ko ang mga damit niya. Kung ang iyong sagot ay letrang A, ikaw ay mahusay. Matuto tayong makontento sa mga bagay na mayroon tayo. Ang pagkakaroon ng inggit sa kapwa ay masama. Maaari itong magdulot ng masama sa iyong kapwa at sa iyong sarili. Ikatlong bilang. Binubuli ka ng isa mong kamag-aral sa social media at nakikita na rin ito ng iba ninyong mga kamag-aral. Paulit-ulit mo na rin siyang kinakausap na mali ang kanyang ginagawa. Ngunit patuloy pa rin siya sa pambubuli sa iyo. Binubuli ka ng isa mong kamag-aral sa social media at nakikita na rin ito ng iba ninyong mga kamag-aral. Paulit-ulit mo na rin siyang kinakausap na mali ang kanyang ginagawa. Ngunit patuloy pa rin siya sa pambubuli sa iyo. A. Pagsasalitaan ko rin siya ng masasakit at masasama. B. Ibubuli ko rin siya para patas kami. C. Ipagbibigay alam ko ito sa aming guro at sa aking mga magulang upang siya ay mapagsabihan at makausap na rin ang kanyang mga magulang. D. Pagbabantaan ko siya sa social media. Kung ang iyong sagot ay letrang C, ikaw ay magaling. Tandaan mga anak, kapag kayo ay nahihirapang tugunan ang isang sitwasyon o issue, marapat na kayo ay humingi ng tulong sa inyong mga magulang o mga nakakatanda sa inyo. Ika-4 na bilang. Tinubuan ka ng maraming tigyawat. Isang araw, nagsabi ang inyong guro na gusto niya kayong makita at kumustahin gamit ang messenger room o video call. Tinubuan ka ng maraming tigyawat. Isang araw, nagsabi ang inyong guro na gusto niya kayong makita at kumustahin gamit ang messenger room o video call. A. Hindi ako sasali sa kamustahan. B. Pipisain at titirisin ko ang aking mga tigyawat. C. Hindi ako magbubukas ng kamera sa kamustahan. D. Magbubukas ako ng kamera. Hindi ako mahihiya dahil alam kong bahagi ito ng aking paglaki. Kung ang iyong sagot ay letrang D, ikaw ay tama. Huwag kang mahihiya. Buksan mo ang iyong kamera. Malay mo, baka mabigyan ka pa ng payo ng inyong guro o ng inyong mga kamag-aral kung paano mo mapapangalagaan ang iyong mukha upang maiwasan ang pagkakaroon ng tigyawat. Tayo ay may angking kagandahan. May tigyawat ka man o wala. Ang kagandahan
ay hindi lamang sa pisikal na anyo nakikita, bagkus ay kung paano ka makitungo sa iyong kapwa. Ang pagiging mabuti mo ang siyang magbibigay ng tunay na kagandahan sa iyo. At paalala mga anak, huwag na huwag ninyong titirisin ang inyong mga tigyawat kung mayroon man. Ito ay maaaring magdulot ng impeksyon at pamamaga ng mukha. At para sa ating huling bilang, ang ika-5. Dahil sa pandemya, natanggal sa trabaho ang inyong tatay, kaya kailangan ninyong magtipid. Nagdesisyon ang inyong mga magulang na ibenta ang cellphone na ginagamit mo para may maibili ng mga pangangailangan sa bahay. A. Papayag akong ibenta ang cellphone ko. Makikigamit na lamang ako sa cellphone ng aking kuya. B. Ayaw ko, hindi ako papayag. Iiyak ako ng iiyak para hindi nila ibenta ang cellphone ko. C. D. Itatago ko ang cellphone ko upang hindi nila makita at palihim ko itong gagamitin. Kung ang iyong sagot ay letrang A, ikaw ay magaling. Marapat na unawain ang ating mga magulang at sitwasyon na ating kinahaharap. Tumulong kayo at huwag maging dahilan ng kanilang paghihirap. Tandaan, ang pamilya ay dapat na nagtutulungan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay maggabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa homeroom guidance sa ika-4 na baitang, Ginang Rubian Collado Soliven, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac.
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Ivan Aber P. Ocampo, sumasahim papawid mula sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang mga angkop na kilos at pasasalamat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon at pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Paalala lang ha, kung may nais kayong linawin o itanong at sumagot sa ating mga katanungan sa ating talakayan, ay maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 227 hanggang 251. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa entitlement mentality. Ano-ano nga ba ang mga halimbawa nito? Ang kawalan ng pasasalamat o ingratitude ay masasalamin sa tinatawag nating entitlement mentality. Ang entitlement mentality ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam mo ay karapatan mo na dapat bigyan ng dagliang pansin. Ang ilan sa mga halimbawa naman nito ay ang walang pasasalamat sa magulang, pagiging agresibo, na gusto nila na makuha ang kanilang gusto sa oras na gustuhin nila, kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba, iniaasa sa pamahalaan ang pagsusustento sa pang-araw-araw na gastos at ang pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng mga guro. Ngayon naman, para naman sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang angkop na kilos ng pasasalamat. Nakakabuti ba ang angkop na kilos ng pagsasabuhay ng pasasalamat sa ating kapwa? Oo, nakakabuti ang mga angkop na kilos ng pasasalamat sa ating pakikipagkapwa.
sapagkat na ipapakita lamang nito na marunong kang magpahalaga sa kabutihan ng iyong kapwa, na ipamamalas mo ang iyong malalim na pagtanaw ng utang na loob. At sa pamamagitan din nito ay nagiging maayos ang iyong pakikitungo sa iyong kapwa. Kuha mo? Gets mo? Isabuhay mo ang mga natutunan mo. O, bakit nga ba mahalaga na ang angkop dapat ang ikilos ng isang tao? Ano nga ba ang ibig sabihin ng angkop na kilos? Ang angkop na kilos ay isang gawain ng tao na nangangailangan ng masusing pagtimbang, lalo sa kung paano isasagawa ang isang bagay. Kung saan nasasalamin nito ang pagkatao at kung paano ang pakikitungo mo sa kapwa. Ang pagkilos ng naaayon ay nakaka-impluwensya sa paligid, hindi lamang sa sarili, pati na rin sa mga taong nakakasalamuha natin. Paano nga ba natin maipapakita ang angkop na kilos ng pasasalamat? Tara at tuklasin natin! Bilang Pilipino, ang birtud ng pasasalamat ay isa sa mga katangiang binibigyan ng lubos na pagpapahalaga dahil kinikilala nito ang kabutihan ng kapwa. Ang pagiging mapagpasalamat ay tanda ng isang taong puno ng biyaya, isang pusong marunong magpahalaga sa mga magagandang biyayang natanggap mula sa kapwa at maging sa Diyos. Sa tahimik na paraan, ang pagpapahayag at damdamin ng pasasalamat ay nakalilinis at nakakagaling. Ang pasasalamat ay naghahatid ng sigla sa kapwa sa mga nagbibigay at tumatanggap nito. Ano-ano nga ba ang mga angkop na kilos ng pagsasabuhay ng pasasalamat? Ang mga angkop na kilos ng pagsasabuhay ng pasasalamat ay ang pagpapakumbaba, ang kilalanin ang tulong ng ibang tao, tumingin sa positibong bahagi ng buhay, hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao, at panglima, ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso. Kuha nyo ba? Gets nyo? Isabuhay ninyo ang mga natutunan ninyo. Talakayin naman natin isa-isa. Ang una ay ang pagpapakumbaba. Isang mahalagang bahagi ng pasasalamat ay ang pagpapakumbaba dahil kinikilala na hindi lahat ng mga magagandang nangyayari sa buhay ay dahil lamang sa sariling kakayahan at pagsisikap. Mahalaga na marunong kang magpakumbaba at kilalanin mo na sa tulong ng ibang tao, ikaw ay nagiging matagumpay. Kung may nagawa man sa iyo ang isang tao na masama, masakit, o labag sa iyong kalooban, imbes na gumanti ka, gumawa ka na lang ng mabuti sa kapwa mo o di naman kaya ay sa kanya. Iyon ang pinaka-the best na paghihiganti sa lahat ng sama ng loob o masakit na salita na ginawa sa iyo. Manatiling mapagkumbaba kahit sa mga taong naging masama sa iyo. Dahil pinagpapala ng Diyos ang mga taong marunong umunawa at mapagkumbaba sa kapwa. Subalit, maraming nagsasabi na maaaring maging mahirap na maging mapagkumbaba lalo na kung nakatira ka sa isang lipunan na naghihikayat sa kompetisyon at sariling katangian. Kahit sa ganitong isang pangkulturang kapaligiran,
ang kababaang loob ay nananatiling isang mahalagang positibo. Ang paglinang ng kababaang loob ay pinakamahalaga sa karamihan sa mga espiritual na tradisyon at higit na matupad at tuparin ang mga pakikipag-ugnay sa mga nasa paligid mo. Kasama ang paglikha ng pagkakataon upang maakuha ng paggalang sa iyong sarili. Isipin palagi ang pasasalamat ay nagpapakita ng pagpapahalaga na tumutulong sa atin na magpakumbaba dahil kinikilala natin ang pagpapakita ng kabaitan, paglilingkod o pagmamalasakit ng iba na nagpapasigla at nagpapalakas sa atin. Ikalawa, kilalanin ang tulong ng ibang tao. Matuto kang kumilala sa kabutihan o tulong na ginawa ng iyong kapwa. Madalas ay naririnig natin na sa mga talumpati tuwing araw ng parangal sa pangaralan ang pagpapasalamat ng mga mag-aaral. Kinikilala ng mga nagpapasalamat ang tulong at suporta na ibinibigay ng kanilang mga magulang, guro, kamag-aral at lalong-lalo na ang Diyos na nagbibigay ng lahat ng pagpapala at tagumpay na nakamit. Aminin na hindi ka maaaring maging pinakamahusay sa lahat o sa anumang bagay gaano ka katalento. May palaging isang tao na gumawa ng isang bagay na mas mahusay kesa sa iyo. Tignan ang mga mas mahusay at isipin mo ang tungkol sa potensyal sa pag-unlad. Walang sino man ang maaaring maging pinakamahusay sa anumang bagay. Kahit na ikaw ang pinakamahusay sa mundo sa isang bagay, palaging may isang bagay na hindi mo maaaring gawin at marahil hindi mo magagawa. Ang pagkilala sa iyong mga limitasyon ay hindi nangangahulugang pagbibigay ng iyong mga pangarap at hindi nangangahulugang sumuko sa pag-aaral. At dahil may mga bagong bagay at hindi pagbuo ng iyong mga umiiral na kakayahan. Nangangahulugan lamang ito o nangangahulugan lamang ito ng pagkilala na lahat tayo ay tao. Hindi tayo perpekto at wala sa atin ang makakagawa ng lahat ng yan ng mag-isa. Tandaan na kaya nagtatagumpay ay hindi lamang sa sarili mong kakayahan o pagsisikap. Dahil na rin sa tulong ng ibang tao, mahalagang isa-puso at isa-isip ang pahayag na no man is an island. Walang taong nabubuhay mag-isa. Whether we like it or not, kailanganin natin at kakailanganin natin ang tulong ng kapwa. Hindi tayo maaaring mabuhay na tayo-tayo lamang. Kailangan natin ang ating kapwa. Kuha nyo? Gets nyo? Isabuhay ninyo ang mga natutunan ninyo. Ang ikatlo naman ay ang tumingin sa positibong bahagi ng buhay. Ang taong may pasasalamat ay marunong tumingin sa positibong bahagi ng buhay sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa kanyang buhay. Nananatiling positibo dahil alam ng bawat isa na may Diyos na patuloy na gumagabay at nagiging daan upang maging malakas at magkaroon ng pag-asa sa buhay na malalampasan ang anumang pagsubok. Minsan, ay nararanasan natin na tayo ay nahaharap sa mga taong nakakasakit ng iyong damdamin. Laging paalalahanan ng sarili na ang pangyayaring nagaganap sa buhay ay may magandang kwento at aral na mapupulot. Subukang gumawa ng joke sa mga pangyayari. Sa ganitong paraan,
Masasanay tayong ngumiti kahit sa napakasamang sitwasyon ang ating nararanasan. Laging tandaan na napakahalaga na manatiling matatag at hindi maging daan upang matutong mag-isip ng masama sa kapwa. Sabi nga ng isang quote, hindi gaganda ang buhay mo kung negatibo kang mag-isip. Maging positibo lagi para positibo din ang mangyari sa buhay mo. Choose positivity. Choose happiness. Choose a good life. Kuha mo, gets mo, isabuhay mo ang mga natutunan mo. Alam nyo ba mga anak na may magandang epekto sa buhay ang pagkakaroon ng positibong pananaw? Ang isang taong may positibong pananaw sa buhay ay kayang humarap sa kahit anumang problema at pagsubok na dumarating sa lahat, araw-araw. Mahalaga rin ang positibong pananaw sa kalusugan at pag-iwas sa stress. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay hindi ibig sabihin na dapat hindi napansinin ang pangyayari sa buhay na hindi gaanong kaaya-aya. Sa halip, ito ay paggawa ng paraan kung papaano haharapin ang isang hamon o problema sa positibo at produktibong paraan. Habang iniisip ang magiging magandang resulta nito at hindi kung papaano papalpak. Ilan sa mga magagandang epektibo sa kalusugan ng pagkakaroon ng positibong pananaw ay ang paghaba ng iyong buhay. Matibay na resistensya laban sa mga sakit na madaling makuha. Mababang posibilidad ng sakit sa puso. Kung natatakot kang subukan ng isang bagay na hindi mo pa nararanasan, isipin mo na isa itong pagkakataon upang may bagong matutunan. Kung iniisip mo namang tila walang gustong kumausap sa'yo, maaaring ikaw ang gumawa ng hakbang upang magkaroon kayo muli ng komunikasyon sa iba. Sa paunti-unting pagsasanay sa sarili na mag-isip ng positibo, mapagtatanto ng isang tao sa bandang huli na maraming aspeto ng buhay ang napapaunlad at nababago nito sa magandang paraan. Kuha mo, gets mo, isabuhay mo ang mga natutunan mo. Kayo ba, nananatili ba kayong positibo sa kabila ng mga krisis sa buhay? Sana ay oo ang inyong mga sagot sapagkat ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay ay dapat na pinagpapasalamat. Bakit? Dahil sa pamamagitan ng mga iyan ay tayo ay lumalakas, tumatapang at tandaan na walang problema na walang solusyon. Hindi problema yan kung wala itong solusyon. O, nakakasunod pa ba? Dahil napakahalaga na manatili kang positibo lalo na sa oras ng pagsubok upang sa gayon ay makayanan mong malampasan ang anumang hamon sa buhay. Ang ikaapat ay ang hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao. Paano gagawin ang angkop na kilos na ito? Sa pamamagitan ng pagtugon sa mga mapagpalang natatanggap mula sa Diyos. Dahil alam mong pasasalamatan ng Diyos na nagbigay ng iyong mga pangangailangan at tumugon sa iyong panalangin, natututuhan mong gantihan ng kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng paggawa rin ng mabuti sa kapwa. Ang ikalima naman ay ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso. Ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang sa taong pinagkakautangan mo ng loob. Maaaring ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng mabuti sa ibang tao.
Ang mga angkop na kilos ng pasasalamat ay marapat na isabuhay ng buong puso at husay upang maging kaaya-aya at makatulong ng maayos na pakikipag-ugnayan sa ating kapwa. Ang mga angkop na kilos na ito ay sumasabuhay or ang mga angkop na kilos na ito ay isabuhay upang magdulot ng benepisyo na hindi lamang sa sarili maging na rin sa iba. Ang mga benepisyong ito ay ating tatalakayin sa susunod nating episode. Maliwanag ba ang ating naging talakayan sa araw na ito? Meron ba kayong mga katanungan? Kuha nyo? Gets nyo? Isabuhay ninyo ang mga natutunan ninyo. Uulitin ko lang ha, ang mga angkop na kilos ng pasasalamat ay ang pagpapakumbaba, kilalanin ang tulong ng ibang tao, tumingin sa positibong bahagi ng buhay, hubugin ang emosyonal at espiritual na pagkatao, at ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pusong mapagpasalamat. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahalaga na marunong kang magpakumbaba at kilalanin mo na sa tulong ng ibang tao, ikaw ay nagtagumpay. Ang pagiging mapagkumbaba ay makakatulong sa iyo na maging mas kontento sa iyong buhay. Pangalawa, napakahalagang manatiling positibo lalo na sa oras ng pagsubok upang makayanan mong malampasan ang anumang hamon sa buhay. At pangatlo, ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang sa taong pinagkakautangan mo ng loob. Maaaring ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng mabuti sa iba. O, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya na ipinakita ninyo ang aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Ngayong araw, higit lahat sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandaang asal na ito, mga anak ha, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang pangalan at seksyon, pati na rin ang pamagat ng aralin. At meron lamang akong 5 katanungan. Babasahin ko ang sitwasyon at sabihin lang ha kung tama o mali ang pinapakitang sitwasyon. Ang unang tanong, ang mapagpasalamat ay marunong ding tumingin sa positibong bahagi ng buhay sa kabila ng mga pagsubok na nararanasan. Ano ang sagot? Siyempre ay tama! Ang ikalawa, gumawa ng kabutihang loob sa kapwa at maghintay ng kapalit. Ano ang sagot? Siyempre, mali! Dahil hindi ka dapat maghintay ng kapalit sa anumang bagay na ginagawa mo. Ikatlo, magpasalamat ng hindi bukal sa puso. Siyempre, ang sagot ay mali. Dapat lagi kang nagpapasalamat ng bukal sa iyong puso. Pang-apat naman, kilalanin ang kabutihang ginagawa ng kapwa at matutong magsabi ng salamat. Ang sagot ay tama. At ikalimang tanong, makontento sa buhay kahit simple lamang at pahalagahan ang mabuting biyaya na natatanggap mula sa kapwa at sa Diyos. Ulitin ko ang sagot dito ay tama! O, nakuha niyo ba lahat ng mga tamang sagot, mga anak? Binabati ko kayong lahat dahil natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata,
Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito'y inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mag-aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli ha, ako'y laging nagpapaalala ang inyong guro sa edukasyong sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Ivan Aber P. Ocampo, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Princess D. Palak na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon at ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa iyong talapihitan na 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na 1:00 ng hapon para sa ating aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Hanggang sa muli, paalam! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. Good afternoon, young scientists of DEPED Tarlac Province. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. Broadcasting live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. I am Sir Robin Bautista Hulipas, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Come and join me explore the world of science. Be prepared to a new way of learning even at the comfort of your homes. Before we start, I want you to do the following tasks. First, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could clearly hear this broadcast. Second, find a comfortable place to stay away from distractions. Third, prepare your learning materials, your pen, your science activity notebook, your self-learning modules, and your printed Science 8 compendium of notes. Lastly, if you have queries or questions regarding our lesson for today, feel free to send me a message at 0999 9919005, and we will try to answer those questions at the end of our discussion. Great! Those are the tips I have for you today. This will help you become more engaged in our learning session. Are you ready now, grade 8? Okay, let us begin learning. Once again, good day to you, young scientists. I know
that you have been through a number of exciting learning broadcasts for Science Grade 8 or for this third quarter. But would you like to join another fun and exciting learning broadcast? Okay, great, very good, Grade 8. Before we begin, let us have first a short recap about our previous lesson discussed by Madam Princess Marie Dueñas last week. When a substance undergoes a change without affecting the chemical composition of matter, then it is considered a physical change. Grinding, breaking, crushing, bending, and changes in the state of matter are examples of physical changes or reversible change. This means that by a way or another, matter can be returned to its original state. Given examples: melting of ice, dissolving of table salt, cutting of papers, melting chocolate, bending of metals, and water cycle. On the other hand, chemical change or irreversible process involves a change in the substance chemical composition. That is, new substances are produced. This means that the new substance can't be returned to its original case. Given example: rotting of fruits, burning of sulfur, photosynthesis process, food digestions, and fermentation. To set your knowledge and skills from what you had learned after completing the previous topic, I have prepared 4 questions for you to answer. Are you ready? Mahusay, Grade 8. Let us begin. I will read the statement and choices once. You need to listen carefully and choose the letter of the best answer. Write your answers in your science activity notebook. Are you ready, young chemist? Okay, let's begin answering. Let's start with question number 1. Which of the following is an example of physical change? A. Milk curdled. B. Bread toasting. C. A ring tarnishing. Or letter D. An ice cake melting. Write down your answer. If your answer is letter D, an ice cake melting, you are correct. For question number 2. In a recipe, which of these words implies a chemical change? A. Bake. B. Chill. C. Cube. D. Mash. Write down your answer. The correct answer is A. Bake. Magaling, Grade 8. For question number 3. Which of the following processes involve a physical change? A. Fermenting of vinegar. B. Explosion of a dynamite. C. Pulverizing of mothballs. And letter D. Rusting of aluminum metal. Write down your answer. Amazing! The correct answer is letter C. Pulverizing of mothballs. Let's move on to question number 4. After a physical change, the substance or object involved blank. A. Is this the same shape? B. Is chemically different but looks the same. C. Looks different but is chemically the same. And letter D. Looks different and is chemically different. Write down your answer. Terrific! The correct answer is letter C. Very good. It looks different but is chemically the same. Were you able to answer the questions correctly, Grade 8? If your answer is yes, congratulations, young chemists. That is a good sign that you have learned our lesson last week. With that, I want you to tap your shoulder twice, then say, Mahusay. Do not forget these lessons
for we will be needing them as we go through more adventures in this class. I believe you are excited for today's lesson. Prepare yourselves as we take a leap in the new journey of learning. Are you fascinated by magic? Mostly, we get fascinated by magic because it brings before the eyes certain fantastic phenomena that are quite unexplainable. In the world of chemistry, you can bring about great changes without magic. Some of these are just merely physical changes, but some are chemical changes. Every day and everywhere, changes may occur. The perspiration that dries from our skin, the sugar that dissolved in a cup of coffee, the salt that crystallizes from seawater, the water that transpires from plant leaves are just a few among so many examples. For this day, we will be studying the different phases of matter. Again, I am Sir Robin Bautista Hulipas, your teacher broadcaster for today. For this lesson, we will be focusing in this most essential learning competency. You are expected to explain physical changes in terms of the arrangement and motion of atoms and molecules. Specifically, these are our learning objectives. Number one, enumerate and discuss the different physical or phase changes in matter. Number two, describe the phase changes of matter. And lastly, you need to discuss the movement of particles for each phase of matter. When an ice melts, physical change occurs because of energy. Energy is added to create a phase change of matter from solid to liquid. Physical actions such as changing temperature or pressure can change physical changes. No chemical changes took place when ice melted since the water molecules in ice are still water molecules. So, what is a phase change now? Phase change is a change from one state of matter to another. Phase changes are physical changes because it only affects physical appearance and not chemical makeup. Now, what happens during a phase change? Very good, grade 8. During a phase change, heat energy is either absorbed or released. Heat energy is released as molecules slow down and move closer together. Heat energy is absorbed as molecules speed up and expand. Endothermic reaction occurs if the system absorbs energy from its surroundings. In short, energy goes in. Examples: baking bread, producing sugar by photosynthesis, evaporation of water, and etc. On the other hand, exothermic reaction occurs if the system releases energy to its surroundings, or simply, energy goes out. From the word exo, think of the word exit. Example of exothermic reactions are making ice cubes, condensation process, nuclear fission, rusting of iron, and etc. There are 6 common phase changes of matter, and each one of them will be discussed in our learning broadcast for today. Let us do the activity in your self-learning module on pages 6 to 7 entitled What Happens Next? And find out if you already know some of them. Let me read the directions. Put a check mark on the line that corresponds to the correct answer. Are you ready now, grade 8? Magaling! Let's start with question number 1. What happens when ice
is heated? A. Melts. B. Sublimes. C. Freezes. Or letter D. Condenses. Write down your answer. Very good, learners. The correct answer is the ice will melt. To further understand this example, let us have another example. Here is the question. What happens when an ice cube is taken out from the freezer? Does it maintain its original state as a solid, or will it eventually turn into a water? Come to think of it, grade 8. You got it right. The ice cube, which was taken from the freezer, is at a lower temperature than the surrounding room temperature. Some of the heat energy of the surroundings is transferred to the water molecules in the ice. This increases the kinetic energy of the molecules, and as the heat transfer continues, the particles gain more and more kinetic energy. Now, what happens to solid particles during this process? Good thinking, grade 8. The molecules vibrate faster and faster, and at some point have enough energy to overcome the forces that hold them in their fixed places in the solid. Since the molecules vibrate so fast, they break away from their fixed positions. The arrangement of the water molecules in ice gradually becomes disorganized. The solid, where the molecules are in fixed positions, turn into liquid where the molecules are more likely to move. This transformation process, in which a solid changes into a liquid, is called melting. Examples are melting ice to liquid water, melting of butter, melting of candle, and melting of chocolate. Were you able to understand the concepts about melting process grade 8? If yes, let us now move on to the next phase change of matter by answering the next question. What happens when water forms into snow? A. Melts. B. Sublimes. C. Freezes. Or letter D. Condenses. Write down your answer. Excellent! The correct answer is C. Freezes. Let us have another example related to this question for you to understand this process. Here is the question. What will happen if you put liquid water inside a freezer? Good thinking! The cooling system of the refrigerator removes heat energy from the water molecules, as a result of which they have less kinetic energy and move more slowly. As more and more heat is removed, and as the molecules move more slowly, the forces of attraction between the molecules cause them to be aligned. As this removal of heat continues, the molecules consume so much energy that they are not able to move from one place to another, but only able to vibrate in place. In time, the liquid water becomes a solid water, which is ice. Freezing is the process. It is the process in which a liquid is changed to a solid. Another example of freezing is a formation of glacier. But take note, grade 8, that liquid water that freezes is still water. Similarly, ice that melts is still water. Therefore, after melting an ice cube, you can freeze the liquid water back to ice. In other words, the same molecules of water are involved when these changes occur. Magaling, grade 8, mahusay. For the next question,
Are you ready? What happens if a substance in liquid phase changes to solid phase? When a liquid turns into a solid, the molecules slow down and begin to vibrate in place. To cause freezing, energy must be removed. Because you are removing heat to freeze a substance, it is called an exothermic change. The point at which this happens is called the freezing point. To further understand freezing, let us answer this application question. Why are roads likely to develop potholes during cold weather? When water gets into small cracks in the road and freezes, it expands and breaks the asphalt. When this continues to happen, below the surface is eventually forming a pothole. Very good. Grade 8. Were you able to understand the concept about freezing? Good job, learners! Let us now move on to the next phase change of matter by answering the next question. Here is the question. What happens to water during boiling? A. Melts. B. Solidify. C. Freezes. Or letter D. Evaporates. Write down your answer, grade 8. If your answer is letter D, evaporates, you are correct. Job well done, grade 8. To further discuss this process, let us look our next example. You have a glass of water and you decided to leave it overnight. What do you think will happen in the water? Will the water maintain its volume? Very good. Based on the particle model of matter, particles are always in motion. Water molecules have kinetic energies that differ from each other. Some particles are moving faster than others, and therefore have higher kinetic energy, and some are moving slower. So even at room temperature, some molecules of water have enough kinetic energy to overcome the attraction of neighboring molecules and escape from the surface of the liquid and eventually move into the air. To break away from the surface of the liquid, the molecules must have at least some minimum kinetic energy. The process by which the molecules on the surface of a liquid break away and change into gas, it is called evaporation. Usually, it is described as the process where a liquid is changed into a gas. Let us have some interesting facts about evaporation. It is important to remember that the evaporation of a liquid in a closed container is different from evaporation from an open container. In a closed container, no particles can escape into the air outside the cover of the container. That is why there are droplets of water formed outside the glass when it is left covered. Therefore, evaporation still happens in a covered container. Some of the molecules of water on the surface of the liquid escape and go into the gaseous state. These molecules may then collide with the inner surface of the cover, and as more and more of these molecules do so, some may stay on the cover, accumulate, and form droplets. This process, where gas is changed into a liquid, is called condensation. It is the reverse of evaporation. Oops! I know you are all excited to learn more about condensation process, but we will discuss that further on Wednesday. Do not forget to tune in our radio station DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac, in your television RTV Tarlac Channel 26, and in our Facebook live stream. That ends my discussion for today, my grade 8 learners. I hope you listened very well to our discussion. Let us wrap up today's lesson
and remember the following concepts. First, phase change is a change from one state of matter to another. During a phase change, heat energy is either absorbed or released. Third, melting changes a solid to liquid. Next, freezing changes a liquid to solid. And lastly, evaporation turns liquid to gas on the surface of a liquid. Before we proceed to our assessment part, let us answer this activity in your self-learning module on page 14. Let me read the instructions for you. Draw the resulting state of matter inside the box to complete each picture presented below. Write your answers in your science activity notebook. Are you ready now? Okay, let's begin. For number 1, here is the picture. Draw your answer now, grade 8. Are you done? You can do it. There you have it, the correct answer, grade 8. Do we have the same answer? Amazing! For question number 2, here is the picture. Draw your answer now. You are doing great, grade 8. Okay, there you have it, the correct answer. Do we have the same answer? Terrific! For the last picture, are you ready? Okay, draw now your answer. Amazing! You are all fast learners. Good job, grade 8. Now, it's time for the assessment. Let us see if you gain knowledge from our discussion. Get your science notebook and your pen. Are you ready? Okay, let us begin. Write true if the statement is correct and false if otherwise. Write your answer in your notebook or on a separate sheet of paper. For number 1, an increase in temperature will increase molecular motion and the distance between atoms and molecules in solids, liquids, and gases. Number 2, if a solid is being cooled, motion of the atoms decreases. For number 3, heating a gas completely stops all of its molecular motion. For number 4, in order for a liquid to change into solid, the object must lose thermal energy. And lastly, processes in which matter changes between solid and gaseous states are melting and freezing. There you have it, the 5 statements. Are you done answering? Let us now check your answers. Remember, grade 8, honesty is the best policy. For number 1, true. Number 2, true. Number 3, false. Number 4, true. And number 5, false. Time flies really fast. You've come this far, grade 8. Before we end this discussion, thank you to all my active listeners out there. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. On Wednesday, we will discuss more about phase changes of matter. Thank you for listening. Again, this is Sir Robin Bautista Hulipas, your anchor teacher, live here at Pitumbayog, Mayantok, Tarlac, saying, true life is lived when tiny changes occur. Goodbye for now, grade 8. Until next time, Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Good afternoon, grade 8 mathematician. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Redentor Tabamo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start our lessons for today, I just want to ask you to prepare your learner materials, your pen, pencil, as well as paper to write your solution as we progress our lessons. And at the same time, I just want to ask to prepare also your learning activity sheet and select a place that you are comfortable with. In this episode, I will be guiding you for the week 5 of the third quarter lesson, which is all about solving the corresponding parts of a congruent triangles. At the end of the lesson, you are expected to, number 1, identify the corresponding parts of a congruent triangles. I'll repeat, you were able to identify the corresponding parts of a congruent triangles. And number 2, solve the corresponding parts of a congruent triangles. I'll repeat, solve the corresponding parts of the congruent triangles. In the previous discussion, you will learn with teacher Corazon about the triangle congruence postulate. So before we discuss our lessons for today, let me see first if you still remember your previous lesson by having a game entitled Find the Meaning. In this game, you are going to give the meaning of stated acronym. If you are watching this through live Facebook, you can type your answer on the comment box. Again, if you are watching this through the Facebook Live, you can type your answer on the comment box. Are you ready? That's great, grade 8 learners. Let's play the game. Find my meaning. The first one is SAS. Again, the first one is SAS. What does ASS means? That's correct. SAS means side, angle, side. If two sides and the included angles of a triangles are congruent to the other triangle, then the two triangles are congruent. The next one, how about
as A. Again, what does the acronym ASA mean? For 5 seconds. Time is up. ASA means angle, side, angle. If two angle and the included sides of a triangle are congruent to the other triangle, then the two triangles are congruent. And the third one is side or S. I'll repeat. What do you mean by S? For 5 seconds. Time is up. That's right. S means side, side, side. If the three sides of two triangles are congruent, then the two triangles are congruent. Great job, grade 8 learners. It looks that you have already mastered the postulates of triangle congruence, and you're now ready to learn about our new lessons, which is all about solving the corresponding parts of congruent triangles. But before that, I just want to open your learning activity sheet as well as your learning materials. Corresponding parts of a congruent triangles, which is also known as CP-CTC. Again, corresponding parts of a congruent triangles, it is also known as the CPTC. By definition, two triangles are congruent if their corresponding parts are congruent. If we want to show that the two segments or two angles are congruent, we may do so by showing that they are corresponding sides or angles of congruent triangles. CPTC can be used to find the measures of an angle or to show that the lines or segments are parallel or perpendicular. Let's have an example. In the given triangle, RAG is congruent to triangle NIG. Again, triangle REG is congruent with triangle NIG. Given also that segment RN is perpendicular to line segment RE. RN is also perpendicular to line segment IN. Given that the measure of angle E is equal to 35 degrees, find the measure of angle IGN. By using all the information given in the two triangle, so to find the measure of angle IGN, the sum of the three interior angles of a triangle is 180 degrees. Therefore, for us to solve the measure of angle IGN, since angle E corresponds to angle I, then the measurement of angle I is also equal to 35 degrees. And as mentioned in the given, line segment RN and line segment IN are perpendicular to each other. As we know that if two lines are perpendicular to each other, they will form a 90 degrees angle. That the angle is no other than angle N. Now that we know the measure of angle I and angle N, we can now substitute them to our working equation.
measure of angle IGN equal 180 degrees minus the sum of angle I plus the measure of angle N. The measure of angle IGN now is 180 degrees minus the measure of angle I, which is 35, plus the measure of angle N, which is 90 degrees. So therefore, measure of angle IGN equal 180 minus 125. It's equal to 55 degrees. So therefore, the measure of angle IGN is 55 degrees. Is there any question? Very good. It's easy, right? If you don't have any questions, let us proceed to the next example. In example number 2, triangle PAR is congruent with triangle EHT. Given also that the measure of angle R is 75 degrees. In this example, you were asked to identify the measure of angle T. So since we have two congruent triangles, then we are also have corresponding parts. And one of that is angle R, which is corresponds to angle T. And since the value of angle R is given, which is 75 degrees, then we can say that the measurement of angle T is also 75 degrees. Again, just to be clearer, since angle R corresponds to angle T, therefore, if angle R is equal to 75 degrees, angle T is also 75 degrees. Did you get it? Very good. Again, the measurement of angle T is 75 degrees. Is there any questions about that? That's great. Let us proceed to our next example. In example number 3, triangle PAL is congruent with triangle STI. And line segment PA is equal to 35 millimeters. Find the measures of the line segment ST. Again, in the given triangle, triangle PAL is congruent with triangle STI. Given also that PA is equal to 35 millimeters. You are asked to find the measure of the line segment ST. Can you solve it? I'll give you 10 seconds to solve, to determine the measure of the line segment ST. Again, for 10 seconds. Time is up. Grade 8 learners, you are doing very good. The answer is 35 millimeters. So since the line segment PA corresponds to line segment ST, and since the segment PA is equal to 35 millimeters, the line segment ST is also equal to 35 millimeters. Again, the measurement of the line segment ST is 35 millimeters. Is there any question?
Okay, let us proceed to our next example. In the given figure, triangle DOG is congruent with triangle CAT. DO is equal to 5. OG is equal to 6. DG is equal to 7. And CA is equal to 2x plus 1. Find the value of x. Again, in the given triangle, DOG is congruent with triangle CAT. DO is equal to 5. OG is equal to 6. DG is equal to 7. And CA is equal to 2x plus 1. You were asked to find the value of x. For 10 seconds. Very good. So since DOG is congruent to triangle CAT, then line segment DO corresponds to line segment CA. The measurement of the line segment DO is 5, and the measurement of the line segment CA is 2x plus 1. Since they correspond to each other, our working equation is DO equals CA. I'll repeat. So since they correspond to each other, our working equation is DO equals CA. Substituting the given value of DO and CA, 5 equals 2x plus 1. I'll repeat. Substituting the value of DO equal to CA. 5 equal 2x plus 1. And to get the value of x, we will isolate the variable x. So we'll add negative to 1 both sides of your equation by simply applying the addition property of equality. 5 minus 1 equals 2x plus 1 minus 1. 5 minus 1 is 4, equal 2x plus 1 minus 1. Positive 1 and negative 1 will be cancelled out. So the resulting equation then is 4 equal to 2x. I repeat. So the resulting equation then is 4 equal to 2x. Now to find the value of x, we just simply divided 4 by 2. So both sides of our equation. So the result is now 4 divided by 2 is 2. And 2x divided by 2 is simply x. Therefore, the value of x now is 2. Did you get the same answer? Very good. You are doing very well, grade 8 learners. Again, the value of x is 2. Is there any question? So let us proceed to our next example. Again, look at the example given. Triangle WED is congruent with triangle FRI. Again, triangle WED is congruent to triangle FRI. The measure of angle W is 65 degrees. Again, the measure of angle W is 65 degrees. Measure of angle D is 45 degrees. Again,
Measure of angle D is 45 degrees. Measure of angle R is 4x plus 10. So in the given example, you were asked to find the value of x. Now we can look at the given figure. Since angle E corresponds to angle R, our equations will be angle E is equal to angle R. Again, since angle E corresponds to angle R, our equation will be angle E is equal to angle R. So since angle E is unknown, we will solve it for it first. Again, since angle E is unknown, we need to solve it first. The measure of angle W plus the measure of angle E plus the measure of angle D is equal to 180 degrees, because the sum of the three interangles of a triangle is equal to 180 degrees. Then, our working equation for us to solve angle E is 180 minus the sum of the angle W and angle D. So since angle W is 65 degrees and the angle D is equal to 45 degrees, substituting them to our working equations, so we have now the measure of angle E is equal to 180 degrees minus the sum of angle W, which is 65 degrees. And angle D is 45 degrees. 65 plus 45 is 110. Therefore, we have the measure of angle E is equal to 180 degrees minus 110. 180 minus 110 is equal to 70 degrees. Again, 180 minus 110 is equal to 75 degrees. So therefore, the measurement of angle E is 70 degrees. Now that we know the measurement of angle E is 70 degrees, we can now solve for the value of x. Again, so since we were able to solve already the measurement of angle E, we are now ready to find the value of x. Angle E corresponds to angle R. So our working equations then is angle E is equal to angle R. Angle R is given, which is 4x plus 10. Therefore, 70 equals 4x plus 10. And to get the value of x, we will isolate it by adding negative 10 to both sides of your equation, which is applying the addition property of equality. 7 minus 10 is equal to 60. 4x plus 10 minus 10, it will give just simply only 4x. So we divide both sides by 4 to find the value of x. 60 divided by 4, we will get 15. For x divided by 4, we simply get x. So therefore, the value of x now is 15. Did you get it right? Is there any question? Very good, grade 8 learners. Great job. So we're now able to apply our understanding about solving the corresponding parts of congruent triangles. Let us put that understanding to the test by answering the activity
on page 36 of your learning activity sheet. And that will serve as your assignment. You work on it and put in your math notebook. I think if there are questions, feel free to ask the comment section of your subject teacher. And before we part ways, I want to share this quotation by Anthony Inks. Do it accentuates our differences, but instead focus on our similarities. It is already given that we are all unique individuals. We are living in a diverse world. It is not new to see differences to one another, but focusing on finding differences sometimes create a barrier. So instead of doing that, why not focus on our similarities and see things on our new perspective? That's all for now. Tune again on Monday and Wednesday for more grade 8 math lesson on RTV Tarlac, Channel 26, Aral TarlakHenyo. Again, this is Teacher Redentor Tabamo saying, God bless us all, keep safe, and nice day. Bye! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida.
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Magandang araw, Tarlac! At magandang araw, aming mga giliw na mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. Ako si Sir James, ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito para sa asignaturang Pilipino sa ikawalong baitang. Ako ay naririnig at napapanood mula sa San Rafael, Tarlac City via remote live broadcast para sa Aral TarlakHenyo na kung saan ang kaalaman at pag-iingat ang palaging inuuna. Ngunit, handa ka na ba sa panibagong aralin sa oras na ito? Tiyak ko na handa ng lahat para sa ating makabuluhang bagong aralin na talaga namang kagigiliwan at kapupulutan ng aral ng lahat. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may katanungan, ay maaari niyong isend ang mga ito sa numerong 0950-300-1931 at aking sisikaping masagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot, ay huwag kang malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito ng offline. Kung gayon ay pumeso na sa pinakakomportableng upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheet. Ngunit bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan ngayong araw na ito, atin munang balikan ang naging talakayan natin nung isang araw tungkol sa katotohanan at opinyon na inalahad sa atin ni Sir Orly Alejo. Ang katotohanan ay isang pahayag na nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat na totoo at hindi mapapasugalian kahit sa ibang lugar. Hindi ito nagbabago at maaaring i-verify ang pinakamatotohanan nito sa ibang sanggunian tulad ng mga babasahin at mga taong nakasaksi nito. Ang opinion naman ay isang pananaw ng isang tao o pangkat na maaaring totoo pero pwedeng pasabalian ng iba. Ito rin ay isang paniniwala na mas malakas pa sa impresyon, mas mahina sa positibong kaalaman na batay sa obserbasyon at eksperimento. Yan, nabalikan na natin na naging talakayan natin ng isang araw at ating naman itong ikukonekta sa bagong aralin natin ngayong araw. Ngunit bago tayo dumako sa ating bagong talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng isang gawain. Ang gawain ito ay tatawagin nating pulso ng masa. Ang mga sasagot sa ating katanungan ay magmumula sa ating tagapakinig mula sa Facebook Live. Ang inyong kasagutan ay maaaring isulat sa ating comment section sa inyong Facebook account. Ang ating panuto, ibigay ang positibo o negatibong epekto ng mga sumusunod na larawan. Ano kaya maging pulso ng masa sa mga alarawang aking ipapakita? Una, cellphone. Ano kaya ang positibong epekto sa atin ng cellphone? Tama ang inyong kasasagutan. Nagiging mas malapit tayo sa ating mga kamag-anak na malayo sa atin. Mas napabilis ang ating pamumuhay, lalong-lalo na kung ito ay may internet. Ang susunod,
Ano naman kaya ang positibong epekto sa atin ng radyo? Tama ang iyong kasagutan na naman, mga kapantas. Nagkaroon tayo ng mabilisan ng pangangalap ng impormasyon sa pamamagitan ng radyo. At isa pa, ito ang pinaka naging batayan ng mga tagapakinig natin sa mga radyo. Susunod, Facebook. Ano kaya ang naging negatibong epekto sa atin ng Facebook? Tama ang iyong kasagutan, mga kapantas. Mas lumapit tayo sa mga taong maaring manloko sa atin, lalo na yung mga gumagamit ng faking account. At kung minsan, sisiraan tayo sa ating kapwa, kaya nga mas maging mapanuri tayo sa ating mga tinatanggap na kaibigan sa Facebook. Susunod, ano kayang negatibong epekto ng pagputol ng puno? Tama, mga kapantas, mas lalong uminit ang ating panahon. At isa pa, wala nang sumisipsip ng baha. Bunga rin ito ng resulta ng pagtatapon ng basura. Marami ang naging epekto sa atin ng mga to, kaya huwag tayong magtapon ng basura at huwag tayong magputol ng basta-basta ng mga puno dahil malaki ang pakinabang natin sa mga ito. Ngayon, mga kapantas, ano kaya sa tingin ninyo ang magiging talakayan natin sa araw na ito? Binanggit ko ang radyo, binanggit ko ang negatibo at positibong epekto ng mga to. Ano kaya sa tingin ninyo? Ngayon, alam kong handa na kayo para sa ating bagong aralin, kaya tayo ay dadako na sa makabulong talakayan tungkol sa radyo bilang medium ng komunikasyon sa wikang Filipino. Sino-sino kaya sa inyo ang may radyo? Yan, marami sa atin may radyo. Ngayong oras ito, maraming tagapakinig sa atin na nakikinig sa radyo. Sa DCTC 828, yan ang mga tagapakinig natin gamit ang radyo. Ang tanong, sino-sino naman kaya sa inyong nakikinig sa radyo? Yan, kaya nga ginamit ang edukasyon, ang radyo, sa paraan ng pagtuturo dahil nakitaan na maraming Pilipino ang nakikinig ng radyo. Mahusay, marami na sa ating nakikinig radyo, ito ang mabisang paraan ng pangangalap ng impormasyon sa ating mga kaganapan sa ating paligid. Ang komunikasyon sa radyo ay hindi lamang napakahalaga. Nakikinabang sa sangkatauhan mula sa ibang ito ay may tatag, ngunit ang kabuluhan nito ay patuloy na lumalawak sa ilalim ng pagsabog ng ika-21 siglong teknolohiyang pagsulong. So nakita natin, nagagamit natin ngayon ng radyo sa iba't ibang pamamaraan tulad ng pag-aanunsyo ng mga sakuna, pagbibigay ng impormasyon, malaki ang pakinabang sa atin ng radyo. Ngunit ano nga ba ang kahulugan ng radyo? Bilang isa sa mga medium ng komunikasyon, ito ay naglalay magbahagi ng mga kaganapan sa mundo sa mas malawak na sakop nito. Pangalawa, naghahatid ng musika. Tama, gamit ang radyo, nakakarinig tayo ng mga musika, nakatanggap-tanggap sa ating pandinig. At naghahatid ng mga talakayan, pulso ng bayan, naghahatid na napapanahong balita, nagbibigay ng opinyon, kaugnay ng isang paksa. Ang radyo, ang ikalawa sa pinakaganagamit at pinagkakatiwalaang pagkukunan ng pampulitikang impormasyon sa Pilipinas. Ang mga programa sa radyo ay naglalayong maghatid ng impormasyon, manlibang, kaya nga meron tayong mga musika na napakikinggan sa radyo, meron din tayong mga nagbibigay ng opinyon gamit ang radyo, nagbibigay ng komentaryo, at iba pa. At higit sa lahat, magbigay ng kaalaman. Pakikinig ang kasanayang nalilinang sa radyo na kung saan nagagamit ang kakayang pang-imahinasyon ng mga tagapakinig. Bunga ng mga kwentong na nadudula sa radyo, nagiging mas malawak ang imahinasyon ng ating mga tagapakinig. Ang radyo ang pinakagamitin na pinagkakatilang pinakukuha ng politika ang impormasyon. Naging palasak ang dyaryo noong panahon ng mga Kastila, panahon ng mga Hapon, at ang sasalukuyang panahon. Ginamit noong panahon ng mga Pilipino upang panlibang ang radyo. Marami silang pinakikinggang mga dulang pang radyo na kung saan habang sila ay naglalaba, pinakikinggan nila ito. Ang ilan lamang sa mga ito ay ang Gulong ng Palad, Mga Reyna ng Bix, Mga Kwento ni Lola Basyang, Kahapon Lamang, Mga Lihim kay Tia Deli, Gabi ng Lagim, Tang Tarang Tang, Mga Mata ni Angelita,
Si Matar, na alam ko naman pamilyar, lalo na sa ating mga lola at lola. Wanted pamilya banal, mundo man ay magunaw, kapag langit ang humatol. Yan ang kadalasang pinakikinggan ng mga Pilipino noon. Ngunit sa paglipas ng panahon, nandyan pa rin naman ang mga kwento o drama sa radyo na ating napapakinggan. Ngunit nagbibigay din ng komentaryo ang mga nagsasalita sa radyo. Ayon kay Elena Vodkin-Levy, coordinator ng Zoomix Radio, ay ang pagbibigay ng oportunidad sa kabataan na maipahayag ang kanilang mga opinyon at saloobin kaugnay sa isang napapanong issue o sa isyong kanilang napiling talakayin at pagtuunan ng pansin. Ang pagbibigay ng opinyon ayon kay Levy ay makakatulong ng malaki upang ang kabataan ay maging epektibong tagapagsalita. Gamit ang paraan ng pagbibigay ng opinyon ng mga kabataan hinggil sa mga ilang katanungan, nagiging mas maalam ang mga kabataan sa pagbuo ng mga pangungusap. At lumalawak din ang kanilang mga talasalitaan. Ayon pa rin sa kanya, ang unang hukbang upang makagawa ng isang mahusay at epektibong komentaryong panradyo ay ang pagkakaroon ng malawak na kaalaman sa pagsulat ng isang sanaysay na naglalahad ng opinyon o pananaw. Alam naman natin ang kagalingan sa pagsulat ng sanaysay ay ang kagalingan din ng pagsalita ng isang tao. Alam naman natin kapag ang sanaysay binabanggit na, ay tinatawag na ito natin itong talumpati. Kaya nga, higit na may kasanayan dapat ang isang tagapagsalita ng radyo at lalong-lalo na itong mga kabataan natin ngayon sa kasalukuyan na may maalam sila sa ating wikang Filipino. Ngayon, since napag-usapan na natin ang mga aktang pampanitikan, ngayon ay aalamin natin ang isang pamosong kwento na isinulat ni Fanny Garcia, ang alamat ni Lumawig. Si Fanny Garcia ay isang manunulat sa isang nanunulat ng script sa isang radyo. Ginamit niya ang kanyang kakayahan para makalikha ng mga akda na nakakapukaw ng atensyon sa mga kabataan. At isa na nga itong kanyang sinulat, ang alamat ni Lumawig. Ating pakikinggan ang isang dulang panradyo mula sa mga taga Benguet. Ang alamat ni Lumawig ni Fanny Garcia. Sa gabing ito, inihahandog ni Luhad Lapi ang alamat ni Lumawig. Ang matandang kwentong ito ay mula sa lalawigang Bulabundukin o Mountain Province, nasa Hilagang Luzon. Ayon sa alamat, ang bathala ng kalangitan na si Kabunian ay may 3 anak na pawang lalaki. Lumawig ang pangalawang anak, mabuti at masisipag at magkakapatid, kaya't masaya at matiwasay ang kanilang pamumuhay. Subalit kalaunan, kung ilaw araw na pupuna akong malungkot at walang imik ang ating kapatid na si Lumawig. At wala siyang ginagawa kundi manunghan sa digdig ng mga tagalupa. Pati tuloy ang kanyang gawain sa bukid ay napapabayaan na niya. May suliranin marahil si Lumawig. Ang mabuti pa, pag-uwi natin ay kausapin natin si Amang Kabunian. Tiyak na matutulungan ni Ama si Lumawig. Ipinatawag daw po ninyo ako, Amang Kabunian. Gayon nga Lumawig, sinasabi sa akin ng iyong mga kapatid na nito araw huling araw, tila ikaw ay ligalig. Di umano madalas ang pagmamasid mo sa daigdig ng mga tagalupa. Kaya maging ang iyong kagawain sa bukid ay napapabayaan. Totoo ba yun, Lumawig? Totoo po, Ama. Bakit Lumawig? Nais ko pong maungasawa sa isang tagalupa, Ama. Nais ko po doon rin sa lupang manirahan. Papayagan ba ninyo ako, Ama? Kung doon ka liligaya, Lumawig, kung gayon, bumaba ka sa lupa, makakabuti ring dalhin mo ang lahat ng iyong ari-arian upang maipamana ka sa iyong mga magiging anak. Hayo na, anak. Salamat po, Amang Kabunian. Maraming salamat po. Sa paintulot ng pagpapala ng kanyang bathalang amang si Kabuniang sa Lumawig ay bumaba sa lupa sa pamamagitan ng bundok ng Kaluwitan. Mula sa bundok na iyon ay kung saan-saan naglakbay si Lumawig. Marami siyang narating na lugar, ngunit wala kaisa nang nakaakit sa kanya upang doon manirahan. Hanggang nakarating si Lumawig sa bundok. Nagustuhan niya ang lugar. Habang nagpapahinga siya sa tabi ng bundok ay nakita niya di kaluyang bukid ang 2 babae, magkapatid na namimitas ng sitaw. Kapwa sila magaganda, at sino man sa kanila ay hahangarin kong maging kabiyak ng dibdib. Alam ko na, ang mabuting dadaanin ko sila sa pagsubok.
Pasisikatin ko ng gustong araw at titingnan ko sino sa kanila ang lalo't higit masipag. Fukan! Hindi mo ba napansin? Biglang tumindi ang sikat ng araw. Parang dinadarang na apoy ang aking balat. Oo nga, ngunit hindi man ganyan kanina. Akala ko nga'y uulan dahil makulimlim ang langit. Talagang kahit panahon ay mapagbiro. Ang init na talaga, Fukan. Hindi ko na makakatagal pa. Sisilong muna ako doon. Nagdidilim sa init ng araw ang aking paningin. Sige, doon ka muna sa ilalim ng puno. Pupunin ko lang ang sitaw ko. Ito upang aking busloy. Tayo uwi na. Lalapitan ko ang iyong naiwan. Siya ang ibig kong mapangasawa. Magandang araw sa iyo, magandang binibini. Ha? Sino ka? Ako si Lumawig. Ikaw, anong pangalan mo? Ang pangalan ko'y Pukan. Bigyan mo ako ng isang sitaw. Heto, ngunit ang gagawin mo sa isang-isa lamang. Kung gusto mo, bibigyan pa kita. Tumawa, tama na ito. Masdan mo ang gagawin ko. Ihahampas ko ang isang sitaw na ito sa iyong buslo at... Napuno ang sitaw ang buslo ko! Paano nangyari yun? Hindi yata ako makapaniwala. Hindi mo dapat ipagtaka yan, Fukan. At mula din ngayon, ikaw ay tatawagin na sa pangalang Kayapon. Wala kang karapatang pilitin ang papalitan ng pangalan ko. May karapatan ako dahil ikaw ang magiging kabiyak ng dibdib ko. Ako! Sinong iyong ama, Kayapon? Si Batanga. Umuwi na kayong magkapatid. Ipagbigay alam mo sa iyong ama si Batanga, ang aking hangarin ikaw ay aking magkaisang dibdib. Wala akong tutol sa pag-isang dibdib mo, Limawig. Ang aking bunsong anak na si Fakon, tinatanong ko siya at inamin niya na kahit kanina lamang nagkita, nadamanan niya ang mahal kanya. Ama! Totoo naman ang sinabi ko. Hindi ba, Pukan? Kaya naman Lumawig, nakita mong nakababa ang aming hagdan sa pagdating mo. Tanda na ikaw ay tinatanggap namin hindi lamang sa aming bahay, kundi sa aming kalooban. Isa pa, tunay na gumaan din ang aking loob sa iyo. Nang pag-akyat mo'y humika ng tubig. Sa amin, iyan ay isang tanda ng magandang asal. Ngayon pa man ay turing akong bilang iyong ama. At ikaw naman ituturing ko na bilang isang anak. Marapat po, Amang Batanga. Hayaan ninyong gantihan na ako ang inyong kabutihang loob. Samahan ninyo ako sa inyong kulungan ng baboy at manok. Bakit Lumawig? Malalaman din niyo, Amang Batanga. Papakainin ng inyong mga alaga, Amang Batanga. Ngunit tagapag ko lamang sa kanila, Limawig. Itong baboy muna ang unahin ko. Napuno ng baboy ang kulungan ko. Ang dami. Hindi lamang yan, Amang Batanga. Papakainin ko naman ang iyong mga manok. Napuno rin ang mga manok ko ng kulungan. Talagang kahanga-hanga, Lumawig. Ikaw nga ang dapat maging asawa ni Fukan. Wala nang iba pa. Pinag-isang dibdib ng mga sina Lumawig at Fukan. At mula noon, si Fukan ay tinawag at kilala na sa pangalang Kayapon. Agad nang naging maulad ang pamumuhay ng mag-asawa dahil sa angking kapangyarihan ni Lumawig. At dahil sa kasipagan ni Kayapon, gayunpaman, kinainisan ni Lumawig ang kanyang bayaw na si Panoy. Kuribot ka, Lumawig! Bakit mo naman nasabi yun? Dahil marami kang baboy, ngunit wala akong kinakatay na isa. Huwag kang mainip, Panoy. Sa loob ng 5 araw, magdaraos ako ng isang kanyaw. Ang kanyaw ko ang magiging hawaran ng ibang makanyaw na idinaraos dito at sa ibang lugar. Tinupad naman ni Lumawig ang kanyang pangako. Inanyahan niya ang mga kapuok. Malayo man at malapit, saksihan ng kanyang kanyaw, nagtinginan naman lahat ng inaanyahan. Ngunit sa malaking pagtataka nila, wala kahit isa naman kakatayin. At wala isang butil ng bigas na isinasaing. Binibiro kaya tayo ni Lumawig. Kaunting katahimikan lamang, mga kasama. Sinabi kong araw na ito ay pagdaraos tayo ng isang kanyaw. Kaya tayo magkakaroon ng isang kanyaw. Huwag kayo mag-alala. Ngunit nasaan ang mga pagkain? Tayo ba'y magtitingin na lamang? Malayo pa ang aming pinagmulan at kami nagugutom na. Huwag kayo mag-alala. Kumuha kayo ng 5 malalaking palayok at isa lang ninyo kahit walang laman. 5 palayok kahit iyong malalaki? Heto, 5 palayok, Lumawig. Isasalang namin kahit walang laman? Kahit walang laman, na puno ng kanin ng mga palayok. Hindi lang iyan, mga kasama. Tingnan ninyo ang harap ng bundok, kalawitan, at hihiling ako. Bumaba dito sa kinatatayuan ko ang isang kawan ng baboy. Isang kawan ng mga usa? Hindi kayo dito mga baboy ang tinawag ko. Magbalik kayo sa pinagmulan ninyo.
Bumabuha dito ang isang kawan ng baboy. Ang daming baboy! Ngunit bawat isa niya ay maghuli ng isa. Lumawig! Lahat sila'y nakahuli ng baboy, ngunit ako kahit buntot ng baboy, wala akong nakukuha. Bakit sa akin lamang nailap ang mga baboy lumawig? Sapagkat pinarasahan kita, Panoy. Sadyang pinailig ko sa iyo ang mga baboy. Mula nang mapagtaling puso kami ng iyong kapatid na si Kayapon, wala ka nang ginawa kundi ang pag-isipan ako ng masama. Ngunit dahil sa naawa ko sa iyo, papayagan kitang makauli ng isang baboy. Mga kasama, katayin natin ang mga baboy, iluto natin ang iba, at ang materay, paghati-hatian ninyo at iuwi sa bahay. Inuulit ko, hating-hati. Ayokong kahit isa'y tatanggap ng labis o kulang. Pantay-pantay lahat dito. Pagkatapos ng kanyang dingiyon, ay tinuruan ni Lumawig ang kalalakihan tungkol sa pagkikitigma. Ipinasama si Lumawig sa bundok, Ikatsig, at doon makitigma sila sa mga sandanga. Kay tibay sa labanan ng mga sandanga, habang nagtatagal ay lalo silang tumatatag at tumatapang. Maraming napatay sa amin, kailangan umurong kami. Kami malalagas kaming lahat. Mga kasama, umurong tayo! Umurong na tayo! Huwag kayong sumunod kay Lumawig, mga kasama. Narito na tayo, kaya lumaban tayo hanggang mamatay. Sundan natin si Panoy, mga kasama. Paano pa tayo makakaurong sa gantong kalagayan? Pagod na tayo, kaya mamamatay kung mamamatay. Saka uhaw na tayo. Pawis ko man ngayon higit na matamis pa sa alak. Tuyong-tuyo ng aking dilat lalamunan. Kung kailangan ninyo ng tubig ngayon, ay bibigyan ko kayo ng tubig. Tingnan ninyo, sisibatin ko ang isang batong yan. Ha? Isang bukal mula sa bato? Tubig man kasama, tubig. Ang sarap ng tubig, ang lamig. Muli kitang paparusahan ngayon, Panoy. Isa kang kaaway, kaya huwag Lumawig, huwag! Isinuot ni Lumawig ang ulo ni Panoy sa butas ng bato. Ngunit, tingnan mo, hindi pa rin matigil ang daling na tubig. Pinarurusahan ni Lumawig si Panoy. Mula ngayon, lagi nating susundan si Lumawig. Mabuhay si Lumawig! Mabuhay! Bukod sa pagkikitigma, marami pang itinuro si Lumawig sa mga tagalupa. Tinuruan niya sila ng pangisda, pangangaso, pagpapanday, pagbibiyak ng bato, paggawa ng linang, pagpapatubig sa bukid, paggawa ng buslo at paghahabi. Huwag mo kaming iwan, mga anak mo, Lumawig. Mahal ka namin. At sinong titingin sa amin kapag nawala ka? Huwag kang mag-alala, Kayapon. Sa pag-alis ko, makakatagpo ka ng bagong asawa, isang balo. Siya ang titingin sa iyo at sa dalawang anak natin. Ayoko Lumawig. Ngunit kung hindi rin lamang ikaw ang makakasama ko, ayoko na lang mag-isa mag-aruga sa ating mga anak. Huwag kang umiyak, Kayapon. Ipapahala mo sa akin lahat ang napakabatid ko ng maabuti sa iyo at sa ating dalawang anak. Nangako ako, huwag, hindi ako dadalo sa iyo sa isang tanyaw. Nagpunta si Lumawig sa bundok Kalawitan at doon gumawa siya ng isang malaking kabaong. Pagkatapos ay pagbalik niya sa kanyang asawa at mga anak at sila ay panahiga niya sa loob ng kabaong. Pagkatapos ay mahigpit niyang tinakpan ng kabaong. Sa ulaman ng kabaong ay naglagay ni Lumawig ng isang tandang at sa paa naman ay naglagay ng isang aso. Saka ay pinaanod sa ilog ang kabaong. Sa bayan Tinglayan, dinala ang mabilis na agos ng kabaong. Kabaong? May tandang at aso sa ibabaw? Sino kayang nasa loob ng kabaong? Mga kasama, hatakin natin ang kabaong. Hali kayo. Ayaw mabuksan, matibay ang pagkakasara. Ako naman ang susubok. Hindi ko rin kaya. O iyong naman sumubok. Wala. Hindi ka rin naman makabuksan. Nagtulong-tulong na tayong lahat ay wala pa rin nangyari. Kaya walang katao-tao sa baryo na sa tabing ilog tayong lahat. Kailangan kabaong naman yan. Subukan mo nga ang buksan. Lubhang napakahigpit ng takip. Tingnan ko nga. Hindi ko rin kaya. Teka, susubukan ko ulit. Huwag mong pilitin buksan ang kabaong. Mabubuksan ang kabaong. Nagsalita ang patay. Bumangon ng patay. Pinadala ako dito ni Lumawig upang iyong maging kabiyak ng dibdib. Sinabi niya sa akin na ikaw ang nakatakdang nangangalaga sa akin at sa aking dalawang anak. Ngunit ikaw ay balo at ako rin ay balo. Paano tayo magiging magkabiyak? Alam mo na ang balo ay hindi maaaring magtaliin ng puso. Patid ko iyon. Ngunit sabi ni Lumawig na maaari tayo mag-isang dibdib. Sinabi rin niya mula ngayon ang kapwa balo ay maaari ng mag-asawa. Kung gayon sinabi ni Lumawig, iyon ang tama. Siya'y bathala. Nakakalam ko na nakakabuti sa atin kung gayon tinakda ang ating pag-iisang dibdib.
Ikinasal na nga si Kayapon at Bado. Subalit hindi nagtagal ang kanilang sapagkat aalis na ako. Kayapon, kanina ko marahil, subalit huwag kang mag-alala, babalik din ako. Bayaan mo akong sumama sa iyo kay tagal hindi ako nagdalo sa kanyaw. Ngunit pinagbawal ka ni Lumawig na dumalot sumayaw sa kanyaw, Kayapon. Walang mangyayari sa akin, kahit lang sana. Hindi maari, Kayapon, ikaw rin nag-iisip. Hindi ba't ako'y mabuting may bahay mo? Ano't sa isang kahilingan mo, bibigyan mo pa ako. Sige, ikaw ang bahala. Sana huwag tayong isumpa sa Lumawig. Pasaway na ngayon. Ito ang buhay. Pagkain, inumin, pagsasaya, sayaw, ha. Magsayaw hanggang ako'y mapagod at magsayaw. Kayapon, sinuway mo ako. Si Lumawig, paparusahin kita, Kayapon. Huwag Lumawig, patawarin mo ako, patawad. Dinurog ni Lumawig si Kayapon, patay na si Kayapon. Kayapon, kayo pinarusahan tayo ni Lumawig, patawad, Lumawig, patawad. At dyan nagtatapos ang ating kwentong Ang Alamat ni Lumawig. Sa kwentong ito, nalaman natin na kinakailangan natin sumunod sa mga taong nagbigay sa atin tulad na lamang ni Lumawig. Ang isang kahilingan lamang ni Lumawig kay Kalapon na huwag siyang sasayaw sa kanyaw. Pero hindi pa rin nakinig si Lumawig. Bilang inyong takdang aralin, buksan ninyo ang inyong aklat sa Pinagyamang Wika at Panitikan, pahina 187. Sagutin ninyo ang mga patunay na nagbibigay ng positibo at negatibong pahayag. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin sa araw na ito, na lagi naman nating bitbit ang mga aralin na ito. Inaasahan na kayo ay natuto sa aralin natin ngayon. Ako, Sir James, ang inyong guro sa Pilipino sa ika-8 baitang, at ang sumulat sa script sa araw na ito ay si Teacher Charmaine P. Gonzalo. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligay sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, paalam!
niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na ipaliliwanag na kailangan ang kagalingan sa paggawa at paglilingkod na may wastong pamamahala sa oras upang maiangat ang sarili, mapaunlad ang ekonomiya ng bansa at mapasalamatan ng Diyos sa mga talentong kanyang kaloob. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito na tungkol sa pamamahala sa paggamit ng oras. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin. Tinalakay natin sa huling episode ang mga hakbang sa pamamahala sa paggamit ng oras upang magkaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa ng isang gawain o produkto. Ano-ano nga ulit ang mga hakbang na ito? Wow! Ang daming sumasagot sa Facebook Live. Ang sagot ni Jigger Perez Jr. ng Kapas Tarlac ay ang mga sumusunod. Pagsisimula sa tamang oras, pamamahala sa pabukas-bukas, prioritisasyon, at pag-i-schedule. Mahusay! Napag-alaman din natin na sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malinaw na tunguhin, prioritisasyon at schedule sa paggawa ng mga gawain,
maiiklian natin ang paggamit ng oras. Tik-tak, tik-tak ang patuloy na pag-ikot ng orasan. Kahit anong pilit mong pabalikin ang ikot ng mundo o paikuting pabalik ang orasan, ay hindi mo na rin kayang ibalik ang nawawalang panahon. Lumipas ang mga oras at mga araw at tila wala ka pang nagagawa. Wika nga ng isang kasabihan. Lumalakad ang kalabasa, naiiwan ang bunga. Ikaw, napag-iiwanan ka ba ng panahon? Papaano mo ito sinasabayan? Sinasayang mo ba ang mahalagang tikatik nito? O ginagamit mo ito ng may kabuluhan sa bahay, sa paaralan, o kahit saan? Ang paggamit ng oras at panahon ay mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay. Ang oras ay mahalaga, mga anak, sa bawat isa sa atin. Ginagamit ito upang sukatin ang tagumpay ng isang tao, ang kanyang pag-unlad, at pagtupad ng adhikain sa buhay. Dito nagmumula ang mga sandaling nagbibigay ng kahulugan sa ating buhay. Ginagamit ang oras bilang batayan sa paggawa ng mahalagang bagay na maaaring makatulong upang maiangat ang sarili at mapaunlad ang ekonomiya. Mahirap magsisi sa bandang huli, mga anak, dahil hindi natin kayang pabalikin ang ikot ng mundo o ang daloy ng buhay. Hindi natin ito mapabibilis, mapababagal o mapahihinto. Subalit, maaari natin itong gamitin, aksayahin o ibigay sa iba. Wala kang patutunguhan kung lagi na lamang ang nakaraan ang iyong pagbabalingan. Mayroon akong isang katanungan. Mabilis nga ba ang oras? Hindi nagbabago ang oras. Ang maaaring magbago ay ang paraan ng paggamit mo ng oras. Ang wastong pamamahala sa paggamit ng oras ay may isasagawa kung ang bawat tao ay may makinig ng mabuti. Una, disiplinang pansarili. Ito ay isang virtue na tumutukoy sa kakayahan ng isang individual na gawin at tapusin ang isang gawain ayon sa itinakdang oras. Inuuna niya ang nararapat ng may kagalingan, kasipagan, pagpupunyagi, at paglilingkod. At anumang maaaring maging sagabal sa pagsasakatuparan ng gawain sa takdang oras ay kanyang naiiwasan. Halimbawa, ginagawa mo ang isang gawain ng mas maaga sa itinakdang oras. Nagbigay ang inyong guro ng isang gawain at ang deadline nito ay sa Miyerkules. Ito ay gagawin mo na kaagad at hindi mo nahihintayin pa ang deadline. Dahil kapag ito ay ginawa mo ng mas maaga, mas maganda ang resulta ng iyong gawain. At pangalawa, integridad. Ito ay tumutukoy sa taong matapat, matibay na prinsipyong moral, makatarungan, malinis ang budhi, at makatuwiran. Halimbawa, kayo ay magkakaroon ng group presentation at kailangan nyo mag-practice. Nagsabi ng oras ng practice ang inyong leader. Bilang leader, mga anak, kailangan niyang sundin ang sinabi niyang oras. Dahil kapag hindi, maaari siyang mawalan ng integridad. At dahil siya ang leader, dapat siya ang magsilbing halimbawa sa inyong grupo. At ang pangatlo, mapanagutan. Ang virtue na ito ay napatutunayan na taglay ng isang tao ang pagiging matapat niya
sa pagtupad ng tungkulin, tulad halimbawa ng ipinangakong oras ng pagdating, pagkatapos ng ipinagkatiwalang gawain. Halimbawa, magkikita kayo ng kaibigan mo at ang sinabi mong oras ng inyong pagdating ay sa ganap na 2:00 ng hapon. Kailangan mong tumupad sa oras na iyong sinabi. Naway maisagawa ninyo ang mga nabanggit, ang disiplinang pansarili, integridad, at mapanagutan upang mapamahalaan ng wasto ang inyong oras. Mayroon akong katanungan. Gaano ba kahalaga ang oras sa tao? Ang oras na nakalipas ay hindi na natin maibabalik pa, mga anak. Ang kahapon ay nakaraan na. Ang paggamit ng oras ay nagpapakita ng kahalagahan ng bawat araw. Isa sa mga paraan upang maging kapaki-pakinabang ang paggamit ng oras ay ang paghahanda ng isang time diary. Sa time diary, nakatalaga ang iba't ibang kategorya ng paggamit ng oras, tulad ng mga sumusunod. Makinig ng mabuti. Una, paggawa. Ito ay pagsasagawa ng tiyak na gawain na may kinalaman sa iyong gampanin at tungkulin bilang mag-aaral at kasapi ng pamilya. Ito ay tumutugon sa mga obligasyon at mga inaasahan ng iba. At ikalawa, ito ay kabaligtaran ng paggawa. Ito ay paglalaro. Ito ay pagkakaroon ng kasiyahan tulad ng pagdalo natin sa mga selebrasyon, pagtitipon, pagbisita sa ating mga kaibigan o kamag-anak, at iba pa na maaaring gawin upang tayo ay malibang. At ikatlo, pagpapanatili ng ating enerhiya. Ito ay ang mga gawain upang makapagpahinga sa paggawa, mapanatili natin ang pisikal at emosyonal na kalusugan ng tao, at mapanatili ang ating enerhiya. At ika-4, pagre-relax ng kaisipan. Ito ay nangangahulugan ng mas malalim na antas ng kamalayan. Ito ay pagmumuni-muni sa mga sandal ng pag-iisa at mayroon itong kasamang espiritual na karanasan. At ika-5, pagtulog. Ito ang aktwal na pagpapahinga, hindi lamang ng ating katawan, kundi gayon din ng ating kaisipan. Ito ay isang uri ng pagpapanatili ng pisikal na kalusugan. Upang maging maayos ang ating buhay sa pamamagitan ng wastong pamamahala, sa paggamit ng oras at panahon, maaari nating isaalang-alang ang mga sumusunod na batayan na maaari nating sundin. Makinig ng mabuti, mga anak. Una, maging tiyak sa pagtatakda ng panahon. Kadalasan wala tayong katiyakan sa pagtatakda ng panahon at oras. Kapag sinabi mo halimbawa na gagawin ko iyan sa isang araw, sa isang linggo, maaring hindi mo ito magawa o kaya ay magkaroon ng problema sa iba pang gawain. Ang dapat, mga anak, ay ganito. Tatapusin ko ang mga gawain ito sa Lunes, anuman ang mangyayari. Sa ganitong paraan, nagiging sistematiko ang iyong kaisipan sa paggawa ng mga gawain. Pangalawa, isulat ang mga dapat tandaan o gawin. Maaaring itala ito sa isang kalendaryo o notebook. Ito ay matipid sa oras, sapagkat naaalala mo ang mga gawaing dapat tapusin at kung ano ang dapat mauna sa iyong listahan. Pangatlo,
Limitahan ang kwentuhan na walang kabuluhan, sa harap man o sa pamamagitan ng telepono. Mga anak, hindi masama ang makipagkwentuhan sapagkat kailangan din naman ng ating katawan ang pahinga at pakikipag-ugnayan. Subalit, kailangan may limitasyon at huwag kakaligtaan o ipagpapalit ang mga gawain na dapat munang tapusin. Pang-apat, matutong mag-budget ng oras sa lahat ng mga gawain, lalo na sa pangkaraniwang gawain o gawaing pang-araw-araw. Kapag hindi natin nababantayan ang oras sa mga gawain ito, madidiscover na lamang natin na natapos na ang buong maghapon na wala pa tayong nagagawa. At ang panlima, simulan ang bawat araw na may plano kung ano ang dapat gawin para sa araw na iyon. Maganda ito sapagkat hindi naaaksaya ang panahon. Kung mayroon mang ibang gawain na biglang dumating, kahit papaano, mayroon pa ring matatapos sa gawain itinakda ayon sa iyong plano. Naway natandaan ninyo ang 5 dapat isaalang-alang. Nangangailangan ng pagpupunyagi, maingat na pagpaplano, at patuloy na pagtutulak ng sarili upang makaahon tayo sa nakasanayan nating ugali na hindi paggawa ng gawain sa tamang oras. Panahon na upang tayo ay gumising, pumangon, at simulang gawin ang kailangang pagbabago sa paggamit ng oras. Kamtin natin ang mas mataas na layunin, ang magawa ng mabuti ang lahat ng ating mga gawain at tapusin ang mga ito hindi lamang sa takdang oras, kundi bago pa matapos ang itinakdang oras. Lagi nating tandaan na ang maingat na pamamahala sa paggamit ng oras ay totoo, maging ang tungkulin natin sa bansa. Kung hindi ngayon, mga anak, kailan pa ba natin ito sisimulan? Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang disiplinang pansarili ay nasasalamin sa mabisang pagsasaayos at responsableng pamamahala ng oras at panahon. Tandaan na ang paggamit ng oras at panahon ay mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay. Ang paggamit ng oras ay nagpapakita ng kahalagahan ng bawat araw. At laging tandaan na ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Ang pagsasapuso mo sa kahalagahan ng pamamahala sa paggamit ng iyong oras ay nakaaapekto para sa iyong sariling pag-unlad, sa iyong kapwa, sa lipunan, at sa iyong ugnayan sa Diyos na siyang nagkaloob ng lahat ng bagay kabilang na ang oras. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Para sa recap sa ating aralin sa araw na ito, natalakay natin ang pamamahala sa paggamit ng oras, na kung saan ay mayroong wastong pamamahala sa paggamit ng oras upang hindi ito maaksaya. Una,
pagkakaroon ng disiplinang pansarili. Pangalawa, integridad. At pangatlo, mapanagutan. Kung tayo ay mayroong sinabing oras, dapat tayo ay dumating sa itinakdang oras. Isa rin sa mga paraan upang maging kapaki-pakinabang ang paggamit natin ng oras ay ang paghahanda ng isang time diary na kung saan ay mayroong nakapaloob na iba't ibang kategorya. Una, paggawa. Ikalawa, paglalaro. Ikatlo, pagpapanatili ng enerhiya. Ikaapat, pagre-relax ng kaisipan. At ikalima, pagtulog. Laging isaalang-alang ang mga sumusunod na batayan na maaari nating sundin, mga anak. Una, maging tiyak sa pagtatakda ng panahon. Pangalawa, isulat ang mga dapat tandaan o gawin. Ikatlo, limitahan ang kwentuhan ng walang kabuluhan. Pang-apat, matutong mag-budget ng oras ng lahat ng gawain. At panlima, simulan ang bawat araw na may plano. Kung ang mga ito ay inyong maisa sa puso, maisa sa buhay, at maisa sa gawa, tinitiyak kong napaka-produktibo ng inyong araw. Lagi niyong tatandaan ang kasabihang, time is gold. Gamitin natin ng wasto ang ating oras dahil kapag ito ay lumipas na, hindi na natin ito maibabalik pa. Huwag nating hayaan na tayo ay magsisi sa bandang huli dahil hindi natin ginamit ng wasto ang oras na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Paalala, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box o comment section para sa inyong mga kasagutan. At ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Handa na ba kayo, mga anak? Para sa ating panuto. Isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Uulitin ko. Isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ito ay babasahin ko ng 2 beses. Ang wastong pamamahala sa paggamit ng oras ay maisasagawa kung ang bawat tao ay may disiplinang pansarili. Uulitin ko. Ang wastong pamamahala sa paggamit ng oras ay maisasagawa kung ang bawat tao ay may disiplinang pansarili. Ano kaya ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay tama. At para sa ikalawang bilang. Ang oras na nakalipas ay maibabalik pa. Inuulit ko. Ang oras na nakalipas ay maibabalik pa. Ang tamang sagot ay mali. At para naman sa ikatlong bilang. Nangangailangan ng pagpupunyagi, maingat na pagpaplano, at patuloy na pagtutulak ng sarili upang makaahon tayo sa nakasanayan nating ugali na hindi paggawa ng gawain sa tamang oras. Uulitin ko, nangangailangan ng pagpupunyagi, maingat na pagpaplano, at patuloy na pagtutulak ng sarili upang makaahon tayo sa nakasanayan nating ugali na hindi paggawa ng gawain sa tamang oras.
Ang tamang sagot ay tama. At para naman sa ika-4 na bilang. Pakikipagkwentuhan paggising sa umaga. Pakikipagkwentuhan paggising sa umaga. Ano kaya ang sagot dito? Ang tamang sagot ay mali. Para sa ika-5 bilang. Pagbubuo ng planong gawain sa loob ng isang araw. Pagbubuo ng planong gawain sa loob ng isang araw. Ang tamang sagot ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Kung hindi naman, maaari pa kayong bumawi sa ating susunod na pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang Binibining Maria Luisa S. Lupa, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Kasama ang manunulat ng script, Ginang Catherine H. De Chavez. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Good afternoon, grade 9 students, and to all our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino, Tarlac. I am glad that you can join our broadcast this afternoon. I am Peter Beltran, and I'll be your teacher broadcaster for Science Grade 9, live here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic for today, you may reach me through this number, 0918-468-4535. I repeat, that's 0918-468-4535. And for those who are watching our remote live broadcast through Facebook at RTV Tarlac Channel 26, just type in your full name, your school, and your questions to our activity for this day. And at the end of our broadcast, I will try my best to answer all your questions right after this session. So, how are you today? Please let me know by typing an emoticon in our Facebook Live right now. At this moment, I want you to find a place where you are comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly get your pen and paper so you could take note of the important details of our lesson that I will discuss later. Please see to it that you have with you your compendium of notes and your learning activity sheets. You may refer to page number 19 to 21 for your guidance during our discussion. Are you excited to learn? Alright, let's put in our mind today that we can learn, we can do, and we can become better through learning science. Let us check if you can still recall your lessons about the effect of volcanic eruption. At this point, we will have a simple true or false activity. Everybody grab your pen and paper and write true if the statement is correct and false if it is not. Are you ready? Let's go! Number 1. Volcanoes have a large effect on our locality. True or false? Number 2. Ash ejected by the volcano acts as a good fertilizer for soil. Number 3. Rising magma bring useless minerals to the surface, creating environmental problems. True or false? Number 4, minerals like diamonds are contained in lava, which can be mined to make precious jewelry. And number 5, geothermal energy can be harnessed, which provides free electricity for locals. True
True or false? Are you finished answering? Then let's check your work. These are the answers on our simple review. Number 1, true. Number 2, true. Number 3, false. Number 4, true. And number 5, true. Did you get all the correct answers? Well, I hope so. Amazing, grade 9. You are really doing great. I believe you are now ready for our topic. So today, we will find out how we can tap energy for volcanoes for human use. Let us do a simple task before we proceed to our discussion. There are 9 major areas of energy resources in our planet. They fall into 2 categories, namely renewable and non-renewable. Can you still remember that from your grade 7 lesson about Earth and space topic? Amazing, grade 9. Well, I want you to classify the following energy sources as renewable and non-renewable by writing the letter RES for renewable energy sources and NRES for non-renewable energy sources. Are you game with that? Then let's do it. Here are Earth's 9 energy resources. Number 1, coal. Number 2, solar energy. Number 3, nuclear energy. Number 4, wind energy. Number 5, oil. Number 6, water or hydro energy. Number 7, natural gas. Number 8, biomass. And number 9, geothermal energy. Let's have the answer to that task, shall we? For number 1, that is NRES. Number 2, RES. Number 3, NRES. Number 4, RES. Number 5, NRES. Number 6, RES. Number 7, NRES. Number 8, RES. And number 9, RES. Did you get most of the answer? Amazing, grade 9. Well, the task relates to volcanoes, which are the main source of our topic for today, geothermal energy. As you notice, the presence of hot magmas below the surface of active volcano regions offers the prospect of harnessing a huge amount of geothermal energy. The geothermal energy is a renewable source as it exploits the abundant Earth's interior heat and water, which once used and cooled is then piped back to the reservoir. Having the use of this natural energy or energy source has important implications for preserving the environment. What is geothermal energy? Geothermal energy literally means earth heat, as the word geo means earth and thermos means heat in Greek. Most places on the planet where geothermal energy is found are not visible. However, there are some places where geothermal energy makes its way to the surface. These are known to be geothermal reservoir. Geothermal reservoir can be suspected in the areas where we can find volcanoes, fumaroles, hot springs, and geysers. What kind of material do you think is inside these places? Don't forget to comment down your answers on our Facebook chat box, okay? Well, formation of the so-called geothermal reservoir begins when the rising hot water and steam is pumped or trapped in a permeable and porous rocks. How do we discover this reservoir? Type in your answers, my dear learners. Amazing, grade 9. Yes, it is. Discovering reservoir can be done by testing the soil and
analyzing the underground temperature. Upon discovering this geothermal reservoir, we humans can extract and use its energy whether directly or indirectly. Can you give examples of direct use of geothermal energy or geothermal reservoir rather? Please share us your answer, my dear grade 9 learners, by commenting down on our Facebook chat box right now. Okay? So direct use of geothermal energy can greatly affect our well-being. Using it as hot springs for spa helps with physical and mental relaxation, which helps promote, of course, sleep. It can also be used as heating source for water at fish farms. Body temperature is an important factor affecting the growth and survival of fishes. For countries that has winter season, it can also provide heat for their buildings or houses. As to agricultural use, raising plants in greenhouses and drying crop is one effective way of geothermal energy's direct use. Those were some of the direct use of geothermal energy. If you have one in your mind right now, please type in your answers in our chat box. Thank you, my grade 9 learners. Geothermal energy is also converted as electrical energy for power supply as parts of its indirect use. But how do we do that? Well, learners, listen carefully. To harness this energy, deep wells are drilled into the earth. Then, cold water is pumped down into the wells. When the water goes through cracks in the rock, it is heated up. Upon its return to the surface, it has transformed into steam and hot water. This energy is then used to power generators. Was that amazing? It's actually science in action. So to further understand geothermal plants, we will identify some of its known types on our next lesson on Wednesday. But for now, let us wrap up today's lesson, shall we? Once again, remember that geothermal energy literally means earth heat, as the word geo means earth and thermos means heat in Greek. Don't forget that geothermal energy is a type of energy source that is renewable because water is naturally replenished through rainfall. While heat is continuously produced by the earth, you can notice that volcanoes are known to be opening from within the earth, which has source of magma capable of heating its surrounding that can also produce geothermal energy. Be mindful that most places on our planet where geothermal energy is found are not visible. However, there are some places where geothermal energy makes its way to the surface. These places are volcanoes, fumaroles, hot springs, and geysers. To directly use geothermal places, we can always convert geothermal energy as hot springs spa, heating source for water at fish farms, heating for their buildings or houses, and can greatly help in raising plants and drying crops in greenhouses. And last, geothermal energy can be converted as electrical energy for power supply and many more. Okay, so let us now check if you gain some knowledge on our lesson for today. Okay? Well, I want you to use your learning activity sheets, or if you don't have one right now, just use your science activity notebook or any writing paper. For our quiz, kindly write true if the statement is about geothermal energy and it is correct, and false if it is not. To our viewers and listeners, please type in your answers in our chat box.
Okay, number 1. Geothermal energy is a renewable source of energy as it exploits the abundant Earth's interior heat and water. Is it true or false? Number 2. Geothermal energy is also converted as electrical energy for power supply as part of its direct use. True or false? Number 3. Geothermal reservoir can be suspected in the areas where we can find volcanoes, fumaroles, hot springs, and geysers. True or false? Number 4. Geothermal energy does not help raise plants and dry crops effectively inside greenhouses. And number 5, kindly write true or false by listening to this one. Okay, so using geothermal energy has important implications for preserving the environment. I repeat, using geothermal energy has important implications for preserving the environment. At this moment, let us now check your answers. For number 1, the answer is true. For number 2, the answer is false. For number 3, the answer is true. For number 4, the answer is false. And number 5, the answer is true. Did you get all the correct answers? Amazing, grade 9. So thank you so much for listening. Since we still have time, I believe that another part of your learning journey has been achieved. But at this moment, I will now try to answer some of the concerns of our viewers. But before that, I would like to give you some of trivia regarding geothermal energy. Okay, so let's give thanks to Timothy of Heating.com because of them, we can now know that these things are existing facts about geothermal energy. For number 1, it says here that the largest hot spring in our world is the Frying Pan Lake in New Zealand, and it spans around 9 acres. Wow, uh, that is so wide. And the average temperature of that Frying Pan Lake is 131 degrees Fahrenheit. Next, another trivia for geothermal energy that we should know is that today, geothermal energy is used in more than 24 countries around the world. The country that uses the most is the United States of America. And for number 3 trivia, listen carefully, my dear learners. Geothermal energy produces 0.03% of the emissions that coal produces and 0.5% of the emissions that the natural gas produces. Next, we have geothermal energy is more than 2,000 years old and is believed to be the first thing that they use in China. Next, we can actually make our own geothermal energy using areas that boast hot rocks, but not enough fluids to create a reaction. By injecting fluids into surroundings or surrounding fractures, we can create our own permeability. This concept is called enhanced geothermal system. Alright? Next trivia, we have residential heat pumps only need to be installed about 10 feet into the ground. Here, the ground is constant temperature of 50 to 60 degrees Fahrenheit or all year long. Wow. Next,
We have right here, it says, located in the Mayacamas Mountains of Northern California, the Gayers is the oldest geothermal field in the US and the largest commercially productive field in our planet. Another one, by 2050, US geothermal plants could supply the country within or with 10% of its electricity. Wow, that's amazing, right? Also, according to Timothy of Heating.com, there are three types of geothermal power plants. This will be our next lesson on Wednesday. They are dry steam, flash steam geothermal power plant, and binary steam geothermal power plant. While dry steam is the oldest technology, binary is the most popular. And another one, the term the term geothermal comes from the Greek word again. It means geo and heat means thermos. Next, geothermal energy geothermal energy sites aren't 100% reliable. Take note of this because it's entirely possible for a geothermal site to cool down after it's been in production for several decades. Another one, geothermal pump systems can be used to both heat and cool your homes thanks to the insulating properties of our planet. For every 328 feet, another trivia once again, my dear learners, you go below the ground, the temperature increases by 5.4 degrees Fahrenheit. Once you reach the Earth's core, and that is 4,000 miles deep, temperatures can reach more than 9,000 degrees Celsius. Wow, that's very, very heat. That has a lot of heat. Then another one from Timothy of Heating.com. It says here, the top producers of geothermal energy in the US are California, Nevada, Utah, Hawaii, and Idaho. And last, last of our trivia coming from Timothy of Heating.com is that Iceland is home to many volcanoes, hot springs, and of course geysers. 87% of the country's home are heated using geothermal energy. Okay, so please take in mind that this trivia can help you in our future. But before we end our today's topic, let's again have our recap. For the recap, we must always remember and understand that geothermal energy literally means literally means heating earth or earth heats, as the word geo means earth and thermos means heat in Greek. Don't forget also, my dear learners, and please understand this carefully, that geothermal energy is a type of energy source that is always renewable because water is naturally replenished through rainfall while heat is continuously produced by the earth. And volcanoes are known to be the opening from within the earth, which has source of magma capable of heating its surrounding and that can produce geothermal energy. Next, one of the recap that you should always remember and understand is that most places on our planet where geothermal energy is found are not always visible. Take note of that. However, there are some places where geothermal energy makes its way to the surface. Remember that these places are the volcanoes, fumaroles, hot springs, and geysers. And to directly use these geothermal places,
we can always convert geothermal energy as hot springs, spa, heating source for water, at fish farms, heating for their buildings or houses, and can greatly help in raising plants and drying crops in greenhouse. Okay. I hope you enjoyed today's lesson and thank you for your cooperation. Before we end our session, kindly write your assignment for our next lesson. Your next lesson or your assignment is to use a flow chart to describe how energy is transported to generate electricity in geothermal power plant. Place that or write that in your learning activity sheets or notebooks. Did you get that? That's great. Amazing, grade 9. A little reminder for you guys, okay, that learning substantial information can give you a nice foundation for achieving quality education. Just keep on tuning to our radio TV station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. Don't forget to like and share. Once again, I am Teacher Peter A. Beltran, your grade 9 science broadcaster. That is all for today. In this time of pandemic, let's take care of each other and be safe. Until next time, God bless everyone. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil.
Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good afternoon. Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTZ Radio Pilipino Tarlac. This is Miss Marie Josephine B. Andrade, your teacher, broadcaster in mathematics grade 9 learners. Be ready, listen, be focused, and always be at your best. In today's lesson, you are expected to recall the theorems in trapezoids, determine the properties of a kite, prove theorems on kites. But first, let us go back to what we have learned last Wednesday, and that is on theorems of trapezoid. And it states, if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then its base angles are congruent. If a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the diagonals are congruent. And if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the opposite angles are supplementary. Are you ready to recall the theorems? Let us try to have on illustrative examples. I want you to get your notebook, ruler, protractor, pencil, or ballpen. Let us draw quadrilateral MATH is an isosceles trapezoid with bases MA and HT, and LV is a median. I repeat, I want you to draw quadrilateral MATH is an isosceles trapezoid with bases MA and HT, and LV is a median. You are given the measure of angle HMA with 115 degrees, and we are asked, what is the measure of angle TAM? And what theorem justifies your answer? Well, what is the measure of angle TAM? You are correct. The measure is 115 degrees. Why? Again, you are correct. Based from the theorem, if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then its base angles are congruent. Very good. Now, using the same illustration, quadrilateral MATH is an isosceles trapezoid with bases MA and HT, and LV is a median. You are now given AH is equal to 4y minus 3
and MT is equal to 2y plus 5. Again, you are given AH is equal to 4y minus 3 and MT is equal to 2y plus 5. You are asked, what is the value of y? How do you solve for y? How long is each diagonals? And what theorems justify your answer? Did you get that? Again, we're asked to look for y, we have to look for the solution, and we have to identify how long the diagonals are, and what theorem will justify our answer. Okay, let us find the value of y. I give you 5 counts. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so the value of y is 4. Now, let us discuss how we got the value of y equal to 4. Based from the theorem that if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the diagonals are congruent. How did you solve for y? From the theorem, we know that 2y plus 5 is equal to 4y minus 3, which are the measurements of your diagonals. That's why we are concluding that 2y plus 5 and 4y minus 3 are congruent because they are the diagonals of your isosceles trapezoid. So by transposition, we get the value of 8 is equal to positive 2y. And dividing both sides of the equation by 2, you will result to the value of y is equal to 4. What then will be the measure of the diagonals? You are right. We substitute y with 4, and the result for segment AH is 13 because 2 times 4 is 8 plus 5 is 13. And segment MT is also equal to 13 because 4 times 4 is 16 minus 3 is 13. Wow, I hope you were able to go back and remember the theorems on quadrilaterals through the given examples. I believe we are ready now to face the world of kites. Are you? We again come to wonder and ask, how do I use properties of kites? This is an essential question we need to achieve to answer at the end of the topic discussion. First, let us define and see what a kite is. From the definition, a kite is the only quadrilateral that we have discussed that could have a kite is quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides, but opposite sides are not congruent. I repeat, a kite is a quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides, but opposite sides are not congruent. Could you illustrate that? It is simply a quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides. From the definition, a kite is the only quadrilateral that we have discussed that could be concave. Do you know what is a concave? Concave is having an outline or surface that curves inward. It is a polygon with at least one interior angle greater than 180 degrees. If your kite is concave, it is called a dart. D-A-R-T. Now, the angles between the congruent sides are called vertex angles, and the other angles are called non-vertex angles. If we draw the diagonal through the vertex angles, we could have two congruent triangles. Now, let us try to have an activity to determine the properties of a kite. First, I want you to draw kite C-U-T-E, where segment UC is congruent with segment UT, and segment CE is congruent with segment TE. I repeat, let us draw kite
CUTE, where UC is congruent with UT and CE is congruent with TE. Then draw diagonals, segment CT and segment UE that meet at a point X. Meaning, you draw a line from point C to point T and another line from point U to point E. And the point of intersection is point X. I hope you were able to do it. Well done. And you have a kite CUTE. This time, I want you to use your protractor. We are going to measure the angles with vertex at X. So you use your protractor to measure each of the angles with vertex at X. Then record your findings. Give you 10 counts to do it. Measure angle CXU, UXT, EXT, and EXC. I'll give you 10 counts to record your findings. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I hope you measured the angles correctly. Great job. Now, this time, I want you to use your ruler to measure the indicated segments. Segments CU, segment UT, segment CE, segment TE, diagonal CT, and diagonals UE. Again, I repeat, use a ruler to measure the indicated segments. Segment CU, segment UT, segment CE, segment TE, diagonal CT, and UE. I want you to record again your findings. I'll give you 10 counts to finish. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I hope you did a great job on measuring your angles and your segments. Why? Because with this, you will see that there are two theorems related to kites, and it is as follows. In a kite, the perpendicular bisector of at least one diagonal is the other diagonal. And the area of a kite is half the product of the lengths of its diagonals, which you're going to see later on as we move on in our discussion. Now, let us try to prove that in a little while. So, what have we seen in a kite? We have seen in a kite that, first, two pairs of consecutive congruent sides are opposite sides are not congruent. Two pairs, if consecutive, are congruent sides. Second, diagonals are perpendicular. Third, short diagonal is bisected, meaning that the short diagonal is divided into two equal parts. Fourth, one pair of opposite angles are congruent, but not both. And the other angles are bisected by the diagonal. So these are properties that we have to remember and keep in mind, which is all about kite. I think now we are ready to go through the journey on the theorems of kites. Let us look on the proofs of theorem of kites. First, if a quadrilateral is a kite, then its diagonals are perpendicular. Let us draw kite A, B, C, D. Draw a line from point A to point B and from point C to point D. And you will have diagonals segment AB and segment CD, and they are perpendicular. So, if we have a perpendicular bisector, it is a special kind of segment, ray or line that intersects a given segment or a point that forms right angles. Meaning,
Each angle measures 90 degrees. Let us find some measures. If you are given kite ABCD and you have diagonals AC and BD meeting at point O, again, I repeat, I want you to draw a kite ABCD whose diagonals are segment AC and segment BD that meet at point O. Now, mark segment BO equal to 4, segment CO equal to 3, segment BC equal to 10. Did you get that? I repeat, to those who are listening, I want you to write the measure of segment PO equal to 4, segment CO equal to 3, segment BC equal to 10. And find segments AB, OD, AD, and AO. Are you ready? Let us work together to find the measure. Now, to find segment AB, you will see that we could relate it on a right triangle BOA. Did you see the triangle on your illustration? You will see that we could relate on triangle BOA segment AB, where segment BO is 4 and segment AO is 3. Now it is more visible. And you are right. We will use the Pythagorean theorem. That is, C square equals the sum of B square and A square, or the square of the hypotenuse is equal to the sum of the square of the legs, no? To find the measure of the side length, we will use the Pythagorean theorem. And so by substitution, the square of segment AB is equal to 4 square plus 3 square, resulting to 16 plus 9, which is equal to 25. And finding segment AB, we take the square root of 25, and it is 5. I hope you were able to follow. Now let us try to find segment OD. Where can we find segment OD? On your kite. I hope you saw that segment OD is on right triangle COD, where segment CO is 3 and segment CD is 10. Well, we will again use the Pythagorean theorem. By substitution, you will result to getting the difference of 10 square and 3 square, which is 91. And to get segment OD, we get the square root of 91. Wow, that was great. Now, let us look for the segment AD. Looking at kite ABCD, we see that segment CD is equal to segment AD by definition of kite. By the definition, it states it has two pairs if consecutive sides are opposite sides not congruent. Therefore, segment AD is 10. How about segment AO? What is its measure? You are right. The measure of segment AO is 3. Why? The short diagonal is bisected, meaning the segments formed are equal. I hope you were able to follow and had fun on solving and finding the measures of the side lengths of the kite. Now, let us look on opposite angles of a kite. Another theorem. If a quadrilateral is a kite, then exactly one pair of opposite angles are congruent. Let us draw kite ABCD, where segment AB is equal to segment BC and segment CD is equal to segment AD. We saw earlier on our activity that opposite angles has equal measurement, meaning angle A is equal to angle C and
angle B is equal to angle D. Let us have an illustrative example. Let us now try to draw kite JKLM. Draw a kite JKLM, where segment JK is equal to segment JM and segment KL is equal to segment ML, where angle J measures 100 degrees and angle L measures 70 degrees. I repeat, you draw kite JKLM where segment JK is equal to segment JM and segment KL is equal to segment ML, where angle J measures 100 degrees and angle L measures 70 degrees. I hope you were able to illustrate that kite. Let us now find the measure of angle K. So we are looking for the measure of angle K. Now, how do we solve for that? From the definition, we know that one pair of opposite angles are congruent. Not both of the consecutive angles, only one pair of opposite angles are congruent. So we say that the measure of angle K is equal to the measure of angle M. That will be our conclusion. And we let B equal to X. Since we know that the sum of the angles of a quadrilateral is 360 degrees, then the sum of the measures of angle K, angle L, angle M, and angle J is 360 degrees. By substitution, let's substitute the value of angle J with 100 degrees and angle L with 70 degrees. Angle K and angle L with X, the result will be 2X plus 170 degrees is equal to 360. Let us solve for the value of X. We transpose 170 degrees, meaning X is equal to 360 degrees minus 170 degrees. So X is equal to 95. Since X is equal to the measure of angle K and the measure of angle M, therefore, angle K and angle L, angle K and angle M will be equal. Therefore, the measure of angle K is 95. I hope that you were able to follow the process of the solution. Now, let us see if you were able to solve for that. Did you get that? So we say 360 minus 170, okay, and divided by 2. Now, let us have another theorem that states the area of a kite is half the product of the lengths of its diagonals. Again, the theorem that states the area of a kite is half the product of the lengths of its diagonals. So we let A be the area and D be your diagonal. Therefore, if we have A is equal to the first diagonal multiplied to the second diagonal, then divide the product by 2. Let us have an illustrative example to understand more clearly what I've said. Let us draw kite ABCD, where AB is equal to AB, BC is equal to CD, with diagonals AC and BD. Given segment AC is equal to 12, OC is equal to 8, and OB is equal to 3. I repeat, let us draw kite ABCD, where AB is equal to AB, BC is equal to CD, with diagonals AC and BD. Given segment AC is equal to 12, OC is equal to 8, and OB is equal to 3. What is the area of the kite? Since we know from the theorem that A is equal to the product of the first diagonal and the second diagonal divided by 2, by substitution, the area is equal to the product of the two diagonals divided by 2. The two diagonals are segment BD and segment AC, which is 6 and 12. So we get 6 multiplied by 12 is 72. Then divided by 2, the result is 36. Were you able to follow? That was easy, right? What if you're given kite WXYZ, where XY is equal to YZ
and WZ is equal to WX with diagonals XZ and WY. Okay, take note, the measure of segment XU and UZ and UY all measures 12 and WU measures 20. Let us find the side lengths of the kite. We will use the Pythagorean theorem. Let us solve first WX. So the square of WX is equal to the sum of the square of XU and the square of WU. By substitution, we get the square of 12 plus the square of 20 is equal to 144 plus 400 equals 544. Then we get the square root of 544, which is equal to 4 square root of 34, the measure of segment WX and WZ. Now that was great. Now let us look for the measure of XY and ZY. We still use the Pythagorean theorem. So by substitution, we get 12 square plus 12 square equals 144 plus 144. The result is 288. To find XY or ZY, we get the square root of 288, which is equal to 12 square root of 2. We did great. Let's try to look at kite GHJK. Okay. So if you draw that, we'll discuss that next time because I think that my time is lacking already. So I hope that in learning about kite, you won't forget the different theorems about it. No? So you remember two pairs of consecutive congruent sides. Diagonals are perpendicular. Short diagonal is bisected. One pair of opposite sides are congruent and both the other angles are bisected by the diagonal. We have seen that if a quadrilateral is a kite, then its diagonals are perpendicular. The perpendicular bisector is at least one diagonal is the other diagonal. Then exactly one pair of opposite angles are congruent, and the area of a kite is half the product of the lengths of its diagonals. Now, don't forget to use the Pythagorean theorem to look for the missing sides. Well, that is all for now. I hope you had a great time in the world of kites. Again, review what we have learned today. Go back and practice correctly. This is Miss Marie Josephine Andrade, your mathematics anchor teacher for today. See you soon!
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumba sa inyong Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako'y kasalukuyang napapanood at naririnig mula sa Barangay San Rafael, Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong o magbigay ng komento sa ating comment section. At syempre, huwag kalilimutang i-like ang ating Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Kaya naman, pwesto na sa pinaka-komportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Matapos matalakay ang parabola, elehiya, at alamat, ay dumako naman tayo sa isa pang uri ng panitikan. At ito ang maikling kwento. Batid ko na hindi na bago sa inyo ang panitikang ito sapagkat mula noong elementarya hanggang ngayon ay may naririnig at nababasa pa rin kayong mga maikling kwento. Kaya naman, ating pag-aaralan ang tungkol sa maikling kwento. Ang mga kwentong ito'y sadyang inyong kinagigiliwan dahil madalas ninyong naiuugnay ito sa inyong tunay na buhay. Ito rin ay hitik na hitik sa mga aral na nais ipabatid sa atin na siya ninyong isinasabuhay sa araw-araw. Nabanggit kanina na hindi na bago sa inyo ang panitikang maikling kwento. Tignan natin kung ano ang mga naaalala ninyo tungkol dito. Kaya naman magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik tanaw tungkol sa kahulugan ng maikling kwento. Maglabas kayo ng papel at lapis o ballpen. Nakapaglabas na ba ng mga kagamitan? Magaling! Ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng maikling kwento. At isulat ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng maikling kwento. Sa bawat item ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot pagkatapos ko itong basahin. Uulitin ko ang panuto, isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng maikling kwento. At isulat ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng maikling kwento. At sa bawat item ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot pagkatapos ko itong basahin. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Para sa unang katanungan, ang maikling kwento ay nagsasalaysay ng mga pinagmulan ng bagay-bagay sa daigdig.
Ang maikling kwento ay nagsasalaysay ng mga pinagmulan ng bagay-bagay sa daigdig. Tama o mali? Para naman sa ikalawang katanungan, ang ama ng maikling kwento ay si Deogracias A. Rosario. Ang ama ng maikling kwento ay si Deogracias A. Rosario. Tama o mali? Pangatlong katanungan, ang maikling kwento ay isang patula. Ang maikling kwento ay isang patula. Tama o mali? Sa ikaapat na katanungan, ang bahagi ng maikling kwento ay simula, gitna, at wakas. Ang bahagi ng maikling kwento ay simula, gitna, at wakas. Tama o mali? Para sa huling bilang, isa sa mga elemento ng maikling kwento ang banghay, kung saan makikita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng maikling kwento. Isa sa mga elemento ng maikling kwento ang banghay, kung saan makikita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng maikling kwento. Ito ba ay tama o ito ay mali? Ngayon, ating tatalakayin ang inyong mga naging sagot. Handa na ba kayo mga kapantas? Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay mali, dahil ang maikling kwento ay isang salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Mahusay! Sa ikalawa naman, ang tamang sagot ay tama, dahil ang ama ng maikling kwento ay si Deogracias A. Rosario. Para naman sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay mali, dahil ang maikling kwento ay isang prosa o akdang tuluyan sa kadahilanang ang pagkakasulat nito ay tuloy-tuloy. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Magaling! Kaya naman, dumako na tayo sa ikaapat na bilang. Ang tamang sagot ay tama, dahil ang simula, gitna, at wakas ay bahagi ng maikling kwento. Mga kapantas, nakaapat na ba kayong tamang sagot? Napakahusay! Tignan natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang sagot. Dumako tayo sa huli at pang-5 bilang. Ang tamang sagot ay tama. Ang banghay ay kung saan makikita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ng maikling kwento. Bukod pa riyan, ang ilang elemento ng maikling kwento ay panimula, saglit na kasiglahan, suliranin, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, wakas, tagpuan, paksangdiwa, at kaisipan. Nakuha nyo ba ang lahat ng tamang sagot? Magaling! Lubos na ninyong alam ang kahulugan ng maikling kwento. Bigyan nyo ng tumataginting na palakpak ang inyong sarili at sabihing, mahusay ako! Nabanggit kanina na ang maikling kwento ay isang salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Ngayon, ating itong patutunayan sa pamamagitan ng pakikinig ninyo sa akin ng isang halimbawa ng buod ng maikling kwento na mula sa panitikan ng bansang Pakistan.
na may pamagat na sino ang nagkaloob. Aalamin din natin ang aral na titimo sa ating puso't isipan upang magamit natin ito sa pang-araw-araw nating buhay. Sa aking palagay ay nasasabik na kayong marinig ang maikling kwentong ito. Kaya naman, humanda na kayo at ako'y pakinggan sa pagkukwento ng panitikan ng Pakistan na may pamagat na sino ang nagkaloob. Sa isang kaharian, may isang hari na may 7 anak. Lahat ay pawang mababait, pero mas pinapaboran ang bunsong anak dahil marunong itong magluto. Siya ang pinakamasarap magluto sa buong kaharian. Kaya lahat napapaibig sa kanya. Bago kumain ay nagtitipon ang lahat, ang hari at ang mga prinsesa. Tinanong sila kung sino ang nagbigay ng pagkain nila. Ang lahat ng anak ay sumagot ng ama ang nagbigay. Maliban sa huling anak na sumagot na ang Diyos ang nagbigay ng pagkain. Kaya pinalayas ito. Pumunta siya sa kabundukan at mayroon siyang nakitang binata na tumutugtog ng flauta. Sila ay naglakbay hanggang makarating sila sa isang pader na sa kabila nito ay may isang palasyo. Inutusan ng prinsesa ang binata na dalhin ang pinakamayamang mag-aalahas sa labas. Dali-daling lumabas ang binata kasama ang mag-aalahas. Binigay niya ang kanyang mga alahas at binigyan siya nito ng kapalit. Binigyan siya ng kabayo at ng bahay na matitirhan para sa binata. Sila ay tumigil dahil nauuhaw ang prinsesa. Kumuha ng tubig ang binata sa batis. Ngunit may nakita itong ruby sa ilalim ng batis dahil kaakit-akit ang bato. Pinaglalaroan niya itong ruby pero may naalala siya na kung saan galing ang ruby. Sinundan niya kung saang direksyon ito. Dumiretso siya at nakita niya ang isang pader. Pumasok siya at nagulat ito dahil may nakita siyang ulong sumusuka ng dugo na naging ruby. Natamaan niya ang kahoy kung saan nakapatong ang ulo. Bumalik siya sa kanyang katawan. Ang babae ay nagpakilala bilang isang diwata. Naramdaman niya na parating na ang genie na nag-aalaga sa kanya tuwing umaga raw siya ay pinapatay at sa gabi siya ay binubuhay. Inutusan siya na ibalik siya sa kahoy dahil galit ito ngayon. Nang dumating na ang genie, nakaamoy ito ng tao. Binuhay niya ang diwata at tinanong kung may nakita siyang tao sa paligid. Ngunit, balewala niya itong hinindian. Gutom ang genie, kaya bumalik ito sa kagubatan. Padapa siyang lumabas sa kanyang pinagtataguan. Ang diwata ay may sinabing sikreto na kung makukuha niya ang lampara ng genie kung saan nakatago ang espiritu ng genie, mamamatay siya. Ginawa rin ito ng binata. Ngunit, hinabol sila ng genie pero sila pa rin ay nagtagumpay. Bumalik sila sa prinsesang gumawa sila ng sarili nilang palasyo. Nang matapos nila ang kaharian, inimbitahan nila ang mga engrandeng mga bisita, pati ang ama ng prinsesa. Nagluto ang prinsesa ng kanyang mga handa na sobrang sarap. Tinanong ng diwata ang hari kung gusto niyang makita ang bunsong anak. Kaya sumagot ang hari ng oo. Nagpakita ang prinsesa sa ama. Silang dalawa ay umiyak ng labis. Nagsisi ang ama na pinalayas niya ang anak. Sinabi ng prinsesa sa ama na ang Diyos ang nagkaloob sa lahat.
sumang-ayon siya na binigay ng Diyos ang lahat. Nagustuhan niyo ba ang napakinggang maikling kwento? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang mga napulot na aral mula rito. Para sa inyo mga kapantas, kanino ba nanggaling ang mga biyayang tinatamasa mo? Nagpapasalamat ka ba para sa mga ito? Ang sabi ng nakararami, huwag daw tayong magsawang magpasalamat kahit na sa maliliit na biyayang natatanggap natin. Kaya naman, ang pinakaaral mula sa maikling kwentong ito na sino ang nagkaloob ay ang Diyos ay hindi nagsasawang magkaloob ng biyaya. Huwag lang tayong makalimot magpasalamat at manampalataya. Ayan mga kapantas, ang pinakaaral ng maikling kwentong mula sa bansang Pakistan na sino ang nagkaloob. Hindi ba tama naman ang aral na ito na huwag tayong magsasawang magbigay ng pasasalamat sa ating Diyos dahil sa Kanya nagmumula ang lahat ng mayroon tayo. Kung nais ninyong balikan ang maikling kwentong sino ang nagkaloob, maaari ninyo itong mabasa sa Pinagyamang Pluma 9, pahina 357 to 360. Ayan mga kapantas, kung gusto nyo pa ulit basahin ang kwentong ito, ay kung mayroon kayong libro na Pinagyamang Pluma 9, ay maaari nyo itong basahin sa pahina 357 to 360. Dumako tayo sa tanong na, maaari bang mangyari sa tunay na buhay ang mga pangyayari o transformasyong nagaganap sa tauhan? Ulitin ko, maaari bang mangyari sa tunay na buhay ang mga pangyayari o mga transformasyong nagaganap sa tauhan? Upang masagot ito, pumili ng isang pangyayari sa kwento na nararanasan mo o naranasan mo na o ng iyong kakilala at isulat ito sa kahon na makikita sa screen. Sumunod na kahon naman ay isulat ang transformasyong naganap sa tauhan na naranasan mo o ng iyong kakilala. Pagkatapos ay sagutin ang mga tanong. Ulitin ko, pumili ng isang pangyayari sa kwento na nararanasan mo o ng isa pang kakilala at isulat ito sa kahon na makikita sa screen. Sa sumunod na kahon ay isulat ang transformasyong naganap sa tauhan na naranasan mo o ng iyong kakilala. Pagkatapos ay sagutin ang mga tanong. Ito ang mga tanong. Una, balikan ang isinulat mong pangyayari sa kwentong naranasan o natunghayan mo. Nakatulong ba ito sa iyo o sa nakaranas ng pangyayari? Kung ikaw ang nakaranas nito o kahit isa ka lang sa saksi, ano ang aral na napulot mo sa pangyayaring ito? Ulitin ko ang unang katanungan. Balikan ang isinulat mong pangyayari sa kwentong naranasan o natunghayan mo. Nakatulong ba ito sa iyo o sa nakaranas ng pangyayari? Kung ikaw ang nakaranas nito o kahit isa ka lang sa saksi, ano ang aral na napulot mo sa pangyayaring ito? Para naman sa ikalawang katanungan, sa transformasyong naganap sa iyo o sa isang kakilala, ano ang magandang naidulot nito sa pamilya mo o sa pamilyang nakaranas nito? Ulitin ko, ikalawang katanungan, sa transformasyong naganap sa iyo o sa isang kakilala, ano ang magandang naidulot nito sa pamilya mo o sa pamilyang nakaranas nito? Ipapakita ko muli sa screen ang dalawang kahon na inyong sasagutan. Para sa unang kahon, dito ilalagay ninyo ang mga pangyayari sa kwento na maiuugnay mo sa naranasan mo o sa naranasan ng iyong kakilala.
Halimbawa, o ang isang pangyayari sa kwento na hindi sumang-ayon sa akin ang aking ama na nung sinabi ko na ang lahat ng biyayang natatamo ko ay galing sa Diyos. Hindi ba't pinakita rin yun sa kwento o nasa bahagi rin yun ng kwento na yung prinsesa, nung sinabi ng bunsong prinsesa na sa Diyos nagmula ang pagkain, ay pinalayas siya ng kanyang ama. Parang ako, naranasan ko ring mangyari iyon. At ang transformasyong naganap sa tauhan naman ay, hindi ba't noong may sarili na silang palasyo ng binata ay inimbitahan nila ang mga engrandeng mga personalidad. At isa na doon ang ama ng prinsesa. Ang transformasyong naganap doon ay sila ay nagbati at muling sinabi ng bunsong prinsesa na ang lahat ay nagmula sa Diyos. Parang ganoon din ang nangyari sa akin. Hindi ba't sabi ko kanina na noon ay hindi rin naniniwala ang aking ama na ang lahat ng biyayang natatamo ko ay galing sa Diyos. Ngunit may transformasyong naganap doon. Dahil nung nakilala ng aking ama ang Panginoon, ang Diyos, ay doon ay napagtanto niya na ang lahat ng bagay na mayroon kami, lahat ng natatanggap naming biyaya ay tunay nga na galing sa Diyos. Kanya lamang ang gagawin ninyo mga kapantas. Magbabahagi lamang kayo ng mga karanasan ninyo o karanasan ng inyong kakilala. At syempre, sasabihin at isusulat din ninyo ang transformasyong naganap doon. At pagkatapos yung isulat iyon, ay sasagutan nyo ang dalawang katanungang ito. Maaari ninyong i-screenshot sa screen ang mga tanong at activity natin ngayon. Upang mamaya ay maaari na kayong magsimulang magsagot at pagkatapos ay ibibigay ito, ipapasa ito sa inyong guro sa Filipino. Mga kapantas, lagi ninyong tatandaan na sa araw-araw nating buhay sa paggising, mula sa paggising natin sa umaga, ay huwag tayong makakalimot na magpasalamat sa Diyos dahil binigyan niya muli tayo ng buhay para sa araw na ito. At sa lahat ng mga biyayang natatanggap natin, maliit man ito o malaki, ay huwag tayong magsasawang magpasalamat sa ating Diyos sa pamamagitan ng panalangin. At syempre, anumang hamon sa buhay, anumang problema ang mangyari sa atin, ay manatili tayong manampalataya at maniwala sa Diyos. Kung meron kayong ibang katanungan mga kapantas, maaari ninyong kontakin ang inyong guro sa asignaturang Pilipino. Ayan mga kapantas, muli magbabalik-aral muli tayo kung naaalala niyo pa ba ang kahulugan at mga elemento ng maikling kwento. Muli kapantas, mag-comment nga kayo sa ating comment section kung ano ang kahulugan ng maikling kwento. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo upang mag-comment sa ating comment section. Muli, huwag niyong kalilimutang i-like ang ating Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Muli, ang maikling kwento ay isang salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Tatandaan ninyo mga kapantas na ang maikling kwento ay maaari nyo itong matapos sa isang upuan lamang. Ilang minuto lamang natin ay matatapos na natin itong mabasa dahil ang mga tauhan dito ay iilan lang o kakaunti lang at may isang tunggalian lamang ito, isang kakintalan o impresyon lamang. Muli, mga kapantas, sino ulit ang ama ng maikling kwento na tinalakay natin kanina? Comment na kayo sa ating comment section. Magaling! Ang ama ng maikling kwento ay si Deogracias A.
Rosario, ayan mga kapantas! Batid kong marami kayong natutunan sa asignaturang Filipino ngayon at diyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Mom Kate, ang inyong guro sa Filipino ikasyam na baitang. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli!
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DZTZ, Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, Baitang 4, Ginang Maria Teresa L. de la Cruz, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Concepcion. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang iba't ibang kakayanan na makatutulong sa iba at naipapaliwanag ang kahalagahan ng paghingi at pagbibigay tulong sa paglutas ng mga suliranin. Handa na ba kayong matuto at mag-aral? Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Tandaan ninyo na ugaliing maging batang mahalaga. Handa, alerto, listo, at ganado. Ngayon ay naniniwala akong handang-handa na nga kayo sa ating magiging talakayan tungo sa landas ng bagong kaalaman at pagkatuto. Kaya naman, tara na at magpatuloy na tayo. Nais kong pagmasdan ninyong mabuti ang mga sumusunod na larawan. Ayan mga bata. Ano ang inyong masasabi sa bawat larawan? Ano kaya ang damdaming mayroon sa bawat larawan na inyong nakita? Paki-comment ang inyong mga sagot sa ating comment section para sa mga nanonood sa FB Live. Kung ang inyong sagot ay malungkot po ang mga bata sa mga larawan, ito ay tumpak. Bakit kaya malungkot ang mga bata sa mga larawan? Mga anak, ano kaya ang mga dahilan kung bakit minsan tayo ay nalulungkot? Maaari ninyong i-comment muli ang inyong sagot sa aking tanong sa ating comment section para sa mga nanonood sa FB Live. Ayan, at may nakikita na akong nagko-comment. At ayon sa isang nag-comment, nakakaramdam po tayo ng lungkot tuwing tayo ay may problema.
Tama nga naman, hindi ba? Minsan, pag tayo ay may suliranin o problema, madalas ay nalulungkot tayo, walang sigla, at nawawalan ng gana. May mga pagkakataon din na tayo ay nagiging iritable at masungit. Wala sa mood, ika nga. Ano-ano ang mga bagay o mga problema o suliranin na inyong nararanasan? Ano ang nararapat gawin kung kayo ay may suliranin? Ano-ano ang mga kakayanan na makatutulong sa inyo at sa iba sa paglutas ng mga suliranin? Mahalaga ba ang paghingi at pagbibigay tulong sa paglutas ng mga suliranin? Iyan ang mga katanungang tiyak na ating masasagot at mabibigyan ng linaw sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito, na patungkol sa paglutas sa mga suliranin. Sa araling ito, tatalakayin natin ang mahalagang kaalaman patungkol sa salitang suliranin, mga karaniwang suliranin na inyong nararanasan, kakayanan na makatutulong sa iba sa paglutas ng mga suliranin, at kahalagahan ng paghingi at pagbibigay tulong sa paglutas ng mga suliranin. Ano nga ba ang suliranin? Ayon sa isang module na aking nabasa, ang suliranin ay isang bagay, gawain, sitwasyon, o tao na mahirap unawain at kinakailangang hanapan ng solusyon. Ayon naman sa Wikipedia, ito ay isang sitwasyon na maaaring maging hadlang o balakid tungo sa pag-abot ng mithiin o ninanais ng isang tao. Ano-ano nga ba ang mga karaniwang suliranin na inyong nararanasan? Ayon sa aking pananaliksik, narito ang 3 suliranin na kadalasang nararanasan ng mga batang tulad ninyo. Una ay ang suliranin sa pamilya. Gaya ng inyong nakikita, ang paminsang-minsang di pagkakaunawaan sa pagitan ng mga magulang, di pagkakaunawaan sa pagitan ng magulang at anak, at away o tampuhan ng magkakapatid ay ilan lamang sa mga suliranin sa pamilya. Mga bata, normal lang ang pagkakaroon ng ganitong issue sa pamilya, ngunit marapat lamang na masolusyonan ito agad upang lalong mapanatili ang pagkakaunawaan, pagmamahalan, at respeto sa bawat miyembro. Pangalawa ay ang suliranin sa pag-aaral. Isa sa inyong karapatan bilang bata ang makapag-aral o magkaroon ng edukasyon. Kaakibat ng karapatang ito ang inyong tungkulin na maging mabuting mag-aaral. May mga pagkakataon na nakakaranas kayo ng hirap sa pag-intindi ng mga aralin, hindi ba? Paggawa ng mga proyekto at takdang aralin. Minsan ay nakakakuha rin kayo ng mabababang marka mula sa isang pagsusulit na nagiging suliranin para sa inyo. Ano kaya ang inyong dapat gawin? Kaya naman, mainam na maglaan ng tamang oras at panahon sa pag-aaral at paggawa ng mga ito. Di ba mga bata? Makabubuti rin ang paghingi ng payo at tulong mula sa inyong guro at mga magulang. Ang pangatlo ay ang suliranin sa pakikipagkapwa. Ito marahil ay laging nagiging suliranin ninyo bilang mga bata
kung saan malaki ang epektong naidudulot nito sa inyong sarili at pakikitungo sa iba. Ang pambubuli ay isa sa mga suliraning patungkol dito. Mga bata, tama ba ang mambuli ng kapwa? Paki-comment lang ang inyong sagot sa ating comment section para sa mga nanonood sa FB Live. Ayan, may nababasa na akong nagko-comment ng mali. Magaling ang inyong pagtugon dahil ang pambubuli ay di magandang gawain at hindi dapat gawin o maranasan ni numan. Kung kayo ay may karanasan ng pambubuli, mas mabuti na humingi ng payo o tulong sa inyong mga magulang o maaari rin sa inyong mga guro upang masolusyonan kaagad ang ganitong uri ng suliranin. Kaya naman, payo ko sa inyo, be a buddy, not a bully. Ulitin ko mga bata, be a buddy, not a bully. Ang mga natalakay nating mga suliranin ay maaaring una, makaapekto sa kakayanan mo bilang tao sa paraang pisikal, sosyal o emosyonal. Pangalawa, maaari rin itong makaapekto hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa ibang tao. Ito ay mga tao sa iyong paligid tulad ng iyong pamilya, mga kapatid at kaibigan. Pangatlo, makapagpapanilay o makapagpapaisip ito tungkol sa iyong galaw o kilos at sa paraan ng iyong pagharap sa mga suliranin. Maiiwasan ang mga di magandang epekto ng mga halimbawang nabanggit kung ang paglutas sa suliranin ay gagawin sa tamang oras at sa maayos na paraan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng paglutas sa suliranin? Ito ay isang paraan ng paghahanap ng solusyon upang malutas ang isang problema o suliranin. Tandaan mga bata na ang paglutas sa suliranin ay di dapat ginagawa ng basta-basta. Kailangan pa rin ng masusing pagtugon upang masigurado na magiging matagumpay ang paglutas dito. Narito ang ilang mga kakayanan na aking nakalap na maaaring isaalang-alang sa paglutas ng suliranin. Makatutulong ito di lamang sa iyo, kundi pati na rin sa iba upang makatiyak na tama at magiging mabisa ang solusyon na gagawin. Una ay ang tukuyin ang suliranin. Ito ang kakayanan na pag-aralan muna ng mabuti kung ano ang suliranin, dahilan kung bakit ito nangyari, at kung papaano ito malulutas. Pangalawa, magplano ng solusyon para sa suliranin. Sa pagpaplano ng solusyon para sa suliranin, mas mainam ang paghingi ng tulong o payo sa mga nakakatanda na higit na mas marami ang karanasan sa buhay tulad ng inyong mga magulang, inyong mga lolo't lola, mga tito't tita, pwede rin ng inyong mga kapatid, upang lalong mapabuti ang gagawing solusyon. Pangatlo, magkaroon ng malawak na pag-iisip upang maunawaan ng mabuti ang sanhi ng suliranin. Makatutulong din ito upang makaisip ng iba't ibang positibo at mabisang mga paraan na maaaring makatulong sa paglutas ng suliranin. Pang-apat,
Iwasan ang manisi ng iba sa pagkakaroon ng suliranin. Mas makabubuti na akuin ito at hindi na isisi pa sa iba dahil maaaring makapagpalala lamang ito sa sitwasyon at sa inyong suliranin. Marapat na harapin ito ng buong puso at may katatagan ng loob. Anumang suliranin ay malulutas kung gagawa ng wastong paraan para dito. Matuto sa anumang pagkakamali dahil tiyak na makapagbibigay ito sa iyo ng aral sa buhay. At lagi ninyong isipin mga bata na ang pagkakaroon ng suliranin ay makatutulong sa inyong pagpapasya o decision making at pag-unlad bilang isang tao. Panglima, alamin kung mabisa ang solusyon sa suliranin. Ang pagkakaroon ng mabisang solusyon ay dulot ng wasto at maayos na paraan sa pagtugon sa suliranin. Sakali man na di magtagumpay sa paglutas nito, sikapin pa rin na makabuo muli ng panibagong solusyon, di man naging mabisa ang unang pagtugon. Lagi ring isaisip na may solusyon sa anumang suliranin. Ang pagkakaroon ng pag-asa na mapagtatagumpayan ang anumang suliranin ay isang magandang halimbawa na nagpapakita ng katatagan. Ang pagkakaroon din ng pananalig sa Diyos ay isa ring mabisang paraan upang mapagtagumpayan ang anumang suliranin sa buhay. Makatutulong din ang paghingi ng tulong sa mga taong malapit sa iyo sa oras ng pangangailangan, tulad nga ng inyong mga kaibigan at syempre ang inyong pamilya. Makatutulong din ang inyong mga guro. Gayon din ang pagbibigay ng tulong sa iba. Mahalaga ang mga ganitong paraan dahil magiging daan ang mga ito tungo sa mabuting pakikitungo sa kapwa. Nagpapakita rin ito ng pagmamahal at malasakit sa kapwa, mga bata. Narito naman ang mga mahalagang aral na dapat ninyong tandaan. Una, bawat suliranin ay may solusyon. Kaya huwag kayong mawalan ng pag-asa. Pangalawa, magkaroon ng positibong pananaw sa pagharap o paglutas sa isang suliranin. Gaya nga ng nasabi ko, mas mahalaga na sumangguni o humingi ng tulong o payo sa inyong pamilya at siyak na sila ay gagabayan ka. Pangatlo, mahalagang humingi ng tulong sa mga taong malapit sa iyo kung nahihirapan ka na sa paglutas ng suliranin. Pang-apat, mahalaga rin ang pagbibigay ng tulong sa ibang may suliranin dahil isang paraan ito ng pagpapakita ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. At ang panglima, huwag mawala ng pag-asa. Manalig sa Diyos na malulutas ang anumang suliranin sa buhay. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin sa araw na ito. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito,
Panahon na upang alamin natin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Handa na ba kayo mga bata? Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang ating panuto. Isulat ang tama kung ang ipinapahayag ng pangungusap ay wasto at mali naman kung di wasto. Uulitin ko mga bata. Isulat ang tama kung ang ipinapahayag ng pangungusap ay wasto at mali naman kung di wasto. Una, makatutulong sa paglutas ng suliranin ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. Uulitin ko, makatutulong sa paglutas ng suliranin ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. Kung ang sagot ninyo ay tama, tumpak. Pangalawa, may solusyon ang bawat suliranin. Uulitin ko, may solusyon ang bawat suliranin. Kung ang sagot ninyo ay tama, abay mahusay. Pangatlo, ang pagbibigay tulong sa iba na may pinagdaraan ng suliranin ay nakapagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa. Uulitin ko, ang pagbibigay tulong sa iba na may pinagdaraan ng suliranin ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa. Kung ang inyong sagot sa pahayag na ito ay tama, abay magaling! Pang-apat, makabubuti na hayaan na lamang lumipas ang suliranin. Uulitin ko, makabubuti na hayaan na lamang lumipas ang suliranin. Hayan, marami na akong nakikita o nababasang comment. At ang kadalasang comment nila ay mali. Kung ito rin ang iyong sagot, abay tama kayo dyan. At para naman sa pinakahuling bilang, ang pagkakaroon ng pananalig sa Diyos ay di makatutulong sa paglutas ng anumang suliranin. Uulitin ko mga bata, ang pagkakaroon ng pananalig sa Diyos ay di makatutulong sa paglutas ng anumang suliranin. Natutuwa ako dahil marami akong nabasa sa comment section na sumagot ng mali. Sapagkat ang pananalig sa Diyos ay mabuting paraan na makatutulong sa atin sa paglutas ng suliranin. Binabati ko kayong lahat mga anak. Natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling. Sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Lagi nyo rin iisipin mga bata na sa oras ng suliranin
Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng gabay at pagpapala. Mahalaga rin na humingi kayo ng tulong sa inyong mga kapamilya. Pwede rin sa mga kaibigan o sa mga tao na pwedeng makatulong sa inyo. Huwag mawawalan ng pag-asa. Alam ko na ang panahon ngayon ay napaka-selan at maraming suliranin ang ating nararanasan. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, Baitang 4, Ginang Maria Teresa L. de la Cruz, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.